What is up cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio. What is up cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio. Napapakinggan sa paborito niyong YouTube channel Dog TV. Napapanood na rin siya s'yempre sa Spotify at sa lahat ng podcast streaming platforms. Another Sunday habit. One of the most if not the most requested guest for the podcast. Ladies and gentlemen, hindi ko na papahabain, hindi na kailangan ng intro. In the studio today, in the flesh, Bugoy na Koy Koy. In the building. <laughs> in the building. Yeah. Building na talaga, no? Yeah, syempre. <laughs> Oo din. Building na nga pala to. Kamusta ka? Uh, all good ang lahat. Yo, wala akong maisip na pwede ko makomplain. Kaya all good ang lahat. Minsan iniisip ko nga ano bang pwede kong mareklamo. Uh -huh. Wala talaga eh. Ano bang pwede kong ireklamo? Minsan nagiging problema na sa'yo, no? Ano? Wala akong mareklamo. Problema <laughs> ko ngayon, wala akong problema eh. Parang ganun, no? <laughs> Ayoko isipin problema siya. Pero lagi akong gano'n. halos araw-araw nga tol, nararamdaman ko yun na ang sarap ng buhay ko. Parang alus araw-araw ko siyang nararamdaman talaga. At gusto ko yun na ganun ako lagi. Kasi sa akin, para sa akin, pag natigil na yun, na hindi ka na ganun na parang nasasarapan ka sa buhay mo, mm mawawala -hmm. siya eh. Parang, kaya hindi mo na na-appreciate lahat. Mm -hmm feeling ko tatanggalin na rin sa yun eh. Ah, di mo na na-appreciate. Tatanggalin sa yun ng universe ba? Tatanggalin si yun ni God. You know, Kaya araw-araw minsan bago ako matulog, ganyan. Naagi ako napapaano. Sarap, sarap talaga ng buhay ko. Parang gano'n. I think deserve mo rin kasi yan yung result ng hard work. Mm-hmm. Pero, yes. di ba? Pero, no, hindi ko sinasabi na wala nang mahirap na nangyayari okay. sa life ko. Mm -hmm. Kahit pa naman nung dating medyo nahihirapan pa ako, nararamdaman ko pa rin siya eh. Oh, okay. nagpapasalamat pa rin ako na gano'n siya. Kumbaga, ang saya, ang saya pa rin eh. Kumbaga, may, may challenge. May ganun, buhay pa ako. Mindset may, siya eh, no? O, parang nakakaganda siya ng uh, kwento. Pag, minsan, pag may nangyayaring shit sa akin, ganun ko lang tignan, nakakaganda ng kwento to ah. Ay, stop. Pag nasolve ko to, isipin mo kung gano'n ko ito talk shit to. Parang ganun. Mas na-excite ako dun eh. Pag mamayabang ko dahil nasolve ko siya, mm -hmm. doon ako na-excite eh. Kaya saya, saya, masaya lahat sa akin. Wala akong mariklamo talaga. Solid na team. Solid, solid na, na team. business. yeah, solid na business. Um, na, maayos ang health ko. Very good. Dalawa ang girlfriend ko sa bahay. <laughs> uh, Pinag-uusapan ako ng mga tao. Alam mo yun, yung clout ko, yung status ko nandyan. Masaya, masaya. Kung yung ibang mga tao, hindi nakakaranas ng gantong lifestyle eh. Okay. Ganun. Nung, nung isang gabi nga ata, sa gabi, tulo, tutulog na ako, di ba? kasama ko yung girl ko, ganyan. Sino doon? Um, yung pangalawa. Okay. Nakakasama ko, nakaganyan siya. Simple lang, nakayakap lang naman siya. Tapos parang naisip ko, naka-aircon, mm -hmm. sa magandang kwarto, magandang bahay, may babae dito. Malambot na kama. O sabi ko sa kanya, alam mo ba yung ibang lalaki hindi nakakaranas ng ganto Yung ganitong, nakaganyan. Ah, yung iba nga, namatay na lang, di pa nakaranas ng ganun. Eh. Mm -hmm. Kaya, mm -hmm. sobrang thankful ko sa maliliit lang na bagay na ganun ba. Madali akong ma magpasalamat sa mga ganung. Acknowledge mo lahat ng nangyayari sa reality mo kumbaga. Di ba? Yes, ganun. Pero bali tayo. Pa paano ba nagsimula lahat 'to, Koy? Hmm. Paano ka nakapunta dito sa status mo na 'to, kung sino ka ngayon? Siguro balikan natin uh, bago ka mag-America, bata ka nandito dito sa Pilipinas. Dito ka na ba pinanganak? Yeah, dito ako pinang pinanganak ako sa Cebu. Pero yung lahi namin Mindanao, 'di ba? Okay, okay. Pero sa Cebu ako pinanganak. Okay. Pero pagkatapos ng Cebu, binalik agad ako sa Mindanao para makita ng mga lolo at lola ko. Mhm. Mm ayaw talaga ng... Wala pang video call dati, no? Wala. Wala. <laughs> kailangan kang muna ibalik oo. sa kapilang probinsya. Yeah, <laughs> oo, tama, tama. <laughs> Kung may video call, ang bilis na lang ngayon mm -hmm. nun. Ngayon, ayaw talaga ng lolo ko na mag-Manila kami. Gets. Kasi gusto niya, dun lang daw ako sa Mindanao. So, tinakas ako ng... Alam ko tinakas ako nila tatay, nanay. Nung lasing yung lolo ko, tinakas ako sa makarating sa Parang, Manila. Parang paano to? Panganay na apo ka, ganun? Parang ganon? Oo, ganun. So okay. special na special ako. Kauna-unahan ako, di ba? <laughs> ganun. Sarap nga rin maging panganay na apo. Hindi ka pinapagalitan ng kahit sino eh. Paborito eh, ka ng lolo at lola mo, ganon? Oo, kahit mga tito ko, tita ko, bawal ako pagalitan eh. So anyway, so tinakas ako din lang ako sa Maynila. Una kaming tumira sa Paranaque, malapit sa airport. Okay. Yan. Mga hanggang pag grade 3. So pagdating ng grade 3, yung summer ng grade 3, mga 8-9 years old, mga 9, doon na kami lumipat ng Sorrento. Okay. Doon na nagsimula. Kasi yung lugar namin sa Paranaque dati, medyo naging magulo na yun, naging bayulente na. Mm -hmm. So nag-decide sila nanay-tatay, o lipat tayo ng Cavite. Kasi dati yung area na yun, yung Bacoor, parang promising siya eh. Kasi ang lapit lang niya sa Manila. So mm -hmm. parang lapit lang niya sa Manila. Mm -hmm. Pero dito, pag tumawid ka ng itong Sorrento, masariwa pa yung hangin may tutubi pa, mga ganyan. Okay, okay, Mapuno, okay. Puno, puno pa, ganyan. So okay. lumipat kami doon, mm -hmm. So parang bumili ata sila ng bahay doon, ganyan. Mm -hmm. Pero nung tumagal din eh, naging ano na rin eh, naging violent eh. na rin yung area ng yun eh. Okay. Ganun, oh. Pero so yun, grade 3 pataas, doon ako sa Sorrento. So grade 3 summer, yun, doon ako tinuli. Sorrento ka na, mm. grade 3 pataas, tapos hanggang kailan ka doon bago ka Ano yung <laughs> Ano yung ano, ano yung meron pa sa Sorrento na na-experience mo bago ka nagtati? Yung una, una takot pa ako talagang hindi naman sa takot. Hindi, hindi tama medyo. Kasi uh, yun, parang nakikita ko ni makukulit na bata doon. Mhm. Mm pag lumampas ka doon sa sa street ko, komportable pa ako doon. Okay. yung kabilang kanto. Oh, pag yung lumampas na ako sa humps na yun, hindi ko na siya lugar. Okay. Doon na yung medyo jungle na yun. Eh. Malapit sa court. Yan, jungle na yan. Yung eh. tatawid ka nung tulay na yun? Hindi, hindi. Iba pa yung kalapudong na area yun. Eh. Okay. Yung dito, bande eh. So, medyo nakakapag nakakaalangan pang punta doon din nandiyan yung makukulit na bata ganyan. Ngayon doon pinanganak kasi ikaw nine ka na dumating Hindi, <laughs> eh. Wala namang pinanganak doon sa Sorrento eh. Okay. Lahat kami doon galing sa ibang lugar. Bago lang yung lugar na yun eh. Mm, ba ba bago siyang ano. Bagong gawa siya. Oh, okay. ganoon. So walang pinanganak talaga doon. Pero lang ngayon yung bagong generation meron na. Pero anyway, so nakakaalangan pang tumahambay dun sa court dahil nandun nga yung makukulit na bata. Pero nabuboard na ako dun sa streets ko. Kasi sa streets namin, ilan lang kayo magkabingat? Apat ata. Kayo na naman yung kalaro ko. Parang gusto kong lumabas ba? Parang ganun. So, tinry kong throw pa ganyan sa mm -hmm. mga ano dun. Ang technique lang pala, ikaw yung bumili ng inumin pagtas ng basketball. Mm -hmm. Yun yung parang ginawa kong ano eh. Token. Oo, ganun. Papapap-cola -pap ka big cook naman. Okay, okay, okay. Oh, litro naman. Okay, okay. Mm -hmm. So, may standard na agad si Bugoy, no? Yes! Grade 3 pa lang, no? Oo naman, champ. <laughs> okay, okay. Oo, okay. so 'yun, binilang ko ng litro yung tropa. 'Yun medyo parang, oh, okay 'to nang li ah, parang mm -hmm. ganun. Mm -hmm. So, doon ako nagsimula na, 'Yun sa laging court na, 'yun lang naman ang buhay doon sa lugar namin, I Court, court, court. The rest parang zombie land na 'yun, eh. Wala nang ganun nangyayari sa mga <laughs> ibang lugar. Court, court, court lang. Dun nangyayari lahat, lahat ng away, lahat ng balita doon mo makikita, lahat ng violence, crash mo doon mo makikita doon lang talaga alam mo yung pinag namin lagi mm -hmm. doon lang talaga ang buhay noon eh kung iisipin mo yun na yung sentro yun yung... yun na yun okay. yung dares noon parang wala na parang ganun Play bahay na, na lang, lang lahat oh bahay na neighborhood na, na lahat na ganun, okay. oh. pero yung sentro doon doon na talaga nandun yung action nandun yung action talaga oh. okay yun nga lang nakakaano kasi yung, yung bata pa ako payat ako noon eh parang payat ko talaga so nasa isip ko agad lugi ako lugi ako sa violence pagdating. Mm -hmm. So yung confidence ko walang ganun. Parang mm -hmm. shit sana ako, wag ako mapaaw ngayon. Eh nung panahon na yun, gangster era pa nung panahon na yun, uso pa talaga ang away dati. Oo, uh oo. -oh. Uh -oh. Actually trip yung away dati, uh -oh. kang magawa. Ano? Uh -oh. mag... na tayo ganun. Oo, oh, ang basketball ang gawin natin, oh, wala, umihip-hop dumaan, ganata yan. 'Di ba uh -oh. parang ganun siya? So doon do nagsimula talaga yung mga nalalaman ko. Yung yun, nagpalaki sa akin mula grade 3 hanggang 17 years old ata. Okay, so ano rin talagang kumbaga by elementary hanggang ayang nag high school hanggang mga mm -hmm. ng high school. Mm -hmm. Doon ka na, dun ka na talaga. And yes. everything na everything na ano ba to paalis-alis ka ba noon or dun lang talaga buhay mo sa school ta Sorento na, ganun. actually dun lang buhay ko kasi pag nag-i-school ako, ayaw ko talaga ng school eh. Okay. Ayun tumambay sa school pagtaas ng school, ayun tumambay doon. Gusto kong muwi agad, gusto mm -hmm. kong mag-sorento agad kasi nandun yung action eh. Okay. Nabobord ako sa school eh kasi yung mga klase ko noon, ang trip nila kunyari pagtasa mag-school, bowling sila. Ang ah, bowling Ganun-ganun tayo ng bola dyan 'di ba? Pakatumbahin natin yung mga 'yan. <laughs> gusto ko dun sa court, dun, okay. basketball. Pinatayan mo yung mga tao, no? Oo, parang ganun kaya na-excite ako umuwi lagi sa sorento, ganoon. Okay. So, okay. yun ang buhay ko. Pagpasok ko pa lang ng school, ang iniisip ko na umuwi. Eh. Ano Hindi ka ba ganoon estudyante ka? Um, may, o gusto mo yung school? Sakto lang yung school, pero may diskarte kasi ako sa school eh. Kaya doon ako pumipera. Na pumipera. Oo, okay. Okay. so... Wala well, ko din naman, may diskarte doon, pero hindi ko gusto ang school eh. oh, uh, no? yung, yung, yung vibe na naka-uniform ka na... Lahat hindi uh, ko gusto. Actually, uh, lahat. Uh, lahat doon, hindi ko trip wala akong wala akong maalala na gusto, gusto kong pumasok ah. wala akong maalala ng ganun. <laughs> gusto <laughs> kong umuwi bullshit tong ano to. Yun. Pero you're sobrang intelektual mong tao, tapos hindi mo gusto yung school. So saan mo lahat yan like tingin mo paano mo na adapt lahat ng knowledge na meron ka? Siguro sa experience lang, hindi naman talaga ako yung matalinong-matalinong klase na genius na genius na parang Frank ganun Hindi naman ako ganun eh. Ano lang um hindi ko ma madaya ba ang sinasabi ano ko o gusto ko lang pasimplehin yung mga bagay-bagay. Kaya nagmumukha siguro akong matalino kasi pinapasimple ko lang yung mga bagay pero hindi ganun ka complicated yung brain ko. Mm -hmm. Kung mahalungkat yung brain ko ABC 1 2 3 lang talaga yung yung brain ko ganun. Hindi tayo ganun katalino. Kayo nakita alam mo matalino kayo nakikita ko matalino to si Dog, matalino to si Frank. Ganun. Pero ano eh. Oo nga, pero wala. Ang, so, nakuha mo sa true experience and innate sa sayo na mag-solve ng mga bagay mm -hmm. na nakikita mo yung equals ng mabilis. Mm -hmm. Tapos nagagamit mo lahat ng available na makinarya sa buhay mo. Alam mo, tama yun yung ginagamit ko yung mga makinarya <laughs> sa buhay ko. Tama talaga yun. <laughs> ginagamit, parang yan. Alam mo, nung... Uh, eh, yeah, basta magkakasama kami nito nila nila Frankie eh, mm -hmm. na hindi actually kahapon tol. <laughs> okay. for example, biyata Kahapon ah, pagsakay na pagsakay ko sa kotse ni Frank. Okay. May tinanong agad ako sa kanya na problema ko. Mm -hmm. Na nung umaga pinoproblema problema ko eh. Mm -hmm. Sabi ko, "Frank, may pinoproblema problema ako." Tapos nagsabi siya ng solusyon. Ganito gawin mo ko eh. Okay, di yan ang gagawin ko. Kumbaga siya na pinag-isip ko ba. Mm -hmm. Ikaw itong matalino, di ba? Ikaw ito itong mag-isip para sa akin, di ba? <laughs> so nagsabi siya ng sagot ko, anong gagawin ko? Hindi eh, yun yung gagawin ko. Di, hindi ko na iniisip. Eh, ito mo, ki kita mo kano kasimple yun. Pero eh? inipon mo yung problema mo, nangyari lahat ng ginawa kahapon, hmm. pag upo nyo pa sa sasakyan, tsaka mo lang siya dinisclose. Hindi, ganton. Yung pinoproblema ko siya, iniisip ko, ano kayong solusyon ko dito? Hmm, ba't, kaya ako, ba't ako mag-iisip ng solusyon? Yung ibang tao na lang pag-isipin ko. Okay. Maghanap ako ng matalinong <laughs> tao sa akin para mag-isip nito. ito. Eh, sakto, makikita ko si Frank. Okay. Eh, matalino talaga si Frank eh oh, Frank, ikaw mag-isip ng solusyon na ito. Siya nag-isip. Dito, tapos na yung problema. Wala nang problema, di ba? Oh, mas masaya mong matalino yun. Hindi nga ako nag-isip. Eh. Masaya mong matalino yun. Hindi ako nag-isip. Pwede rin eh, no? Matali <laughs> matalino yun. Hindi. Matalino yun in a sense na nilagay mo yung matalinong tao malapit sa sa'yo na kailangan ng hindi ka na mag-isip at mabilis mo makukuha yung tamang sagot. Exactly. Kasi ayoko siyang isipin eh. Hayaan mo yung ibang tao mong problema ngayon gusto naman ni Frank yun eh, mag-solve-solve ng mga <laughs> ganun eh. ba? Diba? alam mo tol, yung ito, ito. Yung di ba nag-Taiwan kami na nakaraan? Okay, okay. I mean, ito yung recent oh, yung out of the country. Recent, oh, recent, oh. Bibili ng mga sapatos. Tinan mo kung gano'n ko, <laughs> ayoko mag-isip ha. Siyempre kasama ko yung mga homies ko doon at yung dalawang babae ko, di ba? Okay. Pagpasok sa um, sa bilihan ng sapatos, okay. ang una kong gagawin, hanapin ko na yung upuan. Mm <laughs> Upo ako doon. Sabihin ko sa kanila, ano sa tingin nyo ang bagay sa akin dito? kanya-kanya silang galaw doon. So, okay. Maghihintay lang ako. Kasi <laughs> sila, darating na sila na may proposal sila. Ito, sa tingin ko, bagay sa'yo. Tsaka na yung pagdidesisyon, hmm, kasi hanapin ko yung tropa na pinaka may alam sa sapatos. <laughs> Ikaw, anong opinion mo? Yan, sa tingin ko, bagay sa'yo. Oh, yan na. Tapos, hindi ako nag-isip. May sapatos na ako. Nag-guess mo? Oo, oh, pero meron ka pang, may, may point of comparison ka na kagad din. Mm. From there, may magsa-stand out na. Yes. Tapos gagamitin, um, gagamitin mo rin sila yung opinion nila na pinakamagandang opinion para sa Mm -hmm. Pag-iisipin mo, tapos yun na rin yung bibilin mo. Magbabayad yes. ka na lang? Yes, magbabayad. Hindi, actually, nakailabruha yung pera eh. Siya oh, na magbabayad. Hindi okay. ako tumatayo talaga dun sa upuan. <laughs> so Pumasok ka lang sa store, no? Oo, oh, pumasok lang ako <laughs> sa store. So, yun ang technique Gamitin natin yung galing ng ibaba. Huwag, huwag na ako, hindi ako ayokong gumalaw. Kailan mo na-realize yun? Kailan mo sinubukan gawin yun? Paano siya gumana? Hindi ko alam yan, kung kailan talaga. Baka napansin ko na, oh, ano, parang ganito yung style ko. Ha. Parang ayaw ko mag-isip pa. Mm -hmm. Iba na yung mga problema. Yan. Gusto ko simple lang sa lahat ng simple yung gusto kong gawin eh. Ganun lang. Okay. Um, balik lang ako. Kasi ngayon negosyante kay Okay. Lahat ng galaw mo may presyo. Okay. Um, ngayon, gusto ko malaman, kailan mo unang na-feel na kailangan ganun? May exchange of money and value or ano man yung kapalit kailan mo na understand, uy, business to. Gusto ko to. Kailan yan? Siguro yung, um, noong nakita ko sa ibang rappers dati na naniningil sila lagi. Kasi noong unang panahon, dito sa, dito sa Pinas, di ba? Mm -hmm. Wala namang naniningil talaga. Pero may collaboration, walang maniningil eh. Mm -hmm. Magalit yung mga tao sa'yo eh. Ayos sabi <laughs> ba't ka maniningil? Ganun dati eh, uh -huh. magalit yung mga tao sa'yo eh. Pero nung nakita ko na ganun sa states na isang verse ang mahal, nagugulat ako sa presyo eh. Mm -hmm. Isang verse, $16,000. dollars mm -hmm. Isang verse. Parang, ah, oh, pwede kong... Yun, parang ganun. Doon ko lang siya nakuha. So, lahat right. ng gagawin ko, oh, ganun lang din. Pero nung una, syempre, yung mga tao, nagagalit. Naiinis sila. Naalala ko nga dati, tol, May event kaming pupuntahan. Okay. Ang singil lang namin, $5,000, tol, ah. Oh, TF mo, para sa event na yun. Oh, parang ganun. Nagalit pa yung mga ulupong na yun. Sa limang libo lang. Eh di hindi kami pumunta, di ba? O hindi kami pumunta. Oh. isipin mo kung gano'n nila pinagsisihan nyo. Kung kinagat na lang nila yung limang libo <laughs> ko dati. Hindi sana may show sila with you, no? oh, may picture pa kami magkakasama, nakagawa kami history, nasa YouTube sana yon <laughs> Hindi Ang dami nilang sinabi. Dahil sa limang libo, nag-talk shit pa sila sa internet dahil sa limang libo. Si Pudong, tinawag nilang Pudel, mga ganun-ganun. dahil sa five fucking ito. thousand. Oh, dahil sa five thousand. O, oh, hmm. tinam nyo, hindi tuloy tayo friends. Di ba? Ina na nyo limang <laughs> libo lang <laughs> eh, di ba? Okay, hindi. May, un may understanding ka kasi talaga ng value ng pera. Okay. And kung paano may Vavali yung sarili mo Pero mm. babalik tayo dun sa kwento um, Ano naman yung Naging buhay mo sa Amerika Parang gusto ko lang din Ma-establish Sa kwentuhan na to Kung ano rin yung Mga moments mo dun sa tate Nung pagpunta mo dun ng 17 Sige uh, Pinanganak sa Cebu Nagpunta ng Mindanao Tinakas Dinala mm -hmm. ng Paranaque mm -hmm. Napunta sa Sorrento mm -hmm. Lumaki Naging binatilyo Pumunta ng Amerika Ano mm -hmm. mga sumunod na Nangyari dun Um nung pumunta akong Amerika, nakaka-excite talaga kasi nung panahon na yon ang iniisip ng lahat, pag nasa Amerika ka, okay na ang lahat eh. Di ba? Di ba yung talaga ang dating Yung American dreams. Made, made it na eh, parang ganun. Kung feeling mo, panis mo na lahat ng nasa Pinas dahil nasa Amerika ka. Mm -hmm. Kala ko rin makikita ko si Snoop Dogg. Mm -hmm. Kasi sabi, sa Long Beach kami pupunta. Ah, oh. sabi ko, makikita ko si Snoop Dogg. Nagaroon siya eh. Naka-uwi na ako, Pilipinas lahat-lahat. Di ko pa siya nakita. Ang putain yan. sa pitong taon. Oo, hindi ko nakita. Ang putain yan. Ang tangkad pa nun na hindi ko siya nakita. <laughs> anyway, um, so akala ko magiging okay ang lahat. Pero doon pa ako nakaranas ng gutom, nung pagka homeless, doon ako nakaranas ng uh, yung problema, yung sakit, sa, basta yung lungkot doon ako nakaranas, doon ako na, na, pangalawang araw doon para nakaramdam na ako ng depression pangalawang araw eh, kasi sipon mo galing ka sa Sorrento na buhay na buhay yung neighborhood. Mm -hmm. Friends mo lahat. Oh, paglapag mo ng Amerika, bilang parang himik. Hindi yung same yung nakikita mo sa movies at sa totoong buhay dun eh. Akala ko mabilis kong makakaibigan yung mga gangster dun eh. Yun ang <laughs> gusto kong mangyari eh. Kaya maghanin okay. ko itong mga gangster dito. Kasi na-excite ako magpa-picture nun. Pakita ko sa mga homies ko sa Pinas. So, uh. yeah, yung kaibigan ko yung mga gangster dito, di ba? <laughs> Hindi pala. Nakakatakot palang lapitan. Putitripan ka pala o anuman. Okay. O, o ganun. May mga racism, may mga gano'n, diba? ng eh, Una, hindi ko pa naano yung racism doon eh. Pero yung hindi lang gano'n. Hindi ka tulad dito na paglabas mo ng neighborhood, madali kang may makausap na iba, mm -hmm. di diba? mm -hmm. Punta ka lang ng court, may magiging kaibigan ka. Doon, hindi gano'n kadali eh. Mm -hmm. Lalo na't bata ka pa. Mm -hmm. ganun. So, tapos noon, nagtrabaho ko ng mga odd jobs doon. Kung ano-anong trabaho dun Mga dishwasher, mga ganyan-ganyan. Okay. So, uh, sorry. Um, Papunta doon, anong purpose mo sa pagpunta ng Amerika? <laughs> Kasi sabi nung uncle ng nanay ko, doon lang sa Amerika, trabaho ka doon. Ako naman, oh, oh, sige, gusto ko, gusto magtrabaho agad. Ayaw ko mag-college eh. Okay. So, gusto ko magtrabaho. Ayaw agad. mo na kasi sa school. Oh, tas, tas Amerika uh... nga naman kasi yung idea. Oo, oh, tapos sabi ng uncle ng nanay ko, yung pinakamababang sweldo doon, ganito. Ay, yung panahon na yun, parang 675 five per hour ata mm -hmm. ang ano mm -hmm. kinumpute ko mas mataas pa sa teacher ko ah sige <laughs> <laughs> na, na di ba parang ganun yan na. so kaya kami pumunta doon. Ako, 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 lang ang plano talagang pumunta doon. Naingit lang si nanay. Eh. Mm -hmm. Ako rin. Parang ganun. Mm -hmm. So, nag end up kami dalawa ni nanay doon. Pero magkaibang diskarte dahil doon hindi kayo baga kanya-kanyang diskarte na doon eh. Mm -hmm. So, hindi ka na niya pagsisilbihan bilang anak. Kung baga, kailangan niya na rin dumiskarte. Ikaw, kailangan mo na rin oh, hindi, dumiskarte. Halos hindi ko nga nakikita. Minsan ko lang makita si nanay doon eh. Lagi siyang, um, uh, ano yung, yung live-in, mag-alaga ng mga matatanda. Mm -hmm. Mga ganun. Mm -hmm. oh. Caregiving. Kaya nagagano'n mm -hmm. siya dati. Tapos una ako, pinag-aral muna ako nila na kasi ng um, parang fourth year high school ko, kumbaga. Kumbaga, doon, 12th grade mm -hmm. don, doon. Yung tinapos ko muna yun doon. Okay. Um, Tapos yun, nag-work-work na ako, magkanyang kung ano-ano doon. Tapos yun na, doon ako nakaranas ng hindi madali talaga dito. Parang yun, akalan lang ng iba, madali dito, pero hindi pala. Layo sa katotohanan. May mga friends ka doon? Like, sino ng mga naging tropa mo doon? Foreign? Hindi, ma, ano rin eh, Filipino community din. Kaya hindi rin nahasa ng yung English ko eh. Okay. Filipino community lang din. Akala ko nga dun, pagdating ko dun, puro sandwich-sandwich lang ako eh. Gulat ako, adobo rin dito. <laughs> Ayun, may kakainin natin dito, adobo, gano'n. So, kaya pag uwi, umuwi ako ng Pilipinas, yung lagi tanong nila sa akin, eh, kung hindi ka na nagkakanin, <laughs> <Yan>. sinigang <laughs> so, din kami dun. Hindi ako nakakapag-steak, yun ang sabihin oh. nyo. ganun pa rin ang ulam ko dun, di ba? Ganun. Tapos yun, pagdating dun, oh, may Jollibee din dito, may Chowking din dito, ganun. Mm, -hmm, mm -hmm. So, Lalo sa West Coast, di ba? Oo, oh, puro Pinoy din kasama ko, ganun. Since si nanay, laging hindi umuwi, So, wala Stay talaga. Stay in siya, kumbaga. Oh, wala talaga nagbabantay sa akin dun. Oh. Plus, mapatotropa ka din sa mga ibang bata na ganon din yung sitwasyon, wala nagbabantay. So, isipin mo, bata ka sa ibang bansa na wala nagbabantay sa inyo. <laughs> do, para talaga kayo mga primates nun. <laughs> wala nakatingin eh. Kahit oh. ano pwede natin gawin. Okay. Kaya, ang gulo, dun talaga, kung saan-saan napunta, kung ano-ano kasalanan na nagawa namin, ganyan. Gulo talaga. Gulo ng buhay namin dun. Pero masaya. Masaya. Pero masaya talaga. But you still gave that up sa Philippine life? Eh kasi una pa lang, dati pa lang gusto kong agad umuwi eh. Oo. Di lang ako Second day pa nga lang, di ba? Oh, no, gusto ka Hindi ka lang makauwi dahil, lalo nang tumagal na, ang daming tao doon na hindi makauwi dahil nakabuo na sila ng community doon. Mm. May family na sila doon. May, may attachment mga, na. May mga utang na sila doon. Oh, shit. Mo yun? Kaya oh, hindi na sila makauwi. Oh. oh, shit. Tapos may flex sila dito sa Pilipinas. Oo, flex-flex sila dito. Alam ko yung style nyo dyan eh. <laughs> <laughs> Alam ko talaga yung style nyo. So, so, to lahat ng kaibigan ko nga doon sa States, mm -hmm. lahat yun sila gusto umuwi ng Pilipinas eh. Wala lang may bayag na umuwi talaga eh. Dalawa lang kami sa tropa, dalawa lang kami umuwi talaga dito eh. Bakit, bayag. bakit, bakit? Pa'nong kailangan ng bayag pag umuwi ka dito? Kung, kumbaga, nag-hassle ka na sa Pilipinas na lahat ng rules ina-apply na nasunod mo eh. Mm. I mean, sa Amerika eh. Bakit mm. hindi ka uuwi sa Pilipinas kung may dollars ka naman? Kasi anong gagawin mo? Hindi ka sure eh. hindi oh, masyadong At least sa Amerika, medyo safety net eh may sure may kang trabaho kahit anong mangyari, mm -hmm. 'di ba? insurance, no? Oh, may mga ganun-ganon. Lahat, oo. Oh. oh, eh, dito sa Pinas mas hindi sure. Eh. Parang baliw. Kung baga para sa kanila, ba't ka uwi ng Pinas? Lahat nga gustong mag-America. Oh, di. Bat ka uwi ng Pinas, 'di ba? Mhm. Mm -hmm. Kaso, hindi ko talaga makita yung pera sa Amerika eh. Para sa akin na alam ko may pera doon pero sa akin hindi ko makita. Sa Pinas ko siya nakikita. Parang iniisip ko mas pwede akong mandaya sa Pinas ah. Doon ako magme-make money. Pero, teka lang, ano yung mga pan, ano yung mga ginawa mo naman na parang eh uh, syempre work iba-ibang work. May mm. may business side ka ba na nagawa doon o work lang lahat sa tari. drugs? Yung una kong ano, business doon. <laughs> oh. Nasa drug game ako noong <laughs> una kong business doon. <laughs> doon na ako natuto ng business talaga. Doon talaga. Hindi ko siya pinagmamalaki to. Okay. hindi ko rin siya sinasabing gawin ng iba. Huwag nila lang gawin yun. Mm -hmm. um, N nalagay lang ako sa hindi ko yun para maging cool mm -hmm. nalagay lang ako sa corner nung dati kasi naalala ko wala na talagang choice eh nag-away kami ni nanay pinaalis niya na ako sa bahay naalala ko talaga yun nasa kotse ako na. umiiyak na nga ata ako nun, dahil parang wala na akong pupuntahan parang ganoon oh, ah, ang gagawin ko nasa foreign land ka tapos wala ka pa wala pa oh, wa mo oh wala nang ganun. kaaway kami Pinalayas niya ako sa bahay eh <laughs> nakita ako ng tropa ko nasabi niya Anong problema? Ganyan, sabi ko, yo, pinalayas ako. Wala na akong pera. Wala akong pupuntahan. Ganyan, ganyan. Sabi niya, meron na akong negosyong iaano sa'yo. Sure bull pera dito. Illegal nga lang. Okay. Sabi ko, go, let's go. Uh -oh. Tapos unang araw na yun, inintroduce niya ako sa mga tamang tao. Yun, gulat ako. Na, Damn, bilis ng pera sa ganito ah. Okay. Nahirapan nga ako bumalik sa slow money noon eh. Pero alam kong kailangan, ayokong habang buhay na ganun. So, pin pinantawid mo lang siya doon sa face na wala kang uuwian, wala kang parang ganun? Actually, nakatawid na ako, tinuloy-tuloy ko pa. Sarap eh. <laughs> okay, <laughs> Kasi, okay. Uh, sarap ng pera okay. eh. Parang, ang bilis na ito ah. mm -hmm. Lahat kayo, nagpapakahirap sa pera. Uh -oh. Ako, hindi ako gumagalod. Dumarating yung customer sa akin. So, nag-enjoy um, <laughs> ako doon. Nag-gasos ko yung mga pera. Pero nung tumagal, naisip ko rin, ah, ayaw akong mamali. Yung, yung taabot pa sa point na mahuli huli ka. Mm -hmm. Alam mo yun, ayaw mm -hmm. dumating sa ganun. So tinigil ko din, ganun. Pero nung tinigil ko, naramdaman ko rin agad na nawala agad yung pera. Parang nakakabigla. Parang isipin mo kahapon. Ang bagal-bigla ng buhay. Talaga, sobrang bachas. Hindi na ako ganun ka-special. Kasi dati, pag iko yung may hawak ng ganun, pag pumunta ka sa mga party, may upuan ka talaga, bigyan ka nila ng drinks, lahat sip-sip sa'yo, ganun. <laughs> Kasi ikaw yung... Oo, ako yung ganun eh. Pero nung... Yung hindi na ako yun. Oh, yung tumatanggi ka na nung wala, wala ka na. wala, ako maupuan. <laughs> wala <laughs> sa maupuan. May beer pa kayo? Wala nang beer eh. What? <laughs> yeah, ganun, oh. So, yeah, doon uh, may mga ganun ako. Tapos, um, may iba-ibang diskarte din ako doon. Parang, may nakilala ako ng mga magagaling talaga mag mm -hmm. sa mga department store. Yung mga gano'n. Expert talaga sila. Yung ang trabaho mm -hmm. nila. Mm -hmm. Kaso hindi nila kayang ibenta yung mga items na yun. Okay. Alam nila na ako yung magaling magbenta. So yun yung teamwork namin. Okay. Ako magbibenta ngayon noon sa isa, sa merong isang hospital doon, nakilala ko yung janitor na kilala niya lahat ng doktor, nurse. So kanya ko binabagsak lahat ng mga mga nakuhang products. So may porsyento na lang siya bilang janitor na nag-aalok sa yes. end consumer. Yes, Ganun. Tapos may taga-benta ka. Uh -huh. May taga-nakaw ka. Yeah. Ito ka lang. Yeah, ganun. Connect-connect lang akong ganun. Yeah. <laughs> Kahit anong talaga, ref gusto mo, makukuha nila yung flat screen TV, makukuha nila yun. Mga expert talaga sila. Matatalino mga tao. matatalino mga tao. Anong mga lahi ng mga... Pinoy din. Oh Kuloy. shit, Oo. talaga? Oo. Tate? Wala wow. ko nakakasalamuhang ibang lahi dun. Okay, okay, hmm. okay. Nagka oh. Nagkaroon lang ako ng mga ka kilala mga ibang lahi doon nung nagtayo na ako ng sunglasses sa mga mall. Sunglasses? Oo, oh, hindi ako ng mga shades eh, mga peking shades. Okay. Umabot ka sa mall? Yeah. Okay. Kasi may tito ako doon na nagtitinda ng shades eh. Okay. So sabi niya, yo, try mo tong ganito. Kasi ang puhunan mo lang dito, one dollar isang shades. After ng trap game? Hindi, pinagsabay ko. Hindi, <laughs> <laughs> para may front ka, di ba? Oh, <laughs> uh, para may front ka. Parang hindi ka halata masyado ba? Okay, okay, Yan. okay. Hindi, tsaka parang gusto ko rin talagang lumigali. Eh. Gusto ko maayos yung pera ko. Ayoko okay. yung lagi ako magtingin-tingin sa likod ko. Mahuli na ba? Bothered lagi ay, yung kang Yung paranoid buttered. na yun. Hindi ko trip yung ganung lifestyle eh. Mm -hmm. Kaya gusto ko rin na ganun. Yung nga lang hindi madali talaga eh. Mm -hmm. Ang hirap magbenta ng shades eh. Oh, then lalo Di pag maulan. Kumpara mo yung Prada ko. Na oh, gusto ng lahat, tapos bilang shades. <laughs> o, oh. parang ganun. So, uh, dun-dun lang ako nagkakaroon ng mga nakasalamuhan ng ibang lahi nung nagtitinda na ako ng shades. Kasi yung mga security guard dun mga ibang nagtitinda doon. Yun. Pero kadalasan, Pinoy talaga. Okay, okay. Pero okay. nyo, yung nagtitinda ako ng shades. Anong kwento nun? Mabilis lang. Uh, Panong, pa paano, oh, tinuruan ka ng tito mo na nagganon yung business, tapos mm nagkaroon ka nun. Ilan mm. yung naging ganon mo? Bali, dalawa sa magkaibang mall. Okay. Dalawa. Um, so, yung shades na yun, isipin mo, one dollar lang yung shades na yun. Kaya Ay, parang mo, kiosk? Oo, oh, ganun lang. Okay. Tapos kaya mo ibenta ng ten dollars. Okay. Times ten. Oo, oh, hand. ganun. One. so, kahit nga ibaba ng five dollars, ano pa rin, eh. Oh. So, yun yung diskarte ko Malakas, malakas ang shade sa Amerika. Lahat ng, pagpansin mo, lahat ng Amerikano, hilig mag-shades eh. Pinoy, dito nga sa kwarto, isa lang naka-shades. So, oh. si Frank lang. Oh. Mm -hmm. Lahat tayo, mm hindi -hmm. di mahilig mag-shades eh. Mas mm -hmm, so, malakas mm -hmm. dun, ganun. Okay, okay, gets. Ano rin eh, tsaka parang sa kanila okay lang na palitin ba? Yes. Kahit hindi sila mag-invest ng so much, parang $10, pero kuha ko apat. Oo, pat, wala karun. silang pakilang. Pag nasira, nasira. Pero pag ang Pinoy, bumili ng shade sa akin. Kung alagaan yun, kala mo original. Ang arte-arte, babalik sa akin. Yung may gas-gas na, five dollars lang naman bili mo dyan. habang inaano-ano -ano mo dyan. Ang arte ng Pinoy sa ganun, tol. May maliit, may maliit na maliit na gas-gas lang. Iririklamo niya pa sa akin. Pero pag mga Amerikano, wala lang sa kanila yun. Eh. Oh, may tip ka lang. pa, no? Oo, oh, yung Pinoy, arte-arte. Ang -arte. tayong sinasabi. Kung baga, sabihin pa nila, five dollars? Baka naman, ano to, peki ito. kaya nga, peki <laughs> nga yan. Five dollars nga eh. <laughs> ano ba yung expect mo, no? oh, yung expect mo, di ba? Kaya pag, pag, pag pinoy yung mga customer, ayoko talaga sa totoo lang eh. Mahal ko yung mga ako. Uh -oh. Pero pag may pinoy na dumari, nagpapanggap ako hindi pinoy eh. <laughs> ano so, yung mga ano mo? Paano mo? Halimbawa, may pinoy na pupunta sa kiosk mo. Ikaw uh -huh. yung bantay nung business uh -huh. mo, di ba? Paano papa, mo papamukha sa kanya na hindi ka Pinoy kung mag-i-inquire siya? How much is e, this? Kaya nga eh. Alam ko na kasi ang sunod dun eh. Oh. Kung siya ang discount. Pag nalaman yung Pinoy ako, di ba? Okay. So magpapanggap akong ibang lahi ako, ganun. Okay, okay. So sab magsasabi ako na kung ano mang lahi ko, ganyan. <laughs> di ako Pinoy. Kahit magtagalog siya, hindi mo papatulan. Hindi, no. Mangingi siya ang discount eh. Nakakainis talaga eh. Sa totoo lang eh. Hindi nakakatuwa. <laughs> Galing ka sa fast money, big mm -hmm. money. Tapos mm -hmm. nagsisimula kang umayos, no? Tapos ihingi ang ka-discount. Ang muraw na lang. Oo, oh, ganun. Hindi nakakatawa. Arte-arte pa nila. Anyways, after that business, so, mm -hmm. eto na, paligal ka na. Tapos, mm -hmm. iniwa mo na yon. Mm -hmm. Tapos, um, naubos ulit pera ko. Okay. Dahil magaling lang pala ako dun sa fast money. Okay. Hindi ko ano, man, nasiro ulit ako. Tapos, mm -hmm. sanggat sa umabot ako, kailangan ko ulit mag-apply ng trabaho. Yun, lumunok ako ng bayag talaga noon. Kasi, kilala ako sa neighborhood namin na hustler. Ganon. Isipin mo, naka-Lexus na ako noon, ganyan. Kilala akong ganoon Ganon yung, ano ko eh, pinortray, pinortray, ko dun eh, hustler ako, ganyan. Mm -hmm. Sabi ko pa nga sa mga tropa, hindi ako mag apply ng ano, trabaho. Di Blue collar, ganon. Hindi ako babalik sa ganyan. So, ina-expect ng lahat yung kaya nung nag-apply uh, uh, ulit ako, grabe lunok ng bayag yun. Siyempre, nalaman pa ng lahat. Ano At? headspace mo noon? Na kailangan mo na talagang, bumalik ka sa zero, kailangan mo na talagang... No choice na, no choice na talaga. Okay. Ang nakakatawa pa nun, tol, yung pinag-applyan kong trabaho, pagdating ko doon, first day ko, di ba? Mm -hmm. Nandun yung kaaway ko. Ay, yung hater ko pala. Hindi ko siya kaaway. Hater ko nandun. Mm -hmm. Yung ngiti niya, parang ang saya niya mm -hmm. na magtatrabaho ulit ako. Parang kumamay pa siya sa akin. Parang Magtatrabaho ko na pala ulit. Sabi niya, yeah. ganun. So, yeah, kumamay na lang din ako ganun. Parang, pero para sa akin, ah, oh, na naman. Mag-work na naman ako. Pero in-enjoy ko na lang. Alam mo, nagdala ako ng skateboard. Skate-skate ako sa loob ng So, nag-skate ka rin nag skate oh, ka uh, rin yung dati. Oo, oh, nag-skate. Tinuro ng mga tropa ko sa akin, ganyan. O, no. skate, skate tayo, gano'n. Okay. Masarap mag-skate pag frustrated ka Hindi mo mapansin lahat ng skaters, lahat sila may pinagdadaanan. Lagi silang may parang galing dito. Doon nila nila. May nagsabi sa akin ng skater yan Um, pag nag-skate, doon ko nilalabas yung frustrations ko. Mm. Tapos parang, oo oh, nga, no. Tapos iniisip ko, oo oh, nga, no. Daming mga skater na gano'n ah problema sila sa pamilya nila o ano man. Skate. Basta mayroon silang kinaka-heartbroken, i-skate nilang ng ini-skate. So, mar mara maraming ano, kaya, alam mo yun, kung kaya na din mag-support ng ganong klaseng mga sports. Mm. Kasi talagang na lay niya into something bad yung mga tao. Kasi nagiging, ano talaga siya, outlet. Yes. yes. Being outlet yan. Kasi mm. Eh. Kaysa sa iba yung gawin nila, di ba? Yeah, oo. Mm. Oh, So, yun. Workouts sa ganon. Tapos, talagang nagsawa na ako parang ayoko na talaga ng ganito. Gusto kong maayos yung buhay ko. Ayoko yung didiska, ayoko bumalik din sa dati kong diskarte. Mm. Diba? Mga gano'ng katagal yon yung work ulit after nung business-business? Siguro mga one or two years akong nag naging square no, ulit na ano okay. na trabaho. Square uh, ulit. Oh, <laughs> square na trabaho. Um, pero parang eh, hindi na ako, hindi ako masaya. Ayoko talagang ganun. Ipaulit-ulit yung work namin doon. Sobrang nakaka-boring yung work ko ngayon. Tagatanggal ng stapler, isipin mo. Yun lang ang work ko buong araw, magtatanggal ka ng stapler. Ng mga papeles? Yes, buong araw. Tingnan nung ganun talaga. Buong araw. As, hmm. Una, ang sarap pakinggan. Magtatanggal ka lang ng stapler. O yan, ganun. Gusto kong trabaho. Di ba? pero, pero pag ginagawa mo na, na nakaka-boring. Nakakatanga, no? <laughs> Napromote pa ako, tol. <laughs> Nung na-promote ako, mas matindi yung na-promote. Parang may one dollar na, uh, na increase sa trabaho ko. Okay. Ang trabaho ko naman, taga-pindot ng enter. Sorry mo yun. yun? Like, parang may titignan kang screen, che check mo kung tama ba. Pag tama, pindot mo yung enter. Okay. Pero wala mo lang kung pakailan kung tama o hindi. Pindotin ko yung <laughs> enter na to. lang ko ba dito, di ba? Alis rin mo lang ako dito. You know? Pindot-pindot ka lang ng enter. Nag-iisip pa nga ako ng device noon na parang gagawa akong device na parang gaganon-ganon lang. Oh. Parang hindi ko na kailangan pindutin. <laughs> 'Di ba? Kaso hindi ako magaling sa ganun eh, pero naiisipan ko na 'yun eh. so pinupin, -pinu 'yun ang nakakaantok. Nagpa-demote nga ako ulit na Ayoko ng <laughs> trabaho n'to. <laughs> nakakaantok sobra 'to. So nilagay nila ako dun sa ano naman, scanner naman. Ano gagawin mo doon? <laughs> to ilalagay mo yung papel sa scanner. Yun lang gagawin mo. Ilalagay mo yung papel doon. Kasi hintayin mo yung papel. Bumuara bzz, mong hintayin ganun. Tol, nakaka-bored 'yun. Sipi mo pinanonood mo yung ano. So nag-iisip na lang ako ng way, okay, ano ang gagawin ko? Sobrang boring nito. Ilalagay ko lang yung papel sa scanner. Okay. Paano ko mapapasaya to, 'di ba? Ah, mag-push up ako habang ginagawa to or mag-sit up, sit up sa ako. Gumanda hmm. Ka yung nagka-six pa ako nung dati tol. Kasi ilalagay ko yung papel sa scanner tapos mag-sit up, sit up sa ako. Kantahin mo lang 'yun. Eh, Kantahin ko mata. Nagka-six pack talaga ako. Kaya kitang pakitaan ng picture talaga, six pack talaga <laughs> <laughs> ganoon. <laughs> Dahil sa trabahong 'yun tol, sit up, sit up lang ako. Pero sobrang Ay, na, boring. Meron mga Nagta-trabaho sa gym, wala pang six packs. Ikaw, nandodong ka sa scanner, may six packs ka. Oh, iniisip ko, ano magagawa natin, sayang sa oras eh, di ba? Hindi, so bakit, yung fit mo rin kasi, galing ka naman sa payat eh. Payat, no? Mas Oo. madali. Mas okay. madali ba? Yeah, siguro eh, guys. Yeah. Oh, siguro. May malak... Hindi ka eh. ba galing sa payat? Galing sa payat, ah, tapos galing, Ah, Galing-galing sa payat. Tapos pumayat. Ah, may mga taong di nakaranas ng payat eh, no? May mga gano'ng tao eh. Di nakaranas ng payan. Ikaw, paano? Paano mo sabi? Eh, yung default nila mataba talaga. May gano'ng tao ah. Oh. Bata pa lang? Hmm. Lumubo agad sila ng gano'n. Okay. Ano yan? Siguro jeans? Or? Siguro. Or kung anong ano. Yeah. Diet din talaga. Yeah. Anyways. Uh, Koy, gusto ko malaman. Nung sinabi mo kanina na doon sa Amerika hindi mo makita na makakapandaya ka mabilis. 'Tol ibahin natin 'yung word. Huwag oh. na lang 'yung pandaya. Baka okay. sabihin nila madaya ako. Eh. <laughs> oh, maka-diskarte ka na mabilis. Yes, Kung yes. Maga, makakagawa ka ng mga bagay na hindi ano ba? Naagik na ka ng business transactions. Mhm. Mm 'Yun. Mm -hmm. 'Yun na lang. 'Yun 'yung best term. Dito mm -hmm. nang mabilis sa Pilipinas. 'Yun 'yung mm -hmm. 'yun 'yung realization mo doon. Siguro, parang ganoon na nga kasi, kasi kasi kada umuwi ako ng Pinas, lagi ako umuwi din eh. Okay, so sa span na ilang years ka doon? Kaya yung seven, lagi okay. ako umuwi ng Pinas talaga eh. Yearly, ganyan? Oo, oh, para mag, ano dito, wild out dito. Ilang months ka dito? Laging one. One month. Tapos eleven months doon ka, hustling ka doon. Oo, oh, ganyan. One, ma- one month talagang, di ako tutulog yan, lasing palagi, gano'n, di umuwi. Lahat gagawin ko talaga, parang nakawalang baboy talaga, gano'n. so, pag tuwing umuwi ako dito, lagi ako nakakita ng mga Ferrari, Lamborghini, ng Pinoy ang may-ari. Eh sa States, di ko nga nakikita yun eh. Kumbaga sa tagal ko na dito, di ako nakakita ng Pinoy dito na may Lamborghini at Ferrari na sabay. Mm -hmm. Pero tuwing umuwi ako ng Pilipinas, lagi ako nakakita. So nasan ba talaga ang pera? Mm -hmm. Doon nalilito ko. Wow. So baka nasa Pinas ang pera. Try natin sa Pinas. Kasi imposible namang walang pera sa Pinas. Ang dami ko nakikita ang mayaman doon eh. mm -hmm. So doon na lang ako magpapayaman sa lugar na gusto ko din. Mhm. Mm doon doon pepera. Doon lang ako tatry ko tatry ko lang, tatry ko. Kaya umuwi ako noon. Okay. Yun. so walang walang kahit anong reason, gusto mo lang mag i-try na umuwi. Wala hindi ka pinauwi ng parents or wala kang commitment wala, dito ako sa Pilipinas. Wala ako lang talaga. Walang gusto walang payag sa ano ko noon eh. Sa tingin ng lahat baliw ako na uuwi ako eh. Kasi nandoon ka na nga eh. Oo, oh, nandoon na ako. Pero hindi ko wala akong pinakikinggan basta uuwi ako. Baka para sa akin, wala namang mawawala eh. Kung ma-fuck up ako, di ma-fuck up ako. Diba? Mm -hmm. So, umuwi ako doon. Ang, ang, ang una ko na ano, mag-music -mag sana. Okay. Okay, gawin natin tong rap shit na to. Saan ka eh, muna nag-start mag-music? Doon na ba dito? Bago ka umalis dito? Doon, doon. doon, na, okay. Alam mo, doon mapapastart ka talaga mag-music. <laughs> sobrang walang magawa, tol. Oo, talaga. Tol, yung mga kaibigan ko na uh, nag-rap din doon, di naman talaga rapper yung mga yun. Wala lang talagang magawa. <laughs> Tapos may mic doon. Okay, rap tayo. Ganyan, ganyan. Hanggang sa doon, doon kami nagsimula. Okay. Yung panahon pa ng mga, alam mo yung mga gagong rapper, na alam mo yun, sa mga internet na era mm -hmm. na gano'n. Mm -hmm. Yun, uh, yung panahon na yun, doon. Kung baga internet rap pa yung tawag doon. Eh. Mm -hmm. So, iniisip ko, baka sa Pinas, kaya kong perahin to sa Pinas. Okay. Pero medyo hindi talaga malinaw dahil parang imposible din eh. Yung panahon na yun, wala Di pa. Hindi pa gano'ng kalakas yung internet mainstream pa yung may hawak mga labels pa yung may hawak ng mga Artists. gatekeepers dito o oh, ganoon eh, tapos binibili pa yung album sa mall so oh mga ganoon so parang suntok siya sa buwan eh. pero pag-uwi ko doon sa Pilipinas tinray ko siya ganyan mm -hmm. pero yun nga lang yung mission ko na bali, nagka-girlfriend ako okay nagiba yung ano ko ba ganoon kasi mm -hmm. yung girlfriend ko yun ani rich kid talaga eh okay Parang nakaka-pressure ngayon dahil mga kamag-anak niya, mayayaman, ganun. Tapos parang ako, harap niya ako dun. Ah, ano yung trabaho ng boyfriend mo? A rapper. A rapper, yung mag-tugma-tugma. Ano, parang ganun. Uh, uh. So, parang nakaka-pressure. Parang kaya parang gusto ko magkaroon ng legal na something para magpa-shut up tong mga to ah. Uh, uh. Pero hindi mo iiwan yung rap shit? Parang ganun? Gusto mo siyang ginagawa? <laughs> hindi, handa na akong iwan yung rap shit na yun. Okay. Oo, handa na akong iwan yung rap shit. So, pero dun kami nagtayo ng milk tea na business mm, doon kami okay. nakapagtayo nakuha ko yung perang yun sa mga uh, yung mga naipon ko mga ganong shit mm -hmm. yung nag milk tea kami na business pero pumalya din bandang huli ga ga galing sa ano yun yung um, pag re-release mo ng music pumera ka ng konti tapos yun yung pinang milk tea nyo hindi, hindi. Walang pera doon sa release ng music. Wala talaga. Yung sa milk na puhunan na yun, galing yun sa pera ko sa mga discarded. Kasi uh -huh. bago, bago ako umuwi, binenta, yung mga mugs ko, binenta ko. Tapos dumiskarte ako na dumiskarte. May isa pa akong discarded doon na hindi ko kinikwento, pero malaki pumera yun. Mm -hmm. Hindi ko rin kukwento dito, pero malaki siya pumera talaga. Yung ginawa ko siya ng ginawa para lang may pang-uwi ako dito. Mm -hmm, mm -hmm. So magad doon. Para may baong ka. Oo, oh, ganun. Tas yun, uh, yun, yun, yun yung pinag-milty namin. Pumalya din. Nung pumalya na yun, na zero na ulit. rap na lang ang meron. Eh, so ang dami mo rin failures talaga sa business? Umuulan. Umuulan ako ng failures. Hindi lang sa business, sa life. Umuulan ako ng ganun. Pero yun yung hindi nakikita eh, no? O, wala rin kasi gusto tumingin nun eh. Excited lang sila sa finished product eh, ganun. Or, or kung gusto nilang makita yung failure mo para ika-feel good nila. Oh, Kaya din. nila gustong silipin yun. O no? Kaya mali ng taong to. Pero yun yung reality. Lahat meron nun eh mas marami pa nga sa kanila sa totoo lang eh. Ay, eh, hindi, ako lang. Ay, eh, hindi. Mas konti sa kanila, hindi nila sinusubukan eh. Oo oh, din. Marami sa akin dahil subok ako ng subok eh. Kung ano-ano sinusubukan ko eh. Tate, das dito, pagbalik dito. Hmm, kung ano-ano ano, talagang sinusubukan kong diskarte. Eh. Doon ako napahagod, parang diskarte na naman. Wala bang isa lang na gagawin ko na parang magtutuloy-tuloy ito, ganun. Pero nung panahon na yun, wala. Rap na lang yung natitira. Kaya doon ako napunta. Nag-rap talaga akong ganun. Um, anong story ng punta tayo sa rap bago mm. ka nagtuloy-tuloy don. Mm. ano story nung simula so parang nagkaayaan walang magawa sa Amerika pagdating dito ginawa mo siya tas nung yun na lang yung natitira mong ka, pwedeng pangkabuhayan mm. yun na lang yung meron ka dahil may business ka nag venture out ka nag nag fail mm -hmm. papano mo siya trinit na parang ito ito yung ano ito yung gagawin ko for the next ano may plano ba saan mo siya nirelease papano mo siya may walang plano, hindi uh -huh. ko rin alam saan pupunta, uh -huh. bahala na lang talaga. Ganun. Tingnan na lang natin, kung ano man. Yun din maganda eh. wala naman akong anak nun, so kung magutom ako, di magutom ako. Breakfast, lunch, and dinner lang naman ang problemahin ko eh. Wala naman akong kailangan patunayan, wala akong pinubuhay, yun ang advantage ko rin nung panahon na yun ba. Okay. Ganun, so, para-bara lang talaga, gawin natin to. Um, so, gusto ko lang gumawa ng mga music video. mm uh -huh. So, kumuha lang Eh di, yung una nga, wala pa akong tagahawak ng camera na eh, wala pa si Pudong eh. Hmm. Pinapatong ko lang yung camera ko kung saan saan eh. Tapos mag-rap ako mag-isa. Tapos ako ng ibang tao. Parang baliw na nagaganong-ganong ka dun. Paano mo na... Gusto ko malaman, paano mo na-realize na kailangan mo i-record yung sarili mo? Kailangan mo gawin yun? Ano yung thought process para gawin mo yun? Wala, wala pang Pudong. Oo. Uh -huh. Pero may idea ka na of creating content. Saan mo nakita di yun? Kaya, Ah, uh, parang di ko siya masyadong pinag-isipan. Parang Ewan ko ba, eh kung pa ginagawa ko lang siya. Eh. Yeah, yung pagkita pag, pag niyo ako ng mga ganyan, doon ko tuloy siya na po. Oh, ano, paano ko nga ba naisip 'yun? Parang ganoon, parang nag-automatic lang ako doon dati. Paano 'yun? Saan galing yung camera mo na 'yon? Ano parang yung nirarap mo nun? video na, yung dating yung Family ganun. thing, mga ganun. O, yung kung ganun ano yung lang. meron sa bahay. Oo, oh, kung ano lang yung mga nando doon, parang, ewan ko, kasan nga, hindi ko maalala saan galing talaga yun, eh, kung sa uncle ko. Hindi ko alam, hindi ko maalala. So, may ganun lang. Tapos, mahilig din ako mag-video-video. Okay. Yan, mahilig okay. talaga ako mag-document. Mag yun, mag mahilig talaga ako mag-ganun. Dati pa lang. Kung ano-ano nang inaano ko. Pero yung technical side of it, di mo naman ano kabisado ah, hindi nee, wala naman wala. Oh, wala, gusto wala. mo lang nakikita mo napapanood mo Oo. so tuwing may napupuntahan ako magandang lugar binibideon ko ganyan mm -hmm. sarili ko binibideon ko pag may nakakatawang nangyari bibideon ko ganyan doon lang na ano na siguro yun and then music and then music ko eh mm. balik tayo sa music ayan mm. ginawa mo na siya tuloy-tuloy mm. tapos walang direction sabi mo walang paro hindi mo yeah. alam wala kang pinoproblema yeah um, tapos na yung side na nagka girlfriend ka tapos yeah uh, naghiwalay rin kayo noon yeah. um Paano mo chinase yung kung ano yung meron ka ngayon? Ano yung mga steps na ginawa mo from that point na nagre-release ka na ng music na walang patutunguhan? Mm -hmm. Kasi hindi ka naman nakilala as businessman, nakilala ka sa rapper. Eh. Mm -hmm. Di ba? Mm -hmm. Hindi naman vlogger, hindi naman content creator, nothing like that. Hindi naman podcaster. Eh. Mm. Yun, yun ang sa tingin mo pagkakilala sa akin? I think kasi may ibang tao din na iba yung pagkakilala sa akin. Yung mga ngayon. Alam mo, pinakaayokong akong narinig na pagkakilala sa akin. Ano? Naglalakad ako sa mall, di ba? Oh. May narinig ako somewhere. Di ba ikaw yung nag-ano ng coats? Kasi naalala mo yung panahon dati sa Facebook na gagamitin yung mukha ko. Tapos yung mga coach <laughs> na hindi ko naman coach, Tapos kumakalat. Doon niya nakilala, tol. Hindi rapper. Parang, parang ayoko yun. <laughs> na, yung narinig ko war, Okay nga lang pag, di ba ikaw yung may dalawang asawa, tatlong asawa. Mm. Yun, masarap sa tenga yun, Pero yung, ikaw yung nag ano, ng coach, di ba? Yung may mga hugot. Yung pa yung sabi, ikaw <laughs> may hugot, di ba? But, uh, hindi ko coach yun. <laughs> <laughs> ano reaction mo? No. Pag may mga ganun encounter atatawa <laughs> o, Comedy para sa akin. Ganun. Kulit ng puto. Pero yun, I mean, ito, nung Chinese mo nga yun, mm -hmm. na parang yun yung brand talaga eh. Mm -hmm. ako mm ko is, is a hip-hop artist. Okay. Na may pagka-car guy. Ganun eh. Ganun mm -hmm. yung ano eh. Mm -hmm. Na nagra-rap lagi sa harap ng tindahan na may yeah. mga... Um, wala siyang pakialam Kahit may mga branding yeah, yeah. Siya yung Rapper na Talking about money Pero uh, Fly Pero Paano ba Hindi naman Hindi naman Nagmamahaling suot Kasi mm -hmm. mm -hmm. never ka Nagflex ng brand eh, no Hindi In a sense na oy Elvito in your face Or Kasi eh, nung panahon na eh, yun Wala rin pambili Hintayin nyo magkaroon ako ng pambili nun. In your face lahat. Noong panahon nyo, wala rin talaga akong pambili. Okay. Sige, sige. Kwento mo kami ng struggle pa sa music. Kasi ngayon, nag number one na sa trending. Nagpe-playlist yung mga songs mo. You can release a music video whenever you want. You can shoot music videos. As a rapper, nakakapag-shoot ka ng content abroad. Kailangan mo bumiyahe. Kailangan mo ng passport. Kailangan mo ng resources. Kailangan mo ng camera. Kailangan mo ng tao. Nagagawa mo yun lahat. Pero bago lahat to, mm. ano yung mga naging struggle mo as a music artist? Una, yung hindi mo alam kung may patutunguhan ba to. Yun isa yun, medyo nakakaano ng utak yun. Pero sa isip ko nun, basta kumalat lang yung pangalan ko. Mm -hmm. Malamang may mangyayaring maganda dyan. Basta yung attention na sa akin, papunta rin yung pera sa akin. Mm -hmm. Yun ang naiisip ko nun. So, kailangan ko lang mapakalat yung pangalan ko talaga. Yung music ko. Yun nga lang, hindi ko kayang gumawa ng mga hit songs. Hindi ako pang ganunan. Kung gagawa ako ng hit song, gagawa ako ng mga love song. Mm -hmm. Yun. Eh kaso parang, ayoko yan eh. Mm -hmm. Yung gusto kong kanta, hindi ganong makalat. Mm -hmm. So ang way na lang para sa akin, paulanin sila ng kanta. So, Dadalasan. Oo. Parang, the way ko isipin is parang baha. Yung mm -hmm. baha, ayaw mo naman pumasok sa bahay mo yun eh. Pero dahil bumaha, no choice ka, pumasok. <laughs> so para sa akin, papaulanin ko ng kanta to hanggat bumaha, bumaha, kahit ayaw mo mo akong pakinggan, wala kang choice. Wala kang choice. Eh paano yan? Walang nilalabas na music yung ibang rapper. Eh yung akin na available, then may bago akong labas. O papakinggan mo talaga ako, di ba? Hindi lang yung music ko, pati yung mukha ko. Kailangan makita rin nila lagi yung mukha ko. So lagi kami nagpipicture noon, video ganyan. Sige so, lang, pabahain natin. Kung para sa akin, ipilit nga natin to. Pwede mo ipilit eh. Para sa akin, iniisip ko noon, hindi ko sinasabing gusto kong maging artista, pero parang um, uh, ipilit ko nga maging artista. Pwede naman ipilit eh. Hindi naman kailangan dumaan dun sa traditional na ruta eh, para na, makilala eh. Na kailangan Pilitin mo mag-apply, mag kailangan, mo mag, kailangan oo, mo mag -ano, workshop, oo, mga Yun, ganun. mga workshop, mga kakornihan na gano'n. Uh, ipipilit ko na lang. So yun, laging nilalabas ko yung mukha ko, kanta, mukha ko, kanta. Wala nagsabi sa'yo Na? Gawin yon ideas mo lang lahat 'yon. Hindi um, nasilip ko sa ibang rappers ata sa ibang bansa. Okay. Nagtataka ako bakit sobrang dami nilang kanta. Okay. Yung doon ako nagtataka kasi nung panahon na 'yon hindi pa uso ang maraming kanta. Eh. Mm. Diba? Hindi pa uso yun. Mm -mm. Dating, Kailangan may maliit yung katalog mo tapos lahat hits. Yes. Hindi oh. pa uso yung maraming kanta pero kahit maraming tapon lang pero marami. Oh. Hindi pa uso yun. Oh. So yun nakikita ko sa kanila okay oh, gawin ko nga rin. Eh walang gumagawa dating sa Pinas nun yung mixtape every week. Oh, wala, walang ako lang gumagawa talaga noon. Sa SoundCloud? Oo. Walang ganun? Wala, kasi dati mga rapper dati, kung gagawa sila ng sampung kanta, kailangan mabenta natin 'to, pinaghirapan ko 'to eh. Oh, cd CD natin 'to. Mm -hmm. Ako lang yung una na okay sampung kanta, bigay 'tong libre. May makinig o wala? Re-release ko ulit. Oh, may makinig o wala? Bigay 'tong libre, libre, libre. Eh, yeah, din pina, pinaulan ko lang talaga ganoon, pinaulan ko lang. Yun lang naman ano dun eh. hindi naman dahil sa maganda yung kanta, eh. No lang sila hindi oh, pa ay, tanong, feeling ko, feeling ko, ko papainggan ka nila kasi may, may ganda rin doon. Sa, oh. sa, mga nagkakagusto sa kantang yun, marami rin hindi nagkakagusto sa kantang yun. Pero wala siyang choice kasi mayroong tao sa ta- malapit sa kanya na gusto yun. Oo, ano magagawa yun. mo? <laughs> Di ba? Problema mo na yan. Huwag ka na lang mainis para iniinis mo lang sarili mo. Hindi mo ka yan eh. Parang baha ba? Pag nainis ka pa sa baha, ano magagawa mo lang? Enjoy mo na lang yung baha. Magtampisaw ka na lang doon. Di ba? No, <laughs> Okay, okay. Ganun. Yun yung mindset na ano ko I think, no? gan yun yung mindset na uh, andaming wala. Which is, hindi ka nang hihinayang bigay ng ili ililibre. Mm. Magbigay ng free game. Mm, mm, mm. Bakit? Bakit? Ba bakit? Bukod dun sa, para hindi nila maiwasan, ano pa iba mong dahilan? Bakit mo ginawa yun? Kasi nga, feeling ko nga, balang araw, basta kilala ka lang, may merong darating pa rin na pera sa i. Mm -hmm. Kasi po tinitino ko yung mga kilalang tao, laging magkakapera silang ganyan. So yun lang siguro ang way. At saka dati may narinig ako na um, bigyan mo lang sila ng bigyan. mm -hmm. Pasayahin mo lang ng pasayahin yung mga tao mo. Mm -hmm. Para oras na pag maniningil ka na, hindi na sila magdadalawang isip na ibigay yung pera sa'yo kasi buong buhay mo na silang pinapasay. Parang thank you economy nga ata ang tawag dun eh. Jeez. You know, bigyan mo lang na bigyan. Yeah, yan. yan. Tapos eh, pag kaya, dumating yung araw, yung maglalabas ako ng t-shirt. Ngayon yung mga taong, tanga ko eh, since high school, hanggang nagkatrabaho ko, ikaw nagpapasaya sa akin eh. Biling ko yung t-shirt mo kahit magkano pa yan. Pinasaya mo ako. Tagal-tagal mo na ako pinasaya eh. Ganun. So, pag Anong rule Ha? Anong role yan? kanina? Sinasaya mo? Thank you, economy. So, yung pagpapasalamat nila sa akin. yun parang ganun. So, pag magkoconcert na ako nun, bibili talaga sila ng ticket. Tagal-tagal na tayo ng libre na itong taong to. Ngayon lang siya hihingi ng pera sa eh, atin. Eh, I, I'm, I'm not a witness sa concert niyo in Makati, I think. Pero this one in Quezon City sa next 05. This is nakita one of the... Ay, hindi mo nakita yung sa Makati. Ayun, hindi ko yun na... Buti hindi mo nakita yun. Nakakahiya talaga yun. <laughs> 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 Buti tumatama si Putong Chan. Eh, nakakahiya talaga sila eh. <laughs> sige nga, kwento mo ka may one si na... ng, ng event sa Makati. Nung, yung unang two joints event. Kasi parang, o oh, sige, 20 na kanta-kantahin natin. Okay. Eh puta, pag totoong boy, ang hirap pala noon. tagal. <laughs> Try nang number eight palang nakanta na <laughs> kanta. Naubusan ako ng hininga dito. Buti, inangyan. Tapos, ito eh, wala rin experience lahat ng tropa. Tapos kayo lang gumawa ng Oo, event. Tapos sabi ko, Kika, ikaw yung DJ. Ikaw yung mag-play yung mag na ito ah. Next-next mo lang, ganyan-ganyan. Nandun na kami. Eh, Mac yung putang inang laptop. Oh, oh. Paano to? Hindi rin alam paano i-operate ni <laughs> Tiki. <laughs> Hindi ko alam to. Ganyan-ganyan. Okay, sige. Nag Nagawa ng paraan. So kakanta ako ganyan. Di ba maraming kantas. So ang mm. technique ko, okay, para mabilis maiklila yung kanta konti lang irarap ko at si papa next ko na sa DJ. <laughs> DJ next, ganun para magnext next agad, di ba? <laughs> so pag ko ng DJ next, hindi nagni next yung kanta. <laughs> Kasi hindi alam nga i operate. Hindi. Si Kika nagyosi sa labas. <laughs> so parang what the fuck? Sayo so, So ako pa yung pumunta sa laptop para inext. Ako yung ganun, ganun ka unprofessional. Kaya huh? nung pagkatapos nun, Kika, saan ka napunta? Nag-iose. Anak na puta. <laughs> During the concert. <laughs> oh, uh, <no. laughs> ano ba yun? Nakiisip ka ba? Di ba? para ganun. <laughs> So yun ang daming ganung ang daming ganung failure man. tas like habang kumakanta kami, gutom na gutom kami. Basta uh, gulo talaga ang gulo ng ito yung concert ano, na yun. Eto yung um, kung gusto niyo makita siguro yung um back uh, siguro yung backstory noon. Yung episode namin ni Pudong na kwento niya rin doon kung gaano kagutom sila at magkano lang pera nila. Mm, Neygoy ni mm, mm, nung ginawa nila yung show at magkano yung mm, pera nila after ng show. Mm, mm, so check out yung podcast namin ni Pudong na pag usapan namin yun. May mga parts din na pag-usapan namin ni Lakika. May podcast din kami ni Lakika. Mm. And yeah, going back, yun yung una. Yeah. Sobrang, ano siya, parang, um, ano, tira bahala. Unang event nyo rin yun na... Yeah, oh, tirang bahala talaga. Tapos, bago pa magsimula yung, uh, yung show, sabi ni Pudong, koy, nagugutom yung crew. Sabi ko, babawas agad tayo sa ticket. <laughs> Di pa rin simula yung show. Eh, mamaminus na agad tayo. Okay, sige, fine. So, nabawas na agad yung pera namin. Di pa simula yung show. Pero buti naman, uh, um, hindi, hindi, Medyo awkward na yun. Eh. Nakatayo lang yung mga tao. Iniexpect ko, ganun-ganun sila eh. Pero nakatayo yung mga tao. Awkward eh. Yung buong show na yun. Awkward talaga. Puta, inang eh, yan. Parang, Parang gusto ko na matapos to. Parang gusto ko nang matapos. Gusto ko na makuha yung pera. Sana walang maglabas ng video kung gano'ng ka-awkward tong show na to. Ganun-ganun no. ganun siya. <laughs> DJ Next. Walang DJ. Oo. Oh, no? Puta <laughs> oh, si DJ Next. Nawala eh. <laughs> Alright. Alright. Um, that's your first, uh, sorry, that's your first event. Tapos mm. itong QC, so, isa to sa mga solid. Talagang baha. Yeah, yeah, yeah. Baha ng tao dito. Yep, yep. This was 2017. Late 2017, yeah. no? Medyo, ano ba, peak ba namin, no? Nung panahon na yun, no? Parang, eh, no? Mm. na, parang ganun yung maingay talaga kami sa internet nung mayingay, panahon na yun. Maingay, no? maingay. Yung... Kaya ganun. Ang um, sikat yung bimpo mo noong mga panahon na yun. Yung bimpo ko? <laughs> good morning towel oh, ko. Good no? morning towel mo that time. And I diba? think, oo, oh, tsaka yun yung pagpasok din ng trap days eh. Yan yung mga concert ah, ng mga groups. Yeah. Diyan na, na sila, Barry Verde, yeah. si R. James, dumarating na sila. Yan Pasimula na rin yung panahon. na yun. Eh, no? to seven click. O oh. yung local hip hop Shanty Do, palabas na. Yan yeah, yeah, yung, yeah, yung time yeah, na yun. Tapos yeah, concert ka. Yeah. Parang year-end yata yun, Bande. Uh, uh, uh. oh, uh, natutuwa nga ako na, nang ya, na nakikita ko yung mga rapper na yun na nagsusulputa na. Na parang, oh, bagong generation ng rapper to. Pwede nang hindi yung traditional na way mm -hmm. na kailangan mong sumipsip dito sa mga label na to, sa mga mm -hmm. radyo na to. Mm -hmm, mm -hmm. Nakakatuwa na na may gano'n siya. Ba. May way na sila, tas independent na sila. Mm -hmm. Tas nagagawa na nila yung, alam Yay. mo yun, kaya na nilang mag-compete sa mainstream. Yes, parang gano'n. So is... naghukay muna ako ng daan ba, parang, ah, gawin ko nga muna to. Siguro nakita rin ng iba, oh, pwede nga, oh, tinan mo si Kuya Kuya nga, oh, hindi naman yung mga music video niya, hindi naman hype, uh, ano, production talaga. Eh. Pero Actually, gumagana. isa yan sa, ano, isa yan sa mga hindi ko makakalimutan, sinabi ni Wayan. Mm. Sabi niya, tinan mo si, look at Bugoy, kaya niya nga mag-isa eh. Mm. Sinabi niya, in, mm -hmm. in, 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 my face, na, mm. Parang we're, when we're doing our podcast, I, mm -hmm. I, don't think kung nasa recording or uh -huh. within off the cam or yeah. during the setup. Mm. Parang yun. Yun yung na-feel nafe niya. Ay, nabanggit niya yun. Na parang Naging example ka, real real talk yeah, na yeah. sinabi sa akin, narinig yeah. ko sa ibang rapper na yeah. somehow made then. Alam uh -huh. mo 'yun, meron din siyang yeah. career of his own. Kasi yeah. sinabi niya na in-acknowledge niya na ikaw you made it on your own. Buti pa si Wayan, kaya niyang umamin. Dahil yung ibang tao ayo aminin, eh. parang galit pa sila sa akin, sa akin mo naman nakuha 'yung style ko 'yan, eh, 'di ba? Buti pa si Wayan, yun ang tama, ganun. Pagbigay ka ng ano, 'di ba? Hindi yung taas-taas ng pride mo. diyan eh. like yan. Okay. okay. yun. why okay, wa ka. Hindi, solid. Solid yung episode din namin. Mm -hmm. But, sige, going back, nahita mo na yung pera dito. Tapos, ayun, nangyari na yung music mo. Wala, pero wala pa rin results masyado. No? You Wala talaga. Nakakabili lang kami ng pagkain at panggas. Wala rin talagang pera. Ang eh. bagal din talaga ng pera. Eh. Ngayon, swerte yung mga rappers ngayon. Itong era na to yung pera, yung bilis ng pera na dumarating sa kanila, so nakikita sa mga batang rappers, mm -hmm. grabe namin pinaghirapan yun. Ngayon, yung mga rapper ngayon na hindi pa nga ganun kaano, nakakatapik na sila ng six digits eh. Mm -hmm. Dati, sobra namin paghirapan ng six digits. Mm -hmm. 20K nga lang nahihirapan kaming abutin eh. Mm -hmm. Kaya swerte yung mga new generation. Nai-excite ako sa sunod-sunod pang generations. Doon ako nai-excite. Yung tipong del Lamborghini na yung mga rappers. Alam mo 'yun, normal na sa kanila ang mansion. Yeah. 'Yun, ganun. Ngayon kasi hindi pa ganun normal eh, 'di ba? May ilan pa lang na umu okay gumagambaga, oh Oh, ilang eh, oh, na yung iba pa parang mm, totoo kaya to, may ipapaisip ka pa eh, parang ganun. Pero 'yun, na excite ako sa mga susunod pa kung ganon ka yaman yung maku yung pera makukuha. So, bagay kasi lang. ngayon, oo din, tama 'yung sinabi mo, koy na yung mga rappers ngayon mas bata or yung mga new mm. artists ngayon pagagawa mm. mm. lang sila ng trendy song sa TikTok or sa ibang platforms Nakaka-copyright na yun eh ah. so so may earnings na doon digitally na kasi eh, royalties. Oh. eh dati oh. wala namang TikTok mm. wala namang ganito mm. hindi naman nasisingil si Facebook yeah, yeah, yeah. hindi naman nakakapagpa stream sa Spotify yeah, yeah. ba diba? so talagang okay. yeah. ang ano ko lang ang medyo delikado lang sa kalagayan nila yung mabilis nilang makuha yung pera mabilis nilang makuha yung clout na yun baka yung iba parang tama rin agad yung parang ah, hindi masyado nag-work para masyado makuha yung results. Hindi masyado yung pinaghirapan ba. Mm -hmm. So, parang wala wala. Kasi ilang beses na rin nakakita ng ganung rapper na nung umangat sila, doon sila naging tamad eh. Naranasan nila 'yun. Mm -hmm. Ang dami 'yung napag napagmasdang ganung rapper eh. Oo. Uh, uh, uh. kaya na to siya dahil nung after niya umangat, tinamad na siya. Nakuha na yung mm -hmm. fame, nag uh, nagka-pera na siya, nagkababae na siya. Hindi na siya gumalaw. Oh, kasi pag ganun na pag mas masyado na masarap yung buhay ng lalaki, pwede, ano yun, eh, nawawala na yung fire niya ba? Mm-hmm. Yung, mm, -hmm, eh, mm -hmm. guess Mo, yun. yung kaya, eagerness niya mag-work. Oo, oh, parang naramdaman niya na eh. Parang ano ba, pag nagka-pamilya ka, kaya nga yung iba, pag nagka, nagka-girlfriend na, eh, hindi, pansin mo, kahit nga girlfriend lang eh, pag nagka-girlfriend ka, yung fire mo nung single ka pa, hindi na ganun eh. Kasi may, na, nasa-sex ka na araw-araw -araw eh. Nakakain ka, may TV, komportable yung komportable na yung buhay mo eh. Mm-hmm. Mm -hmm. So, nawawala talaga yung fire. Mm -hmm. So, nakikita kong nangyayari sa ibang rappers yun. Kaya, Noong nakikita ko yon parang sa, sa akin, ayo ayoko yung mangyari sa akin. So, kung nakakaramdam ako ng fame at pera, dapat yung gutom ko, same pa rin nung no day one. Parang ganun, parang hindi ako maligaw. Paano mo may mm -hmm. maintain yun? Kahit na may driver ka na, may mm -hmm. makakapag-drive sa'yo, may bahay mm -hmm. ka na, may mm -hmm. swimming pool ka sa bahay. Yeah. Paano mo naiiwasan yung pagka tinatamad ka, hindi ka tatama rin? Paano, paano mo kinakontradict yung sarili mong natural na emosyon ng tao yun eh? I think eh. Yeah, good question. Pero kasi, mahilig ako sumama sa mga grupuhan na ako yung pinaka mahirap, mababa. Yun ang mga sinasama akong grupo. So nakakita ako ng mga mas mayayaman pa eh. Oh, Lagi shit. yung pinapaalala sa akin, Gaggy, mahirap ka pa. <laughs> <laughs> diba? Pag pumupunta ka ng hood, ikaw yung hood rich oh. Pero pag nandito ako sa mundo namin, mahirap <laughs> ka pa. Yun ang mga sinasama akong ano talaga. Yung ganun ang gusto ko. Ayoko yung, ako yung bida dun sa, ano yun? Oo, oh, ayoko. Gusto ko dun ako sa, yung pinakamababa ako. So, Mahilig ako sa ganun. Nakakasipag yun. Oo, oh, ganun pala. Akala mo, big time na big time ka na. Tapos pag nakita mo yung garahe nila, holy shit. Nakaramdam mo, ng tangin, ang hirap ko pa. <laughs> ang layo ko pa. Dun, dun ako ginaganahan. so, nadudun pa rin yung fire. Parang ganun. Galing nun. Galing hmm. nun na nun. Na-maintain mo siya, na-acknowledge mo. Tapos hindi ka tinatamad. Kasi yun yung pinakalaban eh, no? Yeah. Kasi tol, yun nga eh. Yung ibang rappers nakikita ako na ganun yung gina um, mali nila eh doon lang sila sa mga lugar na sila yung bida, mm -hmm. sila yung pinipicturean, mm -hmm. sila yung astig. Kasi komportable talaga doon eh. So nai-stack sila doon. Na, ang dami ko nakikita ng rappers na pag, pag ko, kalang mm -hmm. diyan ka lang lumalapag sa mga lugar na ikaw bida. Hindi ka lumalapag doon sa hindi ka bida. Nakagiging komportable tuloy sila dito. So ayaw akong daanan yung path na yun. Dito ako sa isa, kabila. Mas, ano sa'yo, ano sa'yo yung ano? Ngayon na mukha kang komportable, okay lang ba, okay lang din ba kay Bugoy na okay, koy-koy okay, araw-araw may discomfort? Araw-araw naman talaga may discomfort. Business. B oo, oo. Sinasabi ko lang wala akong mariklamo pero hindi ibig sabihin komportable, komportable. Okay. Mm uh -huh, uh -huh. Laging may shit na nangyayari. Laging may problema isosol. isosolve. Laging may ganun. Mas malalaki pa nga yung problema. Dati, breakfast, lunch, and dinner lang problema ko eh. Oh, Ngayon, no, minsan, no. kailangan, oh, kailangan magkangap ng 2 million. What? bilang <laughs> ganoon medyo mas ano lagi may shit na nangyayari yun ang nakakasaya boring naman kung walang shit na nangyayari di ba corny nun may may nilulutas sa lutas pa rin tayo kasi well, pag may nilulutas kang problema chance mm -hmm. kung magpakita na astig ako nun Mag Sabi mo nga kanina, okay. pagka nalagpasan ko, ko to, takay na mas maangas ako nito. No, Oo, magiging godlike na naman ako sa mata ng mga tao ba. O, Minsan titingnan ng mga tao, tingnan natin kung malulutas niyan. Mm -hmm. Pag nilutas mo, panis oh di ba sabi sa iyo eh di ba <laughs> sabi sa inyo eh kaya ko sa sa podcast eh. babalik kami magve-break later yes, daw rock radio yeah What is up, Cyberspace? Maraming maraming salamat sa pagtangkilik dito sa Dog Rock Radio Podcast. Sana na-enjoy mo yung show. At dahil hip-hop fan ka at fan ka ng mga hip-hop artist, meron akong i-recommend ire na playlist para sa'yo. I-search mo lang Kali Hip Hop Playlist ng Spotify. Dito mo makikita at mapapakinggan lahat ng pinaka-solid na mga music ng hip-hop artist natin ngayon. Yung link ng playlist nasa description box below. Ano pang inaantay nyo? Listen to the Kali Hip Hop Playlist now, only on Spotify. Spotify. Yo, Cyberspace, nandito ka pa rin sa paborito mong podcast. Maraming, maraming, maraming salamat sa inyo na mga nanonood dito, man. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Koy, eh. sumusuporta sa Two Joints, at nandito ngayon sa live chat. Shoutout sa inyo lahat. Comment lang kayo. Shoutout sa inyo lahat, man. Um, kung hindi pa kayo nakapagsubscribe, magsubscribe na kayo. Tapos um, comment din kayo sa mismong video na to ng mga um, thoughts nyo, takeaways nyo dito sa podcast. And uh, importante sa amin yan. Mababasa namin yan. So, balik tayo sa kwentuhan ko eh. Yeah. Ang haba ng kwentuhan pala natin kanina, no? Isang oras din yun. So, isipin mo isang oras tong lollipop ko ito. Oh. Galing din ang lollipop na to, no? Umabot ng isang oras. Ang ilang yan. Anyway, anyway. Okay, <laughs> go, go, <laughs> Di go. Hindi ko na imagine na <laughs> <laughs> magiging topic natin yun. But, yeah. <laughs> Alamin ng mga tao, anong lollipop yun? Oh, Tumatagal lang sang oras. Kung kung aalokin uh, ka ng lollipop brand ng collaboration ko eh. Mm. Papayag ka ba? Ano yung deal? Magkano budget nila? Bandang huli doon pa rin. Bagan? Magkano budget mo? Bakit naging ano yan? Naging staple yan na pag sinasabi yan ikaw yung naiisip nila. Lagi mo ba yan tinatanong? Ano ba yan? Naging design ba yan ng damit? Hindi. Naging kanta mo ba yan? Lagi ko lang sinasabi sa mga lines ko yun eh. At wala pang nagtanong na ganun na rapper eh. Walang may lakas ng loob magtanong ng ganun dati. Nahihiya sila ba? Kano budget mo? Nahihiya, parang pag tinanong nila yun, parang ang, na, ano sila na mayayabangan yung mga tao sa kanila. Pero ikaw, anong point mo pag sinasabi mo yun? Hindi kasi kung negosyante ka, normal lang yun. Hindi ka dapat ma-offend dun eh. Yung mga, okay. mga, negosyante, ganun naman magtanong talaga. Normal lang eh. Kasi mm Sabi, -hmm. pinaghirapan ko ito eh. So, okay, magkano budget mo? Ano namang tanong yun eh? seryosong tanong lang naman yun. Hindi eh. naman siya nagyayabang ka na wala kang pera. Kano budget. Wala namang, walang yabang na halo dun eh. Walang pagtataas ng ihi na halo dun. Business lang. Okay, sige. Magkano ba budget mo? Mm -hmm. Ganun. And then, kung hindi lang sana yung mga Pinoy dati makarinig. No? I mean, yung, uh, yung mga Pinoy o yung mga rapper o ano man. Hindi lang sana, sana makarinig ng ganun. Kaya nabibigla sila, nagagalit sila. Pero no, ano lang naman eh. So it's, it's just a pure question. Yeah, I mean, sa tingin ko, nasulat ko na yung dati sa mga kanta ko ang sarap niya sabihin sa kanta. mm -hmm. budget mo? Dala, ganyan, mm -hmm. So, like ko uh -huh. na siyang sinasabi. Ganun. Okay. Naging yeah. part na ng mga lyrics. Ganun. Yeah, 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 yeah. Um, pero kung sakali man na may nagtanong or may pinagtanongan ka magkano budget mo at sakaling sumagot siya, mm. ano next na conversation nun? Ano ba? Nagustuhan ko yung budget niya o hindi? Uh, kung hindi mo nagustuhan yung budget na sinabi niya, Sabihin ko, um uh, sige, ano, sige, timingan natin. Okay. Pwede kong sabihin gano'n. Kung gusto mo yung budget na binanggit niya, kakamayan ko siya. Let's go na agad. Yun na yun. Latag na ng plano. Oh, oh. latag na. Oh, hindi eh, ano i-send ko sa kanya yung details ng ano ko. Bank details. Bangko ko or kaya GCash o kaya uh, crypto wallet ko, oh. yan. Tapos yung pag nalagay na doon, okay, simulan na natin, Ganun. So, Kailangan mo ligoy. na magbayad, no? Hindi walang gagalaw hangga't wala yung bayad. Kailangan malagay muna doon. Oh, baka sa hindi niya na bayaran okay. eh. Baka okay. Baka hindi niya bayaran eh. Yun lang. Okay. Hindi naman pwedeng um, sabihin sa'yo nung uh, adik na, sige mamaya ako na bayaran, pa-hits muna. Hindi naman, di ba? Kailangan mo na magbayad ng adik eh. Yun lang. Business lang. Do you treat your music as drugs for people? Oh, minsan ganun ko siya tignan. Paano? Pero hindi in a bad way. Okay. Pero parang, kunyari, ini ko na nasa studio ko nagtitimpla ako ng music as mainit ganyan mm -hmm. nung wala pang aircon yung studio ah uh, ko na yung drug dealer din do na nagtitimpla, na din siya pero nagtitimpla siya. So ganun, parang pinifeel ko lang na ganun na gumagawa ako ng drugs din. Ganun din naman siya eh. Hinahanap din ng tao yun eh. Kumbaga pampasaya din naman siya ng tao eh. Yung drugs, pampasaya ng tao. Yung music ko din parang ganun din eh. Parang nalulungkot sila, frustrated sila sa work nila, o heartbroken sila. Maghanap sila ng music ko. Tapos magiging okay na ang lahat. So, ganun ko rin lang siya tignan. Hindi na a bad way yan, drugs. Mm -hmm, Pero ganun ko siya tignan. Kung masipag yung mga drug dealers dun mag-push, ipupush ko din tong ano ko. At, ang sarap niya pang laruin sa lyrics. Mm -hmm. So, pag sinabi ko yan, nagtutulak ganyan. Mm -hmm. Diba? Parang pag pinikin yan, oh, um, drugs yun ah. Mm -hmm. Pero pwede naman magtulak ng kanta. Yung other meaning niya, parang mm -hmm. gano'n, okay. Oh. Kahit, kahit, kahit nga sabihin ko na nagtitimpla ng droga, mm hindi -hmm. naman ibig sabihin masyado noon, droga ang totoong droga talaga eh. Mm -hmm. Droga din naman ang music eh. Di ba may nagsasabing ganun, music is a drug, blah, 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 gano'n yeah, ganun, yeah, shit. Yeah. yeah, so ganun din siya. Ganun ko siya tignan. Okay. Sobrang dami mong references na movies sa mga kanta mo. Okay. Ano yung bigyan mo ako ng mga top movies na makikwento mo rin naging reference sa kanta mo. Kasi, ano yung mga, ka, ma, for sure, mahili ka manood ng movie. Kasi, naging Dati, nung may time pa ako. Okay. May ilang years na akong dinakanood ng movie. Pero ang dami mong songs na may movie references, eh, no? Dati kasi, hili ko talaga manood nun, eh. Hili ako manood ng movies. Lalo yung mga early mixtapes mo. Oo. Oh. Mahilig talaga ako manood ng movies toli eh. Okay. Ikaw Pero, ba mahilig ka ba manood ng movies? <laughs> Oo. Oh. Pero ngayon, very occasional. Pero dati, sagad-sagad din. Parang dati yun yung entertainment. Eh. Ngayon, make money. Okay, may tanong yun. ako. Pag naglalakad ka sa labas, oh. feeling mo ba nasa music video ka o feeling mo nasa movie ka? Dalawang klase ng tao yan eh. Ako movie ako, Tol. Okay, pero tayo feeling na sa ano may may ibang tao na feeling nila nasa music video sila pag naglalakad sila sa labas. Oh movie. Oh feeling ko nasa movie. May mag mga plot twist yun tol eh. Kala ah. mo maganda yung nakikita mo 'to drive ka walang traffic. Yeah. May yung feeling mo kakakarwash mo <laughs> lang angas mo. Yeah. Tapos uulan. Yeah. Yeah. <laughs> Di ba tol? Hindi mo yeah. makakontrol yun eh. Yeah. So para sa akin yun. Parang ah, movie. Mo... Oh then. Yeah, ganun. So mahilig ako manood ng movies dati, ganoon. Okay. Mm -mm. Top movies na pwede mong i-share sa audience natin na feeling mo valuable alam mo, hindi talaga ako mahilig mag-share ng ganun. Madamot ako sa ganyan. Okay. Kung anong paborito kong movie. Mm -hmm. Pati nga music eh. Di ba kahapon, uh, in-interview ako ng isang tao mo, mga oh. favorite music ko, ganun. Oh. Ano na lang ako, hindi na ako nagpaka-killjoy eh. Tinanon niya, f -f favorite artist mo. Sinabi oh. ko na lang din. Pero ayoko talagang sabihin yun sa iba eh. Bakit? Pwera na lang kung friend kita. Okay. Pag talagang, okay, tropa ka to. sige, ito, pakinggan mo itong moving to. Ay, panoorin mo itong moving to, pakinggan mo itong music na to. Ganun ako. Pero madamot ako sa ganun eh. Ayun, hindi ka ba gano'n? Ma-share ma ka ba sa music or sa ano? Uh, sa akin ano, depende yung vibe din kasi. Okay. Pero sa akin kung ano yung pinapakinggan ko, most of the time sinishare ko kasi most of the time in nagiging influential sa akin for good vibe, good mood, gano'n. Sinishare mo. Oh, sinishare ko. Ano pinapakinggan uh. ko? Ako oh, kasi minsan feeling ko di deserve ng tao eh, but mo malalaman yung sound trip ko. De Dep depende rin sa nagtatanong. Pero most of the time, sinasabi ko, kahit lalo pag di ko kilala, may certain ah, ako ganun? sinasabi na kasi at may tinatago ko ka rin ba? At meron din akong oh, parang sa, ganun. Diba, oh, parang ganun. ganun. Oh, meron din akong sinasabi one, two, lang din eh. Artist. Oh, ito oh, lang yung movie na para sa'yo. Pero pag close na tayo, meron pa akong isang movie na. <laughs> <laughs> hindi mo <laughs> madidiscover lahat. Oh, no? Oh, oh. Pero kahapon, nung in-interview ko na itong isang staff mo, oh. Sinabi ko na lang din, ayoko lang magpa kill Pero yes, eto yung music ko. Gano. Pero hindi pa lahat yun. Marami pa akong... Isa lang na sa music. mga ano mo. Ay, yes, isin. hindi, sabihin ko ngayon. Wala na akong pakialam. Um, <laughs> yung paborito kong, uh, yung mga movie na paborito ko talaga. Alam talaga ng lahat to na pagkaibigan kita, okay. napanood mo na talaga yung City of God. City of God. Um, may, mm -hmm. may tropa ko nagsabi nyo, alam, alam mo talaga yung kaibigan ka ni Kuy Kuy pag pinilit niya sa'yo na panoorin yung City of God. Okay. Yan. Umabot ka sa face ng buhay mo dati na sinasabi niya may mga tropa mong tunay na panoorin mo to. Lagi, hindi lang ganun. Ano lang, yung iimbitan ko pa sila lahat sa isang room. Panoorin natin to. <laughs> Kahit ilang beses ko na napanood. Marami kami doon, papanoorin. So, pag may nakita ako, hindi nagpe-pay attention. Gago, panoorin mo to. Yan, <laughs> Kahit ilang beses mo na napanood. Oo, oh, pin oh, pin oh pin gusto ko talaga mapanood nila yun. Gandang-ganda ako dun sa movie nila. Parang ganun. Okay. Medyo nakaka-relate ka din eh. Anyway, tapos... City of God. okay. No, um, yung mga gusto ko movie, uh, Goodfellas. yung top one nito ko. Eh. City of God, Goodfellas. Ganyan. Um... Godfather, sakto lang. Mga mafia movies, mahilig ako sa ganun. Ano yung nakukuha mo dun? But mafia movies, which yeah. is tagline, two joints parang mafia. Yeah. Bakit? Bakit hilig mo mafia movies? Anong values nun sa'yo? Dati talaga, tuntua ako sa mga mafia ways. Eh. Gusto ko yung the way sila mag... Italians. Oh, ganun. Gusto ko yung mga ganung storya. Lahat ng mga palabas ng mafia na panood ko na atay, eh. pati yung mga series noon, yung mga Sopranos. Yung yun yung gusto kong ah... Uh, mga movies. Yun lang click sa akin ba? Ganun. Parang gusto ko rin yung ganung lifestyle eh. Yung wala ganung ginagawa pero pumapasok yung pera sa iyo. Parang gusto ko yan ah. Tingnan mo yung parang tataba nila, 'di ba? Wala diba silang ginagawa eh. Pero lagi silang may 30% sa mga business. Parang yun, parang yun gusto ko ah. <laughs> Ayun, tumaba. Gusto ko lang dumating yung pera sa akin, ganun. Mafia shit. Oh, ganun. Two joints, parang mafia, ganun. Pero Nilagyan ko na lang ng parang kasi hindi naman talaga kami mafia. Parang lang. Yung mga ways namin parang mafia lang, diba? minsan, di ba? Minsan hindi mo alam, ano ba to? Pakanaba ng two joints to o hindi? Di ba minsan gano'n sa mafia? Pakana Sino kaya to? Mafia ba gumawa nito o hindi? <laughs> minsan gano'n din. Two joints kaya may pakanaan nito o hindi? Ganun Lagi kayo nung pag-uusapan no? as a group. Mm, interesting kami. Pero ano mo ba yan? Or is it, hindi. Hindi, hindi, hindi. Pinlano. Nagkataon lang na talagang interesting kami. Boring sila. So pag pag-uusapan nila yung mga sarili nila, walang makikinig eh. Nakaka-bored na <laughs> yun. So kayo yung topic. Pag-usapan natin si Antojens at si Bugoy na Koy, koy at yung buhay niya. Wow. Okay. Sipin mo to, yung ibang tao invested na invested sa buhay ko. Grabe sila. na Naapektuhan talaga sila. Kasi yung buhay nila, wala yung boring yung buhay nila. Pag nahiwalay ka sa jawa mo, ano, no? Mm. Grabing pag usapan yung love story ko di ba kala mo na at James Reed di ba nung pinag-usapan yung uh, sabi nga ni Frank kanina sa akin yung huling nangyari sa akin mm -hmm. naging top daw sa Google tama ba yun Google pa? search Google trends okay no yung parang sa relationship ko ganyan Oh, shit. Oo, oh, parang isip ko, tayo na ganito pala nararamdaman nila. Eh, may tatlo ka nun, no? Yeah, yeah, yeah. yeah. yeah, yeah. <laughs> so, tatlong top one yun kung sakali. You know? Kung sakaling umalis silang <laughs> lahat, eh, no? <laughs> yun ang galing, ang laking ingay nun. Huwag no? ka nang magsalita ng ganyan. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> anyway, <laughs> pero yun, parang nung... Ang weird kasi nun, eh, kasi isipin mo pag-uusapan ng mga tao yung relationship nyo. Oh, then, Ngayon know. ko lang naranasan yun na sa ganung level. Kumbaga parang naisip, ah, oh, ito pala yung nararanasan ng mga artista na pag-uusapan ng buong mundo yung relationship nyo. Eh, late, late lang naman na shit yung relationship nyo lang yun. Wala, hindi big deal yun, eh, di ba? Oh, oh. Pero grabe sila ka, ano, hindi sila makamove on doon. Hanggang ngayon, yung mga comment section, tungkol pa rin doon eh. Parang, tagal naman matapos ng face na to. Parang gano'n, di ba? Sinasabi nga nila sa comment section, hindi ka makamove on ko, hindi makamove on ko. kung masagot lang ako, kayo nga, hindi makamove on eh. Kayo nang salita na salita dyan eh. Tapos na kami dyan eh. Diba? Pero kulit no, like, pag-uusa. Grabe ka nasa ano sila, invested na invested sila sa ganyan. Nung yon yun sa'yo, anong pinaka headspace mo? O anong experience? Anong feeling? Nangyari ang what? Yung... Yun. Yung ganun. Yung parang na-imagine mo, ito, yung internet. Pag bukas mo na internet, ganun. Ah, okay. Um, what? ano ang feeling nun? Anong ginawa mo nun? Paano mo siya trinit? Anong iniisip mo? Naalala ko, nagsiswimming ako nun sa, dun sa indoor, indoor swimming pool namin eh. Mm -hmm. Kasama ko yung dalawa ko pang babae, di ba? mhm mm sa parang sabi ko sa kanila, tinong yung mga tao, sa tingin nila, sa internet, iniisip nila ang laking-laking shit para sa atin yun. Pero nandito lang tayo sa swimming pool. <laughs> Nagpo-floating-floating floating tayo dito. <laughs> wala, namang, wala namang parang depressed, no? wala namang umiiyak, walang ganun. Sa bahay Ginaga namin? Oh, ginagawa mo yung buhay mo ng natural, tapos ganoon yung internet nag-uusap about it. Oo, ganoon Sila yung, ano, sila yung, uh, sila basically sa kanila yung big deal sa kanila sa amin. Normal lang sa akin yung tuli. Yung, uh, may aalis na babae sa akin. Normal lang yun sa akin. Ilang beses na ako nakakaranas nun eh. Pag, mag, pag, pag magpapatakbo ng ganong klaseng relationship na multiple women sa isang bahay, normal talaga na may aalis na babae sa'yo. Hindi lang nakikita ng internet dahil hindi naman lahat pinapakita ako eh. Uh -huh. So normal lang siya. Alam, alam, at saka expected mo siya. Ako expected ko siya eh. Yung ibang tao kaya sila na heartbroken kasi iniisip nila forever na sila. Eh biglang magiging hindi forever. Basag. ba? Diba? So kung mong isipin. Dapat mag mo lang na yeah, pwede magbago to. Babae to eh. iba to siya ng ano eh. Mm -hmm. So pag nangyari yun, alam ko na yan. Hindi ka mabibigla. Paano pa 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 nag-start to lahat? Itong gantong relationship na meron ka. Mm -hmm. Paano mo to dineside na ganto? Paano sino una dyan? Tapos ano yung mga nangyari? Paano ko dineside? Mm -hmm. um, Siyempre isang araw dineside mo sa sarili mo na ito yung gagawin ko. At kailangan maniwala nung isang girl ko na kung magdadagdag ako ng isang girl, okay lang yun. Mm -hmm. Paano yun? Paano, paano mo inisip yun? Okay, ito, ito yata talaga pinakasimula noon eh. Um, dati, yung style ko sa mga relationship ko is may babae ako mga kasama, mga sex ko siya, tas iba naman, iba naman. Yung parang... Um, ano ba tawag doon? Playboy lifestyle. Parang okay. ganun. Yung parang wala nang seryosong relationship. Yung ano lang. Fuckboy era mo. Parang ganun. <laughs> Ayoko yung word na fuckboy. <laughs> Pero ganun lang. Okay. Right? right? Tapos isang beses, kailangan ko mag-shoot ng music video. Gusto ko magkaroon ng babae sa music video. Mm -hmm. So tinawagan ko yung mga babae ko sa phone book ko na nakakasama ko. Yep. Lahat sila kung ano-ano palusot, palusot sinabi nila. Ah, hindi ako pwede. Ah, Tapos yung iba naman sabihin, sige, pwede ako. Pagdating ng araw na yun, biglang mag-flake. Okay. Ah, hindi pala ako pwede. Okay. So, naano ko, parang, damn, sa lahat ng to, sinisex ko tong lahat ng to, wala akong magamit sa kanilang lahat. May mali. So, parang nagsasayang ako ng oras dito. ba diba? Wala akong maasahan sa kanila. Simpleng music video nga lang. Hindi mo mahirap yung papagawa ko eh. Tatayo lang siya dyan. Papakute lang siya eh. Mm -hmm. Hindi nila magawa para sa akin yun. Tapos bigla ko may nakikita mga ibang lalaki na pag magsisindi sila ng yosi, yung babae pa yung mag, maglalighter. Pag magtatanggal sila ng coat, yung babae pa yung magtatanggal ng coat. Pag darating sila, actually, iba pa nga, pag, magpapasok sila sa sa isang room, yung babae pa yung nagbubukas ang pinto. Yung ganong level ng pagka-loyalty ng babae, iniisip eh, ko na, at napagsasabay niya pa yung mga babae niya, like, sama-sama talaga. So para sa akin, may alam siya na hindi ko alam. Kailangan ko malaman yan, yun ang gusto ko malaman. So nag ako ng knowledge na ganun. Which is yun yung alam ko ngayon. Na yun rin yung tinuturo ko sa mga, may mga courses din ako na ganun na tinuturo ko rin yung mga ibang nalalaman ko, yung mabababaw na game, tinuturo kong ganun eh. Mm -hmm. So nag lang ako ng knowledge na ganun kung paano ba talaga yung maayos na relationship. Hindi about siya pa, paano padamihin yung babae ko, hindi naman ganun eh. Paano lang maging maayos na yung babae, loyal din talaga siya sa'yo. At gagawin niya lahat para sa'yo. Baga, ikaw yung mundo niya. Ganun. Na kahit pa, may isa ka pang babae, wala lang sa kanya yun. Dahil ang gusto lang niya, sumaya ka. Ganun. Nakikita ko nakita ko lang sa iba, basically. Tapos alam ko, yun lang. Alam ko na meron siyang alam na hindi ko alam. Inalam mo yun? Inapply yun. mo? Yun. Gumana? Hmm. Um, ano rin? Um, trial and error din. Mali-mali. Ganyan. Kailangan mo ma-experience muna eh. Patagal nga ng patagal. Pagaling ako pagaling eh. Mm -hmm. Kaya nung una, di ba sabi ko sa inyo, uh, marami ring nawala, maraming umalis, ganyan-ganyan. Mm -hmm. da dami ko hindi alam kasi. Okay. Tinan mo ngayon, after ngayon, wala pang dumadagdag na bago sa, sa team ko. Kasi mas maarte na ako ngayon. Mm -hmm. Mas marunong na ako mag-screening. Mm -hmm. patalino ka ng patalino talaga eh. So pag, na pag may pumasok na bago dyan, mas solid yun kumpara dun sa mga ibang... Wala na dyan. Mm -mm, kasi mas magaling na ako eh. Mas kaya ko nang i-handle yun. Wow. Experience lang din, experience. Okay. Yeah. Paano mo siya, paano mo naman tinalo yung sa sarili mo, syempre naiisip mo, dumarating sa'yo, yung opinion ng mga tao about it. Mm -hmm. Ano yung thought process mo na dapat hindi yun, hindi ka naging affected nun? Kasi mukhang hindi ka naman nagiging affected nun. mm -hmm. Kung ano yung pakialam nila na dapat mm -hmm. wala naman. So, mm -hmm nakita mo ba yung mga nagko-comment? Like, na-check mo ba yung mga profile nila? Parang, pwede ka talaga di ma-apektuhan eh. Patay, nandito, nagsasalita pa to. Dapat, <laughs> bawal mag-login to eh. Parang <laughs> gano'n. So, yeah, hindi rin siya nakaka-apekto eh. Pag tinignan mo kung sino yung nagsasalita eh. Depende kung sino nagsasalita eh. okay. Parang gano'n. Para sa akin, tayo itong mga, parang mga worms lang itong nagsasalita. Hindi kayo nagmamatter. Parang. Tsaka, <laughs> sanay na ako sa gano'n, tol. Sanay na ako dati pa lang. At bago rin pasukin yung laro na to, expected ko na siya. Okay. Kaya eh, kala na mababasag pag hindi mo siya ine-expect. Eh. Ine-expect mo na magugustuhan ka ng lahat ng tao. So ngayon, pag may nagbash sa'yo, focus na focus ka dun. Ang dami naman pumuri talaga sa Eh. Isang nagbash focus na focus ka dun. Kasi hindi mo siya ine-expect. Eh. So maganda pong pagpasok ko dito, expected mo na talaga siya. Ganoon naman talaga. Eh. Kahit sino yung... Eh. Kahit ngayon politician, artista, lahat may sinasabi sila eh. Mm -hmm. Sinasabi nga sila kay Pacquiao eh. Mm -hmm. Champion na yun ah. <laughs> oo din. Sinasabi pa sila, di ba? Oo, oo. So, kay kay Jay-Z, may sinasabi na sila. What the fuck? Ba't ka pong magsasalita ng something kay Jay-Z? Like, <laughs> hey, sino ka ba, di ba? Parang, paano ka may masasabi pa kay Jay-Z? <laughs> di ba? Wala kang kisa, and man. Lakas la mo, talk shit. Di ba? So, yun ang point. Parang, um, nakikita ko na yung iba, normal lang sa kanila na may mga uh, negative comments sa kanila. So, yun lang ang laro. How do you uh, handle hate when when you see it? Wala, wala, wag lang naman din. Oh, pero binabasa ko 'yun. Yung iba iniiwasan ng iba 'yun. Yung iba oh. turn off comments pa eh. Oo. Oh. 'Di ba? May, oh. ma, may nakikita mga influencer, mm hindi -hmm. nila mm -hmm. makaya nagta-turn off comments sila. Mm -hmm. Para sa in week. Diba? Basahin natin to. <laughs> diba? Hindi <laughs> naman nakaka-affect. Diba? Breakfast mo, no? Oo, oh, -total. At saka mismo yung mga ka-relationship ko din, mm -hmm. sinasanay ko sila na ganun eh. Okay. basahin nyo. Magmanhid kayo. Wala lang yan. Magigit rin yan balang araw. Sa so, umpisa, hindi nila maintindihan. Yeah, pero pag, bandang huli example, ako pa rin mag-ano na example. Nung pag nakikita nila ako na hindi naapektuhan, kahit yung mga babae ko, yung mga homies ko, madadami na, ah, hindi naman naapektuhan si Kuy Kuy. Kailangan mo rin maging example eh. Pero pag nakita ka nilang narattle, mararattle din buong, buong, buong team mo. So, kailangan, wala lang sa'yo talaga. kailan kailangan, eh. Kailan mo na mag-take ka ng lead Magti-take ng lead, naisip. Hindi ko naman siya naisip. Ano lang siguro siya, natural lang siya na nangyayari. Parang hindi naman siya iniisip na gano'n. eh. Meron talaga yun eh. Lagi mo sa isang kwarto ang limang lalaki, meron isang mag-lead yun eh. Natural. Hindi na kailangan pag-usapan. Tapos ikaw ba? yun. Nagkataon lang Kung siguro. Kumbaga baga sa mapa, ikaw yung, ikaw yung mid. De, hindi, <laughs> depende sa ano. Sa tropahan namin tol, depende kung ano yung nas ang mundo kami. Okay, okay. Pwede kang point guard sa ibang mga tropa. Yes, kunyari sa mundo ngayon ng uh, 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 sa, sa mga damit. Ah, si Frank, wag ano din. Ayoko din. 'Di diba? oh, ba? iba-iba ngayon siya. Kanya-kanya mm -hmm. siyang ano, ganun. Okay. Lahat may purpose. Mm -hmm. Okay. Pag sumama rin kay sa ibang tao, na sinabi mo nga ikaw yung pinaka kolelat doon. Oh. Mas malalaking tao, iba oh. rin yung laro mo doon. Iba, oh. iba rin yung Oh, hayaan ko lang sila mag-lead doon. Pag aralan ko sila, alamin okay. ko ganun. Pero ang yep. technique doon para makapasok sa gano'n, kailangan mo rin talaga of so much value ko eh. yes, Hindi ka rin ganun. basta makakapasok sa upuan na ganun eh. Yes, kailangan at least gusto ka man lang nila. Ah, Either maihahatid kang value doon or gusto ka nila. Okay. Yun, gano'n doon. So, yun, kaya ako nakapasok rin sa mga gano'n dahil uh, sa kung sino lang ako eh, kadalasan. Uh -huh. ganun, kung may, may dala akong, astig ako eh. Gusto nilang magkaroon ng friend na gano'n ba? Balik tayo sa relationships mo. So, pag mm. pumupunta ka sa mall, sino yung holding hands mo? Holding hands? Holy shit. Hindi <laughs> <laughs> naman ako Kung masyado nag-holding hands. Kasi one time, nasa aura ako eh. Uh. Kaliwat-kanan yung hawak mo eh. Yung ako? ibang... Nakita mo? Oo. Oh. Okay. So, hindi naman na parang ano, na parang... Uh -huh. uh, hindi hold... ako mahilig mag-holding hands. Sa Commonwealth Tatabanda, parang sumilip ka sa tindahan. Okay. Oh. okay. Parang ibang tao, that time... Uh, shopping bag yung hawa Kaliwa't kanan Ikaw mm. Babae babae mm -mm. Sa so mall and you can... Sila kumakapit sa akin May oh, ilig silang ganun, kumapit Ganon oh, Hindi masyado sa holding hands Minsan oh. Holding hands silang ganon Okay sige ganyan Pero mas More yung kakapit silang ganon Okay okay para naka mm -hmm. Kaliwa't kanan Yeah ganon mm -hmm. And I mean Paano yun? uh, Normal lahat Ganon They... Ako basta ang Iniisip ko na lang Life You know iniisip ko Taday Ibang dinakaranas ng ganito eh. Life to, der na lang kayong lahat kaya dami yung sinasabi sa akin eh. Paano yung paano yung orientation nun, tol? Mm. Like pagkakain tayo sa restaurant, mm. halimbawa nung tatlo pa sila. Mm. Ilan ba yung pinakamarami? Apat. Na nagsabay-sabay apat. Mm -hmm. O halimbawa, doon lang tayo sa tatlo, yun yung mm -hmm. average. sabihin mm -hmm. natin. Nung tatlo pa sila, pagkakain ka sino yung kaharap mo, sino katabi mo? Paano yun? Ano orientation nun? Depende rin kung sino katabi ko. Let's say kunyari birthday nitong isa, okay siya katabi ko. Okay. Ganon. Pero walang ano, walang... Tapos kunyari yung itong isa, nag inerte inerte siya ang di ko katabi, ayaw ko kausap. kasi May mga ganun din, no? Oh. may mood swing yung isa, ganon. Yun ang maganda pag multiple women ka. Mood swing yung isa, pwede mo di problemahin. Dito ka sa mga nakangiti. <laughs> di ba? Kasi pag isa lang yung babae mo nag mood swing, wala buong araw mong isipin yun. Wala kang takas. Oo, oh, talaga. Mararamdam mo yung energy nun talaga. Mood swing, mood swing siya. Di ba? Parang tanga, di ba? Mm. Pero eh, may dalawa ka pang nakangiti dito. Dito na lang tayo. Ngayon makikita na itong isa na pag nakangiti ako, dun ko lang nakukuha yung attention, nakukuha attention ko. Oh. Yung lang yung attention ko. jadi mag-aayos na rin siya. Oh shit, kailangan ko mag-aayos ah. Yun, yun ang maganda dun. Pwede mong di sila isipin. Yun ang purpose nun basically. Okay. Isa sa mga purpose pala. Uh, ano pang mga, <laughs> sige, magbigay pa ng mga advantages ng ganyang relationship na um, I think bakit mo siya nililive? ba? Diba? Kasi yung daming tao din naiintindihan eh. Pero kung... Mm -hmm. Pero bakit nga di ba? Hindi ko naman, Tol. Iniisip kasi ng iba na si masyado kong sinadya to, Okay. Hindi nila alam na yung babae ang pumapasok sa mundo ko eh. Hindi, hindi ko masin hinilay. Eh. Pahig ako kahit may dalawa na dyan. Parang ganun? Sila talag, sila yung may gustong pumasok sa mundo ko eh. So, anong magagawa ko? Alam nga namang eh, broken hearted ko sila. <laughs> di ba? <laughs> So, sige, ganun lang. Yung, uh, at, tsaka, tol, tinan mo Anong mas marami, tol? Magandang babae o astig na lalaki sa mundong to? Mas marami magandang babae. Umuulan ng magandang babae. Unlimited yun. Mm -hmm. Ngayon nga, may nagbe-birthday ngayon na 18 years old na maganda eh. Mm -hmm. Kada minute, mayroong bagong magandang babae. Mm -hmm. Bihira lang yung lalaking okay talaga na lalaki. Bihira yun yung yung man, bihi, yun ang bihira. Yung ibang babae nga, namatay na lang na hindi pa nakaranas nun eh. ba diba? Yun ang bihira. Ngayon, kung yung itong man na to, ang rule lang sa kanya, is, isa lang dapat girlfriend mo ah, paano na yung ibang babae, hindi sila makakaranas ng ganung lalaki? Kawawa naman sila. Ipa-experience natin sa iba yung lupit natin. Di ba? Kawawa naman sila. Pagkita ma-experience nila yun, di ba? At yun diba? yung ginagawa mo. Yeah, hindi, tol, hindi ako lang gumawa. Nung kahit nung unang panahon pa, check nyo pa yung panahon pa ng mga hari-hari. Kahit nung sa Biblia pa eh. Yung mga astig na lalaki dun, sila yung, nasa kanila yung mga babae. Para maranasan din yung mga babaeng, yun, gano'n sila, uh, kaya rin sila, sila ba yung mga, kila, mga Genghis di ba, mga mm -hmm. yung may mga multiple women sila. Okay. Yan lang yun. Kailan nag-start to sa'yo? Bago ata mag-pandemic. Mm. Yung okay. ganun na klaseng relationship. Ano tawag doon? In, ewan ko. Multiple. <laughs> hindi ko alam. <laughs> hindi eh. Polygam. Hindi ko alam eh. Basta wala akong pakialam sa kung ano technicalities na ano doon. Basta yeah. may yeah. multiple na babae ako sa bahay. Love nila ako. Ano ba magagawa ako? Hindi mo, ano bang kasalanan ginawa ko? Hindi ko nga alam ba't nagalit, nagalit yung mga tao sa akin eh. Ano bang kasalanan ko? ba? Diba? Gusto lang ako ng mga babae. Ano bang kung isipin mo, pati ng mga tao galit sila sa mga babae ko. Ano bang kasalanan ng babae ko? Love lang naman nila ako. 'Di ba? Nagpigalan naman sila ng kalamansi. Hindi ko alam kung bakit galit, sila. <laughs> <laughs> Pero ang purpose sa iba kasi noon to, ano? to make them feel good. Eh. To make them feel that they're above of somebody else. Yes. At hayaan natin, ibigay ko ngayon sa kanila yung parang maramdaman din nila. <laughs> Kasi buong buhay nila, itong buong araw, hindi nila nararamdaman yun. Hindi sila nakakaramdam ng ganong saya. So pag ibabash nila ako, yan, see, at least napapasaya kita. <laughs> Ibash mo na ako, dito mo ibuhos sa akin yung frustrations mo. At least nabuhos mo sa akin. Kaysa may sapakin kang iba. Dito mo na ibuhos, comment lang naman yan eh. ganong ganon ko Pero na pag nakita program. ka in person, Oh, never pa ako naka-encounter ng ganun. Feeling ko papapicture. Oh, ganun. Mal malamang. malamang. Kaya minsan pag may nagpapapicture sa akin, iniisip ko, ano kayong kinoment na ito sa akin? <laughs> ano kayong e kung, klaseng eh, hater e to? E kung sabihin ko kaya, yo, ano pangalan mo sa Facebook? Sabi, isearch ko harap-harapan sa kanya. <laughs> <laughs> Gusto ka mong sa akin. <laughs> diba? Parang ganun. Wala pa akong nai-encounter na talagang ayaw ako sa, sa comment sections. Makikita ko sa totoong buhay. Wala pa akong nai-encounter na ganun. Na may sinabi siya sa akin, ha? malamang nakikita nila ako, pero yung sasabihin na ganun, wala pa akong ano na. Believe ba ako sa kanya pag may sinabi siya, ang tapang niya? Papalakpak ako. Ah, tapang mo ah. <laughs> wala. Wala, wala pa ako nakikita ang gano'n eh. Love ang naano ko sa totoong buhay, love. Sa internet, hate. Pero sa totoong buhay, love. Ganun. Nakakalito din, no? Hindi mo alam kaya yung totoo talaga dito. Hindi, yung totoo yung ano, yun, no? Yung comment section yung mas totoo, yun, no? Hindi, feeling ko to yung bank account. <laughs> sa bagay. yeah hindi nagmamatter nga eh. Sa totoo lang eh. Doon mo makikita kung yeah, gumagana. Yeah. Kaya minsan pag ako ilang comments, okay, 257 comments, okay, good. Hindi na nagmamatter. Kung ano yung sinabi, ba? no? Oh. Good numbers. Basta 257 comments, ilang share dyan. Yeah. Ayun oh, yun na yun, ganun. Maulit okay. Ulit din. Ulit din, ulit din. At ano Alim... yung pinag-uusapan ako, yung ibang tao, tol, isipin mo, hindi sila pinag-uusapan. Invisible sila sa mundong to. At least, pinag-uusapan ako. What okay. a life din. Kumbaga, kita mo. Superstar, son. <laughs> <laughs> o, din, <laughs> diba? o din, Ano yung mga problema naman na kinakaharap mo dahil nga multiple yung babae mo? Bigyan mo ako ng mga example ng mga semi nagpapasakit ng ulo mo nangyayari dahil marami sila. Uh, well, hindi talaga siya problema na problema-problema. Okay. O, problema. Uh, petty-petty things. Kumbaga, masaya siyang problema. Okay. Yanon. Let's say, kunyari... Um, kaya lahat sila gusto nila ng uh, quality time sa akin. Kaya yung sex ganun. Okay. Minsan, <laughs> Ay, oh, ayoko. Gusto mong pahinga, parang ganun. Di ba? Parang yun yung mga pinoproblema ko. Parang ayoko makipag-sex ngayon. ah. Yun, yung mga good problems. Yung mga good problem yun. Or uh, let's say, uh, and siyempre, sy mood swings, mood swings yan sila. Uh -huh. Di ba? Mm uh -huh. Ganyan. Yun yung mga nakakainis. Para kasing tangay, eh, pa nagmo-mood swing sila. Eh. Kumbaga, para, ano problema mo? Wala naman, wala, wala naman wala nangyaring sa masama sa'yo. <laughs> Diba? ba? But but mo iniinis. Ini, alam mo iniinis mo lang sarili mo eh. 'Di ba? Kasi wala naman talaga silang problema. Tayo mga lalaki ay may matitinding problema. Sila wala eh, wala akong maiisip. Ano bang problema mo? Wala. 'Yun mga ganung kabulshitan lang nila. Wala, na, wala ano bang problema? Wala. Wala, hindi, nalilate ka kasi tatlo sila inaantay mong maliligo, magbibihis, gano'n. Wala hindi, ka pa mga gano'ng moments. ko na yung oras ko nun. <laughs> okay. Ako na, ano noon. <laughs> o, calculated mo oh, na. calculated na yun. okay. Tatlo sila mag-aayos, okay. gantong oras. Kaya ka hindi pwedeng isa lang yung banyo eh. Oh, oh, oh okay. pag magagano ka rin ng relationship. Ako, para sa akin, ha, kung tatatlong babae ka, dalawa, at least may dalawa silang like, isang kwarto, ano man, paabutin mo sa ganun. Mm -hmm. so, mm -hmm. umpisa, pwedeng, eh, yeah, wala muna. Pero hanggat, kailangan, tigisan silang kwarto, may multiple na banyo. Mm -hmm. Kasi kung isa lang ang banyo, wala mm. an ano, alas sa na kayo ng gabi makakaalis nun. Ang tagal. <laughs> Minsan iniisip, ano ginagawa sa loob nito, no? Ang tagal. No? Ang <laughs> bagal nila kumilos talaga, no? Nakakatawa sila sa ganun, eh. Ano yung mga ano? O, okay, sige. Ganun yung mga nagiging problema. Petty, mm -hmm. tas yun yung mga nagiging issues, no? Mm -hmm. Pero, nagkaroon ka ba ng problema sa mga families nila? I'm sure lahat sila legal age. Mm -hmm. Pero alam mo yun, syempre nanay ni ganito. Yeah. Syempre hindi naman to lahat ng belief katulad nung sayo. Yung yeah. ine-impose mo dyan sa team mo, sa crew mo, yeah. sa mga babae mo. Hindi yan abot ng maraming tao. Yeah. Specifically dito sa Pilipinas kasi hindi naman natin culture yun. Mm -hmm. Pero is there, meron bang nangyayaring situation na you have to deal with the parent or a family member? Yung mga solid ko sa akin ngayon, mm -hmm. wala naman. Wala. Mm -hmm. Pero yung mga ibang dumating doon, na two months lang sila tumagal, one mm -hmm. month, yun mm -hmm. yan. Yun, may mga sinasabi yung mga family nila. So, naging factor yun ng pag-alis nila, parang ganun? Siguro na sa salitaan sila ng pamilya nila. Ganun. Mm -hmm. Naging ganun yun. Pero hindi naman umabot sa point na kailangan ko harapin yung mga magulang nila ganun kasi minsan kuya rin sabihin gusto ko daw makausap ni mama ayoko <laughs> feeling, feeling <laughs> ko si Frank ipapapunta mo doon <laughs> <laughs> Frank <solve> mo to <laughs> de, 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 de. Oh, de, minsan may mga ganun eh gusto ko daw kausapin ni mama kasi syempre nalilito oh, yung nanay oh, then, niya kasi oh. kasasama sa ganyang klaseng lalaki di ba oh, diba? oh. Baga, kabit ka diyan or ano di ba oh. syempre sa thinking nila oh ganun uh, but kasi ano so gusto ko nang kausapin ni mama parang ganun ako naman ayoko pwede namang hindi eh ano magagawa nila mm -hmm. kung ayoko silang kausapin mm -hmm. Tsaka parang sa akin, buti nga pinatulang ko tong anak mo eh. Di ba? <laughs> o tingnan mo, wala, yung mga babaeng yun, wala na sila sa akin? O sino ngayon yung kasama nila? O, mapagmamalaki ba nila yung lalaking kasama nila? Baka nga yung nanay nung nagsisi. Tanggat pala pinasama kita lang sa kalbong yun. <laughs> di ba? Parang yung para sa akin ganun eh. Para, kung para sa akin, kung di nyo maintindihan, di mm -hmm. nyo makita yung lupit ko, problema mm -hmm. nyo na yan. Kahit sa babae, kunyari umalis siya, ngayon, hindi niya nakita yung lupit ko. Problema niya na yun. Ako magtutuloy-tuloy lang, di naman ako paangat eh. Okay. Gano'n. Moving forward. Koy, gusto ko bumali sa mga tattoo mo. Hmm. Yung mga kwento ng mga tattoo mo, ano yung mga pwede mong ikwento dyan? Ano yung meaning yan? Kung meron man, bakit uh -oh. ganyan yung tattoo? Saan mo nakuha? Anong sitwasyon? Kasi feeling ko, isa ka sa mga artist na kaya ka naguhubad Uh -huh. hindi naman for sure para ipakita yung chest mo diba yeah, kasi may mga tattoo uh diba? uh -huh. wala pa akong chest dati noon <laughs> <laughs> hindi yun about sa chest uh -huh. diba ngayon meron na ewan ko kita ba sa camera ngayon, meron. <laughs> <laughs> kita daw sabi ni Marosales, kita? Oh, kita mo out <laughs> sa producer ng podcast <laughs> um, pero yun niya ako yun no? parang hmm. yun kwento ng story ng mga tattoo ni Bugoy ano yung pwede mong i-share yan umutupisan natin sa ulo mo mm -hmm. ang una mong tattoo dyan is yung mm -hmm. Virgin Mary <laughs> Yata. Oh, oh, Sa tattoo ko. Oh, tama. Uh oh, diba? Tapos yung mapa ng Sorrento. Tapos Sorrento. Wala naman ganong mga meaning yung tattoo ko. Eh. So ito lang, lagay natin. Iba dyan, pinagsisihan ko. Dapat parang hindi ito. Ganun, <laughs> oh, oh, Wala ganong meaning yan. Pero actually, sa totoo lang, ito ang totoo talaga. Okay. Kaya wala naman ginawang ganun. Kasi okay, nag-rap ako, di ba? Mm -hmm. Okay, ano kayong magagawa ko? Ay, ayoko maging plain lang na rapper na. So, ano, payat ka na nga. Wala ka pang tattoo, di ba? <laughs> <Oo. laughs> yung katawan mo, to na nga, hindi mo palalagyan ng tattoo. Tatuan na lang natin. Tsaka parang, yun, damihan natin itong tattoo. Kasi minsan, makakita ako ng rapper sa stage na sobrang punong-puno ng tattoo. Doon nga niya nakuha yung attention ko eh. Grabe naman yung tattoo na ito. Mga din, maa. diba? Paano, no? Maa, ano, diba? Oo, ganun, diba? di ba? Oo, oh, di ba? di, gawin ko na lang din. Okay, yung tattoo, ano ko yung magagawa? Ayun, nagpalagay ko Ay, yung ng tattoo sa ulo. Yung eh, panahon dati, hindi pa ganoon ka, ano siya, medyo shocking pa siya. mm -hmm. Di ba? Ngayon medyo normal na lang eh. So yun, yung mga shocking shit lang gagawin ko yung mga ganun. May wotang kang tato. Yeah. Ano story behind it? Wala, tinakpang ko lang yung dati kong tattoo doon. May tato kasi ako dating KOY. Parang tanga, di ba? Sarili ko, <laughs> tinato ko. <laughs> Siyempre, bata pa ako noon, tol. Anong tato? Oh, ilan tao ka, ka naman, nagkatato una? Alam mo, nung bata kasi sinulat mo yung pangalan mo sa balat mo, di ba? Oh. oh. ganun lang yun eh. Oh. So, may tattoo ka, okay? Oh. Dog Brock exclusive. May tattoo ka na pangalan mo. Yeah, oh. tas, yun yung wotang yung... Tinakpan ko. Nung okay. narealize ko parang tanga siya, <laughs> nabibig ko, parang tanga to ah. Takpan natin to. <laughs> Isip talaga ako. Iniisip ko, paano kaya tatakpan to? K.O.Y. no? Ang no, no, laki no? Parang tanga talaga. Pero yeah, yun ang story ako. Bata ako noon eh. Paano ko malaman, di ba? Lahat ay parang tanga dati. Koy, ano yung mga ano? Yung mga ginawa mo dati na parang hanggang ngayon nagmamatter kahit na nasa ibang mindset ka na. Yung parang mga... Um, mga kaibigan na nakasama mo dati, early mm -hmm. days, nung hindi mo pa naiintindihan lahat, mm -hmm. na nagmamatter pa rin sila sa life mo ngayon. Yung mga ganong klaseng friends? Homies. homies. Can be friends, business partners, acquaintance, or situation na nangyari dati na hanggang ngayon, bit-bit mo yung lesson na yun. Well, lahat yung bawat tao, tol, meron akong nalalaman na lesson eh. Mm -hmm. Halos lahat yun sila. So parang lahat yun sila nakatulong din sa akin siguro kung sino ako ngayon. Mm -hmm. Dami akong ng Mga kaibigan ko nawala, nawala na, di ko na friends. Mga biglang no. ayaw na nila ako, hate na nila ako. Ayaw, ayaw na mga din. asawa nila sa'yo. Pwede rin. Yung mga babae rin na ayaw na nila ako. Lahat yun sila, may nakuhaan ko ng lesson eh. Yung okay. na magagandang nangyayari. Mm -hmm. Okay lang din. Lahat yun. Goods lang din lahat. Goods lang. Yeah. Pag may umaalis, may darating na bago. Okay. Koy, bakit two joints? Wala ganong malalim na meaning. Oh yeah? Nasabi mo na rin niya. Oh, iniisip nila may meaning-meaning. Eh, two joints, huwag niyo nang ano yun. Basta may alam kayong tawag sa amin. Huwag nyo nang problemahin yun. Ibang tao kasi grabe nila problemahin yun eh. Mm -hmm. Huwag niyo nang problemahin. Basta two joints, ganun lang. Two bakit yun yung senyas? Alam ka naman ganito. <laughs> alang ang ganito alang ang ganito alang ang ganito Eto, ano na to eh Sikat na to eh oh. Wala nang natitira to Hindi naman pwedeng ganto. Rakista to eh Okay O alam mo, ganyan O oh. Wala nang to natitira Uy. Ito na lang ang pinaka natitirang cool Na pwede mong gawin eh Eto ang gawin natin Okay Yan. Yan Plain and simple na Explanation oh, Ganun lang, two joints Ang una gusto kong gawin Parang ganyan-ganyan lang eh oh. Hindi ba parang kay, diba, kay, kay Jesus, parang ganyan yung sign ni Jesus. Ganyan okay. yung gang sign niya eh. Di ba? walang gang sign. Walang gang si Jesus. Hindi, diba, parang niya siya ng ganun eh. So para sa akin, gusto ko nga ganyan eh. Ang una kong sinisenya is pag ganyan talaga eh. Pero nakikita ko si Ives gumagano siya sa music video. Pa, pa, mas maangas. May swag. Uh oh. Ah, parang mas may swag to ah. Kesa sa ganito ah. Okay, igaw na natin. ba? Diba? Tapos minsan, pag iba-iba na, may ligin yun ka. Okay. Ganyan, kung ano-anong ano na trip na gano'n. Basta yung two fingers na yon Oo. Okay. Malalaman mong hindi gano'ng Two Joints 'yung nagpapa-feature sa akin. Mm. Pag parang pag ganyan. <laughs> ah hindi to ganong Two Joints. Kilala lang ako nitong Two Joints pero hindi talaga. Pero pag 'yung totoo talaga Two Joints, member ng Telegram to. <laughs> oo. Oo. Pero pag 'yung totoo talaga siya, na, uh, nakikinig siya ng Two Joints, ganyan talaga siya 'yung feel na feel niyang Oo, na-profile mm, picture no. Oo, okay, ganyan. <laughs> Ayun, tagang 'yan, Two Joints. Yup. Okay. Hindi pa rin ubos 'yung lollipop ko. <laughs> Koy, I'd like to, ano, I'd like to um, ask yung naging Two, two Joints Enterprise. Mm -hmm. Ano ba siya? Ano ba ang Two Joints? Is it a collect? Ano ba, ano bang paliwanag? Ano yung Two Joints? Ano ang Two Joints? <laughs> wala nang malalim na shit yun. Uh, actually, parang aabnoy-abnoy -abnoy lang kami ng mga tao na may kanya-kanya kami ng lupit. Nagsama-sama kami, ganun, magkaka-same frequency lang kami. Yun lang, wala siyang, ano, hindi siya rap group. Mm -hmm. Diba? Kung mapapansin yun, hindi naman kami nag lahat. Mm -hmm. May kanya-kanyang diskarte yan. Mm -hmm. Yun lang. Basically, magkakaibigan lang kami na same frequency kami. Same lang din yung goal namin. Same kami ng trip, same kami ng energy. Yun lang. Tas, business mm, partners. Tingnan natin kung makaka-make money tayo dito. More than business partners kasi kaka-brothers din talaga kami. Mm -hmm. Ganon yung dating eh. Tapos, eh, yun naman ang point. Kung magkaka-brothers kayo, magkakaibigan kayo, mag-make money na lang din kayo. Yun ang point. ba? Diba? Yeah kaysa naman magkaibigan lang tayo. Pumera na lang din tayo para makapag-trip pa tayo ng yung mas mataas na level na trip. Tapos tayo tayo pa rin magkakasama. Di ba? Ganon. Paano, paano mas mataas na level ng trip? Kayo, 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 kayo pa rin yung magkakasama sa success. Kumbaga, hanggang sa makarating kayo doon. Kumbaga dati, kunyari magti-trip. Oh, trip tayo sa Mokawa. Uh, ngayon naman, trip tayo sa Taiwan. O, oh, yung iba nag-next -ne -ne level na. Di ba? Okay, Parang ganon. Kumbaga maglalaro pa rin. Para sa alam mo, tol kami, ang two joints, parang lang kaming bata talaga. Malaking bata lang kami kung titingnan mo nga eh. Ano, parang bata lang to eh. Minsan iniisip ko, tangin lang to, anda abnoy-abnoy lang to. Pero ganun lang kami, malalaki kami kaming bata. Para sa akin, tol, dapat hindi mawala yung pagkaganon mo nga eh, na parang kang bata. Mm -hmm. yung ibang lalaki kasi, feel na feel mature na ako pare. Mm Tulak-tulak -hmm. <laughs> sila ng stroller doon, <laughs> di ba? Parang ganun. Para sa akin, nawala na yung life eh. Parang kulay gray na siya. Ganon, tas um, boring na lahat, wala na siyang pakilam sa hairstyle niya, yung lifestyle niya paulit-ulit na masyado. Nawala na eh, nawala na yung laro. Para sa akin, di ba sinasabi nila tumatanda kang paurong pag para ka pa rin bata? Hindi uh -huh. ako naniniwala dun eh. Para sa akin, ang point nga is parang bata ka pa rin eh. Nagmamahal lang yung mga laruan natin. Pag ka ba titigil maglaro? Ang sarap-sarap maglaro eh. Oh, Mag-trip tayo hanggang kadulo 'di ba? Para sa akin ko yari, uh, lolo na ako naka-wheelchair, kasama ko mga homies nag wheelchair. Oh, paunahan tayo. Ah! <laughs> wheelchair, pauna racing kami ng wheelchair. Laro pa rin, no? Trip pa rin, yun ang para sa akin. But kubat ka ba biglang hihinto ng fun? 'Di ba? But bigla nang paulit-ulit na lang buhay mo na. Okay, Sunday, family day tayo ng Sunday. Bilang work tayo Monday to Friday. As attend tayo ng birthday ni ganito. It's family day ulit. Diba? Boring eh. Laro lang tayo ganun. Mag-work na lang tayo para makabili tayo ng mas mahal na laruan. Mas mahal na trip. Yun ang gawin natin. Mas masaya. Kaya mo na-realize yan? Ah, uh, good question. Hindi ko siya na- ngay Siguro ngayon lang. <laughs> Pero, ah... Uh, na ito yung gusto mo. Nag gusto mo maging player Mm. Gusto mo maging, ano yun. Laro-laro laro lang. Oo. Pero, seryoso Kasi ka. Kasi bakit hindi? Eh? Ginawa mong game yung life mo. Mm. Kasi bakit hindi? Ano bang, anong ibang option? Magseryoso? Maging boring yun ang ibang option. Ano bang ibang option? Wala namang gitna eh. Either trip or maging boring tayo. Doon tayo sa trip hanggang kadulo-duluhan. Magsaya tayo. Enjoy adventures, experience, bloopers. Basically, comedy and action lang. Ganun yung life namin, comedy and action lang. Huwag na yung drama. Ayoko yung ano na yan. Comedy and action lang tayo. Wala namang ibang gagawin eh. Simple-simple lang eh. Bakit ba gusto nila yung kasi sinasabi ng mga tao yun eh, no? Paano? Paano sinasabi? Para ka pa rin, tanda-tanda mo na, ganyan ka pa rin. Oo. Oh, Ginagaya sila ng mga tao. Filipino culture yun. Oo, oh, tumatanda ka ng paurong. Magmature ka naman. Mm -hmm. Tingnan mo yung mga nagsasabi. <laughs> ayaw ko maging sila eh. Ikaw nagsasabi niyan, ayaw ko maging katulad mo ah. <laughs> Shit, boring. Nairang yan. Dito, kundi kita pakikinggan. Namimili ako ng pakikinggan mo to, Lee. Mga ganun, pipiliin mo talaga yung pakikinggan mo, silipin mo yung buhay nila kahit sa mga rappers, tol, ito, pag mamimili ako ng rappers na pakikinggan, titignan mm -hmm. ko talaga yung lifestyle nila eh. Kahit pa Example. Sila, tol, kahit gano'n pa sila kagaling sa rap, para mm -hmm. sa akin, na kung ako ang listener, mm -hmm. kahit gano'n pa kagaling sa rap tong rapper na to, mm -hmm. yung lyrics niya malupit, pero yung lifestyle niya, hindi ko gano'n trip, hindi ko siya pakikinggan eh. kaba para sa akin, bakit ko pakikinggan to? Hindi ko gustong maging siya eh. Okay. O, ako, ako, sa akin yun. Yung iba, wala silang pakialam doon. Gusto lang nila good music. Mm, mm, Ako hindi. Sumisilip ako sa lifestyle. Eh, ng rapper. Para sa'yo, ganun. Bakit? Bakit? Yeah. Siyempre, sinisilip may lifestyle. Eh, kung hindi mo trip yung lifestyle, may may reason ka. O, kasi hindi mo ayaw siya papakinggan. Ayaw akong makinig sa loser eh. Yung parang ganun, kumbaga, astig lang siya sa rap. Maraming ganun eh. Magaling lang siya sa rap. Kilala siya sa rap. Bars-bars, ganun. Pero pag titignan mo yung buhay nila, normal na normal sa lahat ng normal na ayokong ganun. yun parang ayokong makinig sa ganun lang eh. Bakit? Mar maraming ganun, maraming ganun na, na pag, yung pagtitignan mo yung social media nila, lup lupit sila ganyan, kwento nila, sa mga kanta nila ganyan, music video, parang astig sila. Ikaw marami ka nakakasamang rapper na pag tinignan mo yung buhay nila, yung totoong sila, mm -hmm. plain as fuck yung buhay nila, di ba? Vape sila, scroll sa social media, <laughs> basketball <laughs> paghapon, Nood ng porn, vape ulit, scroll sa social media, gawa ng music, basketball paghapon, porn, family day. Parang normal na normal eh, ba? Diba? Hindi siya superstar na lifestyle. And why do you want that? Kasi mas masaya lang siya. Alam ka naman yung isang yun, yung binanggit kong yun. <laughs> yung, yung binanggit kong yun, lifestyle na lang lahat yun eh. Di ba? Wala nang special yun eh. Isipin mo may kapodcast ka na yun ang story niya. Yung nasabihin niya, tanong mo sa kanya. Hindi Anong ginagawa ko, mo? usapin. O, sabihin niya, um, oh, nag-vape ako, <laughs> scroll <laughs> sa social media, basketball paghapon. <laughs> Boring na era yan. <laughs> Koy, bakit two, two phones? You have two phones in the table. Mm. Why? Kanina pa hindi nagre-ring. For sure, may mga importanteng numbers lang na nagre-ring lang yan pag yun lang yung tatawag o yun lang yung may mensahe. Or naka-silent lang talaga. Hindi, minsan may mga hindi oh, diba? importanting number na tumatawag dyan. <laughs> oh, ma- Bakit dalawa um, yung phone? Anong pinakaiba niyan? Uh, ito, picture purposes lang talaga ito eh. At video. Mm -hmm. Walang special. Okay. Oh, hindi, ko na, hindi, na ako, hindi ko na ipapakul pa. Uh Oo. -oh. Ganun. Ito, mas, Kumbaga, deck dagdag memory lang. Okay, okay. okay. Pictures, 'yan 'yun tas lang. Ito lang si Silbenito talaga. Tapos ito operational pang ha? ito yung pang-call, text, everything. Oh, ito lahat na 'to, ito na yung ano ko, office ko. So, walang personal at business, parehas 'yan. O, parehas business 'yan. Okay. Kasi yung personal ko rin naman, pasok rin sila sa business ko Yun eh. na, na, 'yan lang din, oh, maaligid yung sila sa business ko, eh. parehas lang 'yan sila na nothing special sa two phones. Sarap sana ng sabihin na ano no, ito ito para sa mga bitches tong isa, ito para sa business. Sarap sana sabihin ganun eh, pero na papakatotoo lang ako dito. oh, <laughs> okay. yung isa pang camera lang talaga. Yeah, pang camera lang more on memory lang. <laughs> Hindi ganoon kalaki memory nitong isa eh, itong isa na lang. Okay, okay. Yeah. Um I'd like to ask yung two joints, eh, syempre, nagiging business na Ano-ano yung mga industry na tinatouch ng negosyo nyo ngayon? as an enterprise? Anong iba industriya? Yung ibang mga homies na kami nasa real estate sila, mga ganun okay. Airbnb. Okay. Iba naman, nasa e-commerce. Mm -hmm. Iba, nasa fashion. Yun, mm -hmm. iba-iba, iba, photography, mga iba-iba. Creatives, oh, eh. Ganun, iba-iba iba lang. So, bakit, at this point, nandoon kayo, wala, may mayroon may ka bang tinuturing na focus? Is the music is the focus? Merch is the focus? Ganun ba? May ganun ka ba ngayon? Or you're just, everybody is just exploring and expanding? Yeah, basically, kanya-kanya kaming diskarte, di ba? So, galingan nyo dyan, galingan nyo dyan, so, nagkikita-kita tayo, baga tayo lang naman magkakaintindihan eh. Bandang huli, hindi tayo naiintindihan ng iba eh. So, kami-kami lang hindi nagkakaintindihan eh. Kaya masarap din magkita-kita kami. Tapos, iisipan na ng ways, okay, paano tayo magkaka-pera together? Ganyan. Hindi naman siya masyadong company, company. Magkakaibigan lang kami ng magkakaibang diskarte. Eh. Enter. Yung alam mo two joints enterprise na word noon. Lagi huh? ko lang yung para maging cool eh. Hindi naman talaga masyadong enterprise na enterprise. Two joints enterprise. Kasi ayo yung two joints records. Baduy. Eh. Lahat na lang records, records. Baduy. Eh. Ano kayang yung malalagay natin dito na medyo classy siya? Two joints enterprise. Okay. okay. Iba nga, sa akin lang nila narinig yun. Eh. Ano kayang word na yun, enterprise? <laughs> uh, ako parang introduce sa inyo yung word na yan. Ha? <laughs> <laughs> okay, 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 okay. Yeah. Um, Koy, is, di ba sabi mga ano, uh, bisaya ka, di ba? Kung yeah. doon ka pinanganak. anak uh -huh. Yun din talaga yung mga, yung family mo, yun din yung province talaga. Uh -huh. Is there a chance na magkaroon ka ng collaboration? Kasi nakita ko, nakipag-collaboration ko sa podcast, uh -huh. di ba, content. Yeah. Pero for a music kaya. Yeah. Um, is your music na something Tagalog lang? Hindi. Gusto Taglish? Ko, gusto ko yan. Yung may bisaya na dialects, chorus. Dialects? Dapat nga kami ni Cookies. May iniisip kami ganun eh. Shoutouts kay Cookies oh. na sa ano siya, playlist siya oh. ng 2K24. oh, nga. Oh, yeah, Solid. yeah, yeah, Solid. Congrats. Yeah, congrats. Yeah, may mga ganyan kaming usapan. Oh, gawa tayong kanta. Gawa ganun. Hanggang ngayon, kwento lang siya. <laughs> Hindi pa natutuloy ba? Parang okay. Pero gusto okay lang yun sa akin. Okay lang sa akin. Ah, ngayon nga, makikipag-work ako sa mga uh, Taiwanese rappers tsaka Chinese rappers eh. Shit, international. Oh, gusto kong gumawa ng ganung kanta. Though, given naman na may international collaboration ka na eh. Yeah. Di ba? Nangyari na yun eh. Yeah. Pero this thing, gagawin mo naman Asian countries. Yeah, gusto kong maka-experience Bakit? lang ba? Wala lang. May iba lang, ganun. Or kasi, alam mo sa iniisip ko sa Taiwanese rappers, mm. syempre, in yung chorus, di ba? Mm -hmm. E paano pag nagbilang nag-hit sa China? Isip mo, gano'ng kalaki yun? Ilang bilyong tao. Lahat yun, yun makikinig doon. Mm -hmm. Dog. Big time ako nun, di ba? <laughs> Paldo ako nun. Chinese market yung oh, meron nga, no? Oo oh nga, no? Ano pang malalaki yung bansa? India. Dito ako makipagkulab ako sa mga Indians na rapper, no? <laughs> <laughs> Ang laki nun. Ang laking bansa nun. Russia yun, yung mga malalaki. Oo din. May missioning ko lahat ng malalaking bansang yun, no? Lakas nun, no, no? Yun yung rap Fuck. game mo, no? Yeah. Hook lang naman kailangan ko eh. Kasi yung verse, di naman sila pakikinggan ng mga Pinoy. Di man sila naiintindihan. Hook oh, lang. Bigyan mo ako ng magandang hook na Chinese. Okay. O kaya Indian or Russian. Anong topic mo doon? Eh, ito pa rin. Ito kung ano pa rin ako. Bakit ganyan? Bakit ka nagsistay sa ganyang topic? Mas madaling magstay eh kaysa sa hindi magstay. Kumbaga ito na lang eh. Dito. Ulit-ulitin na lang natin to. Itong isang verse na to i-remix ko dito. remix ko dito. Mas madali talaga siya eh, kaysa mag-iisip ako ng iba pang topic. Yun lang, pinili ko lang yung mas madaling ruta. Kasi gagawa ako ng maraming kanta eh. Isipin mo maraming kanta, tapos pa iba, iba ng topic. Mm -hmm. Para na akong baliw nun kung ano-ano na sinasabi mo ah. Sabihin ng mga tao, dahil mo sinasabi, gagawin mo yung mga tao sa akin nun, di ba? Kaya mag na lang tayo sa isang topic. At para matatandaan din nila na pag yung ganyang ano, ah, bugoy na koy ko yan. Isang topic, ano yung pinaka-topic ni bugoy na koy ay yung pera, relationship ko sa mga babae ko, yung lifestyle ko, 'yung lang ikot sa reality mo. Yeah, ganyan yung coaching na nag-drive ako nung ko, ano, sa so, mamaneho ko. Yung paulit-ulit lang talaga doon, paulit-ulit. Yung mga ibang tao nga nagre-reklamo eh. Mm -hmm. Paulit-ulit na lang yung ano mo. Para sa may ibang namang rapper 'yan, 'di ka makinig sa iba. Bakit ka ba hindi umaalis <laughs> sa akin? Reklamo ka ng reklamo. 'Di makinig ka naman sa iba. May mga bagong rapper na nga ngayon eh. Mm -hmm sila iniinis nila 'yung sarili nila tol, 'di ba tol? Iniinis ko ba sila o iniinis <laughs> nila 'yung sarili nila? Choice nila 'yun, no. Oo, oo gusto nilang mainis eh. Okay, okay. Ah, uh, tingin mo. So, ito 'yung music mo, ito 'yung type shit mo, gantong tema lang. Hmm. Pero hindi mo ba naiisip na, 'yun nga, may naiinis, pero Tingin mo ba nakakapagbigay ka pa rin ng value kahit paulit-ulit yung topic mo? Doon sa mga listeners mo, sa avid listeners mo, sa mga hindi bumibitaw. Tingin mo nadadala mo pa rin sila sa better situation through your music kahit na hindi ka nagbabago ng topic? Yes. Kasi vibe lang naman siya eh. Okay. Yun lang naman yung music ko talaga. Vibe kung iisipin mo. Hindi naman siya about sa lyrics eh. Yung vibe siya. Kaya rin ngayon yung vibe mo, gusto mong hustling na vibe ka. Anong unang pakikinggan? Ako naman lagi talaga eh. Oh, gusto kong mag ng yun ah. Bugoy na ko, eh, ko yung ipi-play mo dyan. Hindi yung ibang rapper eh kung sabihin nila ang vibe nila, gusto oh, gusto kong ano ah, maging romantic ngayon ah. O di ibang rapper, yung mga love na rapper yan, pakikinggan nila. Mm -hmm. Or parang gusto kong mangaway ngayon ah, edit yung mga gang, gang na rapper yung pakikinggan mo. Pero pag bugoy na ako, ikaw, gusto kong mag-make money. O kaya, gusto mo lang ma-feeling, um, ano ba, feeling confident ka, yung ganun. Gusto mo, kaya na bumababa yung confidence mo. Mm -hmm. yung iba makikinig ng bugoy na ako ikaw, para tong as yung confidence nila eh. Mm -hmm. So, ganyan, paulit-ulit lang. So alam nila, kumbaga sa akin pag piniplay ako, ang sinasabi lang, mag-play ka ng Bugoy na Kuy, -Kuy. Wala namang sinasabi yung mag-play ka ng, Mayroong, wala silang particular na kanta ko na sinasabi. di ba diba, ibang artist ganun? Play mo yung ano, kanta ni Ganto na ganyan. Yung title ng kanta sinasabi. Mm -hmm. Sa akin, play mo yung Bugoy na Kuy, -Kuy. Kahit ano na yung Bugoy na Kuy, -Kuy dyan. Kasi isang tema yan. oh, kasi isa lang naman yung vibe niyan eh. Bakit mo yun pinosisyon yung kanta mo sa pag-make money? Pag gusto ko, pag gusto ko humasel, ako yung papakinggan pag gusto nila humasel ako yung papakinggan, paano mo pinosisyon yun? Na dun, ikaw yung maaalala nila, kumbaga sabi nga ni Frank yung branding mo. Uh. Eh, na pagising ko ngayon, may kailangan akong bayaran ah. Uh, uh. Pero hindi ko pa alam kung, mag kung paano. Uh, uh. Pero sound tripping ko muna si Bugoy. Hmm. Paano mo nilagay yung sarili mo dun? Hindi ko siya sinadyang ilagay. Yun lang din talaga yung buhay ko. Tapos nirarap ko lang. Pinadali ko lang din. So para, mahirap kasi yung susulat ka ng lyrics na hindi talaga ikaw yun eh. Mahirap ibento ka pa ng scenario sa utak mo. So maganda ko ano lang ginawa ko ilagay ko sa lyrics. Pinadali ko lang ba? Kaya kung nag improve yung life mo, nandoon din sa songs mo. Oo, oh, makikita sa next mo mong din. Oo, oh, nag-i-rich neighborhood, oh, jet diba? life. Yeah, nag nakikita mo rin, mapapansin mo rin sa ano ko. Pag-uwi mo galing ibang bansa yung next song mo sa mixtape mo, tungkol doon. Oo, oh, 'di ba? Tungkol ganun, seat belts, erplano, business class, bla bla, ganun-ganun, five star hotel. Ganun. Yun yung reality. Oh, minsan, hindi ko pa nararanasan yung mga bagay-bagay pero sabihin ko na siya sa kanta Ina-attract mo siya by then? Ina-attract? Um, Kiniklaim? Hindi, hindi naman sa ina-attract. Baga alam ko, minsan alam kong mangyayari din siya. Okay. O oh, ganun. Alam kong mangyayari, hindi siya ina-attract. Alam ko. So pag kaya rin sinabi ko dati palang natutulog sa five star na hotel, alam ko kasi hindi ko rin may iwasan yun ni eh. Darating yung araw na matutulog din ako sa five star hindi hotel. man ngayon. Hindi man ngayon. Pero mangyayari, alam naman, hindi. Ganun ka importante na totoo ka sa music mo versus dun sa... Yun nga, sabi mo, kailangan mo pa mag-isip. Pero ka importante na authentic ka sa music mo versus sa uh, yung gumagawa ka ng mga sinasabi mo. Hmm. Just to be... Uh, gano'n eh, gano'n talaga yung music scene yeah. oh pwede yun. Hindi ko naman sinasabi na importante, kailangan ganto kayo. Kailangan maging totoo kayo. Hindi, kung ano nag-work para sa inyo, yun ang nag-work para sa inyo. Hmm. Sa akin, ito ang nag-work para sa akin. Eh, ito lang yung mas madali sa akin. Gusto ko lang, mad- ayoko lang pahirapan yung sarili ko. Sulat na lang natin yung ginawa ko kanina. E eh, gumagana eh. Oo. Parang kunyari, ito na, nagpa-podcast tayo. Uh -huh. Mamaya pwede ko nang isulat kwentuhan kasama si Dog. mm Yeah, uh -huh. meron siyang tubig sa harapan niya. Ayan. Yeah. Lang. Ganun, okay. ganun lang kasimple. Kasi yun yung realidad mo. Para hindi na ako mag-isip. Ayoko mag-isip. Dog. Si Frank <laughs> yun. Oo, oh, problema nila yun. Ayoko mag-isip. Okay. Yun okay. lang. Okay. Well, sobrang dami na namin pinag-usapan at marami na kong, lalo pang iisipin. Pero magbe-break lang muna kami. Kasama nyo pa rin si Bugoy na Koy-Koy yeah. at si Dog Brock. Ito pa ang Dog yeah. Radio. What is up, Cyberspace? Maraming maraming salamat sa suporta ninyo at panonood dito sa Dog Radio. Hindi lang sa podcast, pati na rin sa iba pang programa ng Dog TV. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ano pang hinahantay mo mag-subscribe ka na? I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming palabas. I-comment mo na rin kung ano pa yung gusto mong mapanood. So paano? Balik na tayo sa podcast. Yo, Cyberspace, nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Ito po ang Dog Rock Radio. Kasama pa rin natin si Bugoy na Koy Koy. Yeah. Koy, bakit nga ba Bugoy na Koy Koy? Kailala mo yung rapper dati na si anak ni Bakuko. Okay. Yeah, gust parang gusto ko yung ganung effect na pangalan na mahaba, hindi masyadong rapper pakinggan, tapos medyo pinoy pakinggan, like mabaho pakinggan parang ganun kaklik-klik siya eh kaya ako naman siya pinakinggan dahil sa pangalan lang niya anak ni Bakuko, ang kulit ng pangalan uh -huh, ito ah uh -huh, uh -huh. so gusto ko lang ng ganun something na may interest ka dahil sa pangalan pa lang uh -huh. yun nga lang yung kinalabasan ng akin parang parang hindi mo tuloy seryoso hindi ikoy parang comedy siya hindi siya nakakatakot pakinggan yun nga lang alam mo bandang huli nga hindi ko alam kung si ba ako parang ang gusto ko pala sa ng pangalan Koy Koy sorento Koy Koy Sorrento. Yun, mas, di ba? habi yun, di ba? Mas seryoso. Pangalan, ganun. tas lugar. Yeah, parang ganun. Tsaka pag pinahinga mo, Sorrento, parang surname. Oo, oh, yan. Kaso wala na, hindi ko na ma... ma ano eh? Mapalitan ano eh. Ano yung mga palayo mo? Bugoy na... Koy Koy. Koy Koy. koy, -koy. Eh, ito matawag tumatawag sa'yo, Bugi. Oo, oh, yan. Minsan, ganyan. Boogie. Yan, Koy. Goy. <laughs> Bugs. Kung ano lang, ganun okay. Koy Koy. Pero yun na, wala na. Hindi ko na mapalit... Kahit, ano, kahit, kahit ipilit ko pa na Koy Koy Sorrento, bugi na ko yung alam nila eh. Mahirap na, no? Yung ibang rapper na sa States, tinignan ko sila po nagpapalit sila ng pangalan, hindi gumagana eh. Kaya mm. si Gucci Mane, tinry niya maging guwap. Wala like, eh, Gucci Mane pa rin tawag niya eh. Mm. Ikaw, an anong tawag mo kay ano? Puff Daddy, Puff Daddy o PDD? Puff Daddy pa din. Puff Daddy pa rin. Mm -hmm. Pero may mga tumatawag na sa kanya ng PDD. Feeling ko, Nakakalo isa no. siya sa naging successful na nagpalit ng pangalan at inadapt ng mga tao eh. Pero ako, Puff Daddy pa rin eh. May kasi eh, di ba? PDD. Oh, but yeah. So yeah, hindi na ako nagpalit. Okay na yung bugoy na Koykoy. Koy. Pag tinatawag ka ng pangalan mo versus tinatawag ka ng bugoy na Koykoy, koy, ano mas madalas? Mm, sa public, bugoy na Koykoy koy, buo talaga. Yan. Pero pag sa mga homies, koy lang, ganyan, bugoy. Yan lang, yun lang. Yung real name mo. Tuwing kailan nag-i-exist yung real name mo. Siguro pag nakita ako ng teacher ko dati, yun <laughs> lang, yun lang, doon lang nag i yun eh. Tingin mo ba natatanda ka ng mga teacher mo dati? Or alam nila na ikaw yung batang yun? Siguro pag sinabi na lang ng kaklase ko sa teacher ko, kung sa itsura ang pag-uusapan, hindi na ako madedetect nun. Ibang-iba. Kasi hindi rin naman ako ganun ka-popular sa school eh. So yung ibang teacher ko nga, hindi ako kilala eh. Ganun. Mm -hmm. At yun, yung mga kaklase ko dati, yun, babanggitin na rin yung totoong pangalan ko nun. Okay. Yun lang, ganun okay. lang. Yung mga dati ko, yung pag sa neighborhood ko tol, mm -hmm. yung uh, Sorento, di ba? Yep. Malalaman mong dati kitang kaibigan sa Sorento pag yung koy mo letter C. Oh, Oo. umabot ka sa point na koy mo letter C? Yun ang original talaga na ano ko, koy ko, letter C. Hindi Nung yung tattoo mong K-O-Y. Hindi. Nung nag lang ako, dun siya naging K. Okay. Kasi ang corny pag C eh. So ano siya o C-O-Y? Okay. Yeah. Eh, mas parang astig pag K. Mas okay. pinoy na pinoy pag K. Oh, gold. O kaya ako ginawa kong K-O-Y. Ganun. Pero C ang original nun. Okay. Kaya pag may nagbimessage sa akin ng mga kababata ko dati, C yan talaga sila. Ganun. Mm. Koy, napanood kita mga ganun. Mm. Sanay sila ganun. sa Sina spelling. Oo, ganun. Sila. Umabot ba sa point na nagbabandal ka ng pangalan mo? Ganun tinatag mo siya. Hindi ako umabot yung sa pader-pader na gano'n. Oh. Gusto ko matry pero hindi ako umabot. Hanggang sa notebook-notebook lang, lettering-lettering, mga lettering okay. Pero hindi umabot sa gano'n. Nahilig din ako dun. Ano yung pinaka-influence mo ng ano? Ng rap? Masasabi mo? Bago ka naging rapper tas yung influence mo hanggang sa music mo ngayon. Well, kasi siyempre sa hoods dati, rap lang naman talaga ang pinaka-ano eh. Um sikat na music. Yan, mm -hmm. rapag goods talaga. Mm -hmm. Pero nung dumating yung ano, nung dumating yung Westlife, nakinig rin yung mga homies ko noon eh. <laughs> <laughs> nung dumating, kala ko ba, <laughs> hip-hop tayo dito. <laughs> Westlife ka. Uh -oh. mga backstreet boys gano'n. Mm -hmm. Anyway, so yun naman, puro rap yung mga ganyan. So narinig rinig ko sila ganyan. So, yung mga panahon na yun, sa neighborhood namin, either death threat ganyan, um, uh, Andrew E. mm -hmm. ilan na. Pag mga ganong klaseng neighborhood, ganon ang mga umaaligid na music dun eh. Death threat, Andrew E. ah uh, Tawag dun, ano ba yung mas hardcore? Mag Ghetto Dogs, mga mm -hmm. ganyan. Mm -hmm. Hindi namin naiintindihan yung mga ano eh. San Valley Crew, mm -hmm. Seven Shots of Wisdom. Pang English. Mga, pang, mga rich kids yun eh. Ah, okay, Oo, okay. Dun yun, dun yun, SVC, tsaka Seven Shots. Oo, oh, yun sila sa mga ano. So, yung sa amin, mga ganon, Death threat, mga ganyan, ganyan. Oh. Uh -huh. Yun. Dun, dun nagsimula lang. Tapos, kinig ka sa mga ibang Foreign rappers, mga ganyan. Yun lang. Sa foreign, anong masasabi mong influence ng Bukoy na Koy-Koy as a music brand? Anong, sinong foreign artist ang masasabi mong influence mo? Ako talaga, paulit-ulit lang yung pinakikinggan ko hanggang ngayon. Hindi ko nga sinasabi sa iba, pero sige na, eh, kahapon sinabi ko na eh, dun sa tao mo eh. Yeah. Diba? So, tatlo lang lagi yung pinakikinggan niya. Currency, Gucci Mane, Chief Keef, yun lang paulit-ulit. Gucci Mane, Currency, Currency, Chief Keef. Chief Keef. Mm, yun lang pa ulit-ulit. Bakit? So yun nga yung spirit siguro ng bugoy na Kuy-Kuy. Plus dadagdagan mo pa ng personal touch ko. Oh. Unique na. Okay. Yung diba, tatlong yun. Naging unique na. Oh. Mas sa kanila ako nakaka-relate eh. Plus Because may sauce ako. mo. O oh, plus yung sauce ko. Unique na. Masterpiece na siya. Ganun. N Nakulong na ba si Bugoy? Hindi pa. Malinis ako gumalaw. Okay. Huwag na sana umabot sa ganun. Okay. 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 Yeah. Alright. Um, ano masasabi mong parang hip, nag, like, nagde-define like na hip-hop ka? Hindi ko nga tinitin ang sarili kong hip-hop ako. Eh. Rapper lang ako tingin ko sa sarili ko. Eh. Hindi yung hip-hop, hip-hop. Hindi ko masyadong inaano yung word na hip-hop. Sa mga kanta ko, tingin eh, mo, ewan ko, binanggit ko na ba yun, pero wala eh. Rapper. mas As a music artist. Mas no? rap lang, rap music. Kumbaga, negosyo lang, ay, diskarte lang ang rap. yung may ganong akong lyric, diskarte lang ang rap. Kasi diskarte lang naman ang rap para sa akin talaga. Eh. Hindi naman ako masyado yung purista purista. Oh, hip-hop tayo dito. Multi ka dyan. Lyrical. Metaphors ka dyan. Ganun. Yung kultura, kultura. Di ba may pag hip-hop, kultura. Hindi ako, wala akong masyadong pakilam dun eh. nakita nakitaan ko lang ng business na, kumbaga basically, negosyante lang ako, nakitaan ko lang ng pera tong rap game na to. Kaya ako pumasok dyan. Yun, hindi talaga yung hip-hop, hip-hop. Malayo ako dun. Tol, kung titingnan mo yung mga, kunyari, sa Instagram ko, yung mga explorer ko dyan, okay. yung mga sinusubscribe ko sa YouTube, malayong malayo sa mundo netong rap game natin sa Pinas. malayong malayo. Hindi ko nakikita lahat yan. Ganun. Okay. Na ka lang, pero iba yung algorithm mo. Kung naglalagay lang ako ng produkto doon, pero alis na ako. Ayoko okay. Ko dyan. Parang gano'n. Di, di, magkausap na tayo, yung video call tayo nakaraan, di ba? Parang sabi mo, syempre, bugoy, alam mo naman yung uh, apat na malaking events na parating. Nas huh? Di ko alam. <laughs> hindi oh, na, hindi oh, ko, ko alam. Kasi hindi yeah, ko talaga alam. Hindi ko talaga alam. Hindi ko alam kung ano nangyayari diyan. Ibang-iba yung mga pinapanood ko, pinakikinggan ko ibang-iba. Nalalaman ko na lang yung mga nangyayari diyan pag kinukuwento ng tropa ko, sabi ni Ganto, ganyan-ganyan." Ah, okay. Ganoon. Hindi ko na hindi ko na nilalaliman yung silip ko doon. Mm -hmm, mm -hmm, Dito mm -hmm. lang ako sa mga ibang content. aware ka lang. Okay. Oh, ganoon. Malayo, malayo tol. Wala wala ako rapper na friends talaga, eh, 'di ba? Kumukumpas si mo hindi ako nakipag hangout sa ibang rappers talaga. Kasi hindi yun ang mundo ko eh. Ayun. Misa nga sabi natin ni ano, si, uh, si Mike Swift yata nagsabi sa akin nung sabi niya, buti ka pa bugoy no, malayo yung mundo mo dito. Kasi syempre sa mundo niyan, madaming shit na nangyayari dyan, madaming drama, kaaway si ganito, kaaway si ganyan, talk mm talk -hmm. shit sila sa isa't isa, bilang gawa sila ng kanta, magkasama, <laughs> picture sila, pero magkaaway sila, daming ganun, di ba? Kaya yung wala ako sa sa mundong yun, dito ako sa ibang mundong to. Bakit? Mukhang tangan yun eh, yung kabilang mundo eh. So, dito ako sa mas peaceful na mundo. Walang mga ano. Iba, ang weird eh, weird na mga... Hindi mo mapansin to, yung mga rapper ayon lang sa isa't isa. <laughs> Nataka ka, di ba? parang automatic ayon sa isa't isa? Kaangasan agad sila. Ganun yung culture eh, na nakikita ko eh. Ewan ko lang, hindi sigurado ako yung iba magkakasundo talaga. Pero alam mo talaga. In general, na, ganun. Parang ano, pa ganun. sa event, ang asan ganyan. Yung minsan yun, nakita na tayo sa mat mata sa mata ganun sa event. ay mo pang gumanon sa akin. Gusto mo pa, ako yung unang gumanon sa'yo. Alam mo yun, makipag susuplado-suplado pa. Magkakilala naman tayo. Alam naman natin, rapper tayo isa't isa eh. Di ba? Parang Ang taas ng ihi mo, son. <laughs> ba? Diba? Parang ganun. Kaya yun, ayun, hindi ko trip yung mundong yun. Ganun. Talk shit, talk shit. Ganyan. Dagger out ka dun. oh, wala ako dyan. Bala ka Matalk shit talagang yung, anong yun, eh, yung mundong yun eh toxic talaga siya kung nasa loob-loob ka talaga nun. Mm -hmm. Toxic siya. Kailan mo na-realize na toxic siya? At kailan mo na-realize na realize mm -hmm. sa kailangan mo umalis dun? Kasi naging part ka nun. Inalam mo yun bago mo yeah, supply yeah. yung... Yeah. yeah. Hindi ko naman siya masyadong, masyadong na-realize talaga. Para sa akin lang, hindi, gagawa na ako ng sarili kong linya dito. Dati kasi parang gusto ko pang kuhain yung crowd nila eh. Mm -hmm. Okay, mga listener nito, try ko ang kuhain yan. Na parang naisip ko naman, hmm, gawa na lang kayo ng sarili kong linya dito. May ibang tao naman eh dami-dami tao sa mundo eh. Mm -hmm. So gagawa ko ang sarili kong linya dito. Mm -hmm. So yung music ko hindi ko tinutulad sa kanila. Iba tong way ko hanggat nakakuha na ako ng mga listeners ko na sarili kong listeners na hindi nakikinig sa kanila. Tapos doon ko lang napansin oh, okay tong mundo to ah. Kasi nakakita ako minsan kaya babalita ng tropa ko Goy, magkaaway si ganito, diniss si ganito, ganyan-ganyan. Tapos parang sa akin Buti na lang wala ako diyan. <laughs> 'Di ba? Dito ako. Mas problema ko lang yung sarili kong tao. Ganun. Gusto ko yo so yun ang nangyari. Nagkaroon na ako ng sariling crowd. Basically hindi kami share okay sa mga listeners kasi maraming rappers na ganun eh. Na uh -huh. sharing ng, na si ng listeners. Share si ng listeners. Ako para sa akin may sarili ako dito. Ito ang ito ang Feeling ko yun ko. din yung una mong binuo talaga ko eh. Na napansin hmm. ko. Sariling Be listeners, no? Oh, kasi nung lahat ng rappers nasa streets, ikaw nasa scar scene eh. Mm, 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 Yeah, yeah. Di ba? Yeah. Eh, yung mga kotse, wala silang pinapakinggan eh. Yeah. Sinuplayan kaya, mo kaya ano. ako, suma kaya ako sumasama talaga doon sa mundo ng mga kotse-kotse. Sa mundo yun, hindi ako umbida eh. Oden Di ba? Mas mga nakakagalaw ako ng maayos doon. Pwede akong chill lang ganun. Kasi pag pumunta ako sa kahiphapan dito, lahat nakatingin sa'yo. Mga rappers na may ayaw sa'yo, nakatingin sa'yo. Ganun, yung mga haters mo nandun yung tayo sa car scene, wala man silang pakialam na rapper ako eh. <laughs> oh, Di ba? Yung iba nga sa kanila, mababatingin sa akin dahil parang yan lang kotse mo. Oh, <laughs> diba? Parang ganun. Dito ako, dito mo ilagay. Mas komportable dito. Yeah. Gusto mo yung minimaintain na energy na ganun eh, you no? Know? Na? Na peaceful for you. Yeah. Kasi bakit naman gusto mo ng war? Doon wala <laughs> lang sa peaceful, doon lang sa chill. Na ano. Mas preferred mo yun? Yeah. Ikaw nga, tay na yung dahil na nakakasamang mga rappers talaga, bilib nga rin ako sa inyo, eh, na nandiyan yung mundo nyo, yun, eh, nakakasalamuhan nyo sila. mm Yun, -hmm. pag sinisilip ko kasi, damn, ay, maano tong mundo to ah. Matoxic tong mundong to mm -hmm. Ganun. Kailangan mo rin maging sponge, pero alam mo rin kung kailan mo pipigaan yung sponge na yun. Yes, ganun. Kaling Para. nyo nga eh. Lalo na dito, alam ko marami kang nagiging guest na rapper dito. Kaya rin ano ba sabi ko, bilib din ako, kaya mo kumausap ng rapper. Hindi ko naman sinasabing lahat ng rapper. Yung alam ko yung ibang rapper dyan masarap kausap, matalino. Pero marami dyan ang parang, ah, yung akong kausap to ah. Parang ganun siya. Sa akin naman, ano, bago naman mo po dyan, gusto kong kausap. Pero, iba-iba um, kasi. May mga days din na, ako rin, sa sarili ko, feeling ko, baka off ako. So, inisip ko na lang, benefit. Baka off siya sa day na yun. Pwede ganun. Hmm. Pero, for me kasi talagang, ang goal ko is mas... Ma-suffice o ma ma masagot yung mga curiosities ko. Mm -hmm. Kasi sa bawat nakikita ko, napapanood ko, napapakinggan ko, may questions ako eh. Mm -hmm. So yun, dun gusto ko lang masagot yun para wala na yung question na yun. Mm -hmm. Parang ganun. Pero at mm -hmm. the same time, gaya nitong moment na to na nilolook up ko, pati yung mga iba kong interviews talaga, most of my interviews, talagang gusto ko may matutunan. Kasi okay. kahit hindi ko i-upload tong episode na to, mm -mm. ito pa lang na nangyari siya. Nag-learn na ako ng so much value eh. Gets. Gets. Yun talaga mm -hmm. siya eh. Kung sa aliman mm -hmm. na ang galing mo, mm -hmm. natuto ako. Mm -hmm. Kung sa aliman na hindi ka magaling, natuto pa rin ako doon na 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 next time ayoko na kausap to <laughs> natutunan hindi man, mo no hindi <laughs> naman. <laughs> sayang pala sa oras to alam ko nang sayang ka sa oras <laughs> <laughs> hindi naman. As, ano rin, may iba't ibang value ko eh. it's mm -hmm. siguro for me um nandito rin ako sa stage na nagla learn ako so much pa mm. dami pa rin ako hindi alam mm -hmm. tapos meron talaga tol meron talagang sobrang simpleng hindi mo ini-expect na kahit sa mismo conversation hindi siya nagmatter mm pero after two months, nangyari yung situation or nakita mo, yung ano. Mm -hmm. May gano'n. Alam mo yun? Mm -hmm. May satisfaction yun eh. Mm -hmm. Kasi narinig mo siya ng reality eh. Mm -hmm. Wala, yun lang. Yun Pero yung... ba sa tingin mo kaya gano'n ang mga rappers? Paano? Na parang um, ayaw nila agad isa't isa, gano'n. Bakit may gano'n kaya? Iniisip ko bakit hindi naman tayo magkakilala. Diba? Sa internet mo lang nakita. Oo oh, nga, ego. Yun. Parang ang tataas ng ego nila. Uh, oh shit, alam ko na. Pag sinaserve kasi yung ego, masaya. Doon nila, isa yun siguro, possible na isa yun na, na stream ng happiness for them. And pag natiting, pagka nakikiliti yung ego nila, mm. may certain something. I don't know. Ano I'm ba not yung like iba that. hindi ganun, yung ibang mundo? Sa tingin mo ba yung mga engineer, ayaw nila yung ibang Pero engineer? Pero nakikita ko kasi, gusto nila makatrabaho yung ibang engineer para makagawa ng kakaibang uh, produkto, ng uh, kakaibang struktura. Uh, uh, Pero na, yun kasi doon din ako na weird one, Maglalabas ng music video to. Putal. Mm. Hindi naman naka-release. Hindi naman naka-schedule yung music video na ng gano'ng release. Mm. Isasabay niya. Mm. <laughs> mm -hmm. May mga gano'n. Mm -hmm. Bakit? Mm -hmm. <laughs> hindi ko ma-gets. Pwede hindi... kaya na yung ibang mga rappers dito um, kaya maano sila sa ego nila kasi wak naman talaga sila pero pag nagsulat sila ng kanta malupit sila sa kantang to. So, yung totoong katauhan nila, weak naman talaga. Kaya parang, bantay na bantay sila dun sa ego nila. Pwede rin eh, sa tingin ko. Kasi kaya nga yung ibang, hindi ko sabing lahat, pero kaya yung ibang rappers nakakagawa ng magandang kanta kasi nasa kwarto lang naman talaga sila eh. Ganun sila na klase ng tao eh. Pang kwarto lang sila. Bahay. Alam mo, hindi sila, wala sila talagang social life. Ganyan. Pero, pag sumulat ako ng tugma, killer yung mga rhymes ko dito pwede rin. Ngayon ko lang naisip yun na. Actually, yeah. Possible. Ako, yung technical side naman ng music sa akin, mm. how I see music is, it's a feeling din eh. Mm -hmm. Regardless kung ano yung sinabi mo dyan. Mm. Siguro ikaw tinitignan mo, sabi mo nga, tinitignan mo yung lifestyle. Mm. Hindi mo hindi ko bibiliin yung kanta mo pag di ko trip yung lifestyle mo. Parang uh, gano'n. Uh, uh. Sa akin naman, Certain situations lang na, alam ano mo yun, vibe siya, pwedeng nag-uplift ng mood, pwedeng mm. nagsiset ng mood, ng tone. Pwedeng okay. ganun, depende. Okay. Pero, technical aspect, hindi ko nare-rate yung bars nila based sa kung ano talaga sila in reality. Ang akin lang, siguro hindi, hindi ko lang gets yung you have to do something that you're not. Okay. Pero pwede yun kung like, reality siya, mangyayari sa sa'yo. Pero kung parang ang layo. Mm. May mga ganun eh. Parang nakikita kasi nila na... Ewan ko lang nga sa akin ang opinion ko lang to. Nakikita nila na yung music nila pwedeng maging ano, pwedeng maging... Um, pwede maging canvas para sa dreams nila. kasi i-achieve nila yun sa mga music video, gano'n, di ba? Mm -hmm. Pero, meron kasing sense of responsibility rin yun eh. Sa mga makikinig at makakapanood nung ipapakita mo eh. Okay. So yung iba feeling ko hindi nila iniisip na kung ano na yung possible na maging long term result ng ipapakita nila basta mapakita nila yung gusto nila ipakita. Do I make sense? Yes. <laughs> lumayo lang ako sorry uh, Sorry goye. sorry goye. sorry Wala <laughs> isip ko lang na ano. Wala, parang ganun. Um in hin, ganun yung mga rappers nakikita ko pero worried ako na baka sumobra yung pagpapakita nila ng mga bagay na character and rap shit and ano na mm. baka isipin ng mga mas batang nakikinig. Yeah. ba? Diba? May possible implication yan eh. Years from now. Yeah. Who knows? Yeah. So wala. Ang doon lang. Oo Minsan it. nakikita tuloy ng iba na tama. Akala ng may ibang bata tama yun. So gagayahin nila. Pero since dati pala na naman di mo maiiwasan yan eh. di, so, di mo natin on. pwedeng pahintuin yan eh. Oh, Parang din. sa pelikula. May nagpapatayin nga sa pelikula eh. So nasa bata na yan. Okay. Papatay ba ako o hindi? Gagayahin ko ba yung sa pelikula o hindi? O din. Diba? O din, natin, oh, then. Diba? Discretion na, na 'yon ng tao, yeah. Oh, hindi natin pwedeng sabihin na, "Oh, kayong mga rappers, dapat ganito lang kayo, Huwag kayong ganyan." Hayaan mo na, may, may, clown, may malupit na rappers, may mga clowns, yeah, natin. Ikaw na naka-focus ka sa business. Anong pag sumisilip tuwing sisilip ka sa local hip-hop scene since mm. rapper ka? Mm. Anong nakikita mo? Like, ano opinion mo in general? Sa totoo lang ha. Siyempre. Hindi, hindi sa parang um, uh, against ako dun. Hindi, hindi naman ako against sa kanila. Pero kaya tumatama sila sa... Kaya sa, sa Facebook lang sila nakikita. Instagram, di ko nakikita eh. Sa Facebook, minsan... Iba-algo mo sa Instagram, kumbaga. Oo. You know, Iba tinitignan mo doon. Mm. Sa Facebook, hindi ako nag-scroll sa Facebook. Pupunta lang ako doon para i-check yung mga pages namin, mga ganun-ganun. Pero minsan kasi, tatry kong isang... Nun. Mm -hmm. Makikita ko yung mga rapper na... Ex uh, ano ko na yan? Hindi ko na siya... Ayoko na siyang tignan. Ganun. Minsan pag nakita ko na yung mga mukha ng rappers, napapaalala na agad sa akin, yo... Kaya ka nga nagbukas ng Facebook para tignan yung page eh. Yun ang sinyalis ko na, oh, ano, nakita ko na tong rapper na to. Ay, so, so, nakaprogram ka na iwasan yun? Hmm. Nakaprogram. Okay. Hindi ko ganong, ewan ko, parang mas gusto ko makakita ng game ng iba, ng mas advanced na rap game. Mas okay. gusto kong tignan yung mga Yun galawan. yung yung consume mo, kumbaga. Oo, oh, ganun. Yun. Pero sa local, hindi ako masyadong ano. Hindi sa against ako sa kanila. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Ayoko lang tingnan Kung meron kang Kung meron kang Vocally Isusupport na hindi Nasa labas ng two joints Na mm -hmm. Rap group mm -hmm. Or mm -hmm. Rap artist Sino-sino mm -hmm. Itong mga Alam mo yun Yung nakikita mo Yung pag mm -hmm. nakita mo Hindi mo iiwasan <laughs> mm -hmm. <laughs> May mga ganyan ka ba? Actually Wala naman yung parang Hindi ko iiwasan uh -huh. Pero Yung mga Nakakasama ko Parang kunyari, Si Y Binit Okay. Ah, okay to. Kasi nakakasama ko siya eh. Mm -hmm. Parang okay naman yung vibes niya. Mhm. Mm Oi, okay, good sa mga ganun. Tapos yung mga ibang ano na wala na hindi ko na dinama kapag salita eh, dahil hindi ko talaga sila kilala. Eh. Oh, then. So hindi ko alam kung anong nangyayari doon. Bakit ikaw, yun. pagka hindi mo kilala? Sabi mo hindi mo kilala. Mm. So hindi ka nakakapagsalita tungkol sa kanila. Mm. Eh ikaw kilala ka ba nila? Oh, sure ball. <laughs> Kilala nila ako. Kaya ngayon yung iba rin, sa totoong kaya kaya parang ayaw kong tumingin doon. Alam ko na itong mga taong to ayaw nila ako eh. Oh, okay, gets. Oh, ganun. alam kong ayaw nila ako. Tsaka minsan dati rin yung pupunta pa ako sa mga events. Nakikita ko talaga kung sino may ayaw sa akin. Alam mo talaga yung vibe, inaangasan kanila. Alam mo agad kung sino eh. Kaya para sa akin, ito mga to, but but ayaw niyo akong lahat. Okay, <laughs> di wag ko pa intindihan din. Para namang masarap kayo makita, di mo kayo masarap makita eh. Scroll, di ba? Mm -hmm. Yun, kaya rin siguro parang Kits. Ayaw ko sumilip doon. Alam kong maraming may ayaw sa akin doon eh. Umalis ka na doon kasi galing ka rin doon eh. Nandun oh, nandun ako. Tapos ako, naisip ko na parang tanga tong mga to ah. Exit ako dito. Ayaw ako dito. Hindi ko kayo gusto. Ganun. May, naging part ka ba ng mga group, mga uh, rap, uh, collective circles dati? Bugoy na ko ka na rin ba kagad? Dati sumasama-sama ako dun sa mga... Uh, kay Andrew, e, sumasama-sama ako kay Andrew. E. Okay, so kilala ka ni Kuya Drew? Oo, oh, kilala niya ako. Yan, okay. pre. Okay. Galo? Yeah, sumasama-sama yeah. okay. ako dun. Tapos yung gumawa lang akong sarili kong linya talaga. Yan, sariling linya. Ganun lang. Okay. Um, Koy, gusto ko malaman. Nakakita ka na ng million, di ba? Mm-hmm. Sampo. Nakaharap-harapan? Ay, oo. Harap-harapan, oh. Harap-harapan sa bangko yeah, mo. Yeah. Sandaan. Yeah. Okay. Ano yung target mo? Ano yung goal mo? Kung tatanungin ka sa presyo ng pera kung susukatin. Siguro pag hindi ko siya mabilang. yung ganun na. Pag nalilito na ako, kano kaya talaga to? Nasaan na kaya? Oh shit, may bangko pa pala ako dun. May bangko pala ako dun. Siguro so ngayon, ngayon, ngayon lahat accounted pa. Alam mo pa lahat. Oo. oo. Alam ko yung oh. pera ko yun. Okay. Nabibilang ko pa. Eh. okay. Oo. Mahirap pa rin ako. Yeah. That, yan yung something na, ano. Siguro kapag ka talaga involved ka na or kapag ka may access ka na sa mas malalaking tao, hmm. tsaka mo lang masasabi sa sarili mong mahirap ka kahit alam mo hindi. Talaga. Eh, sarap din makakita eh. Sarap din makakita dahil na, mo ano, na totoo siya. Kasi imbis na nakikita mo lang siya sa pictures, parang hindi pa totoo. Eh, pero pag nakita mo siya, harap-harapan, Mag-iiba yung mga, yung gigil mo, mag-iiba. Parang totoo talaga. Nakita ko eh. Mm -hmm. Iba yun sa pictures at sa totoong buhay eh. Mm -hmm. Parang yung dati nung hindi pa ako nakakita ng mga bahay sa rich neighborhood talaga. Kasi ang nakikita ko lang yung mga medyo rich neighborhood na bahay. Akala ko yun na yun. Mm -hmm. Pero nung napasok ko dun sa mga neighborhood na talagang rich, rich neighborhood, na yung mga bahay dun, pag tinignan mo, parang isipin mo agad, mukhang illegal kinuha tong bahay na to ah. Mm -hmm. Yung ganun, dun naging totoo sa akin, shit, may mga gantong bahay pala, pwede pala talagang tumira sa gantong bahay gusto ko yung ganyan na klaseng um, bahay at neighborhood. Dahil nakita ko siya. Sa Kung hindi ko mga... siya nakita, hindi ganun yung pag-iisip ko. Isa yan sa mga solid na mixtape na trip ko. Rich Alin. neighborhood. O kitang alam mo, nung sinul... sa paligid ko. Wait, pero nung sinulat ko yung rich neighborhood, mm -hmm. akala ko rich neighborhood yung tinirahan ko nun. Yun pala? Hindi pa pala. Nakakita ko ng mas rich rich. Holy shit. It, ito ang rich neighborhood. Yun, kaya maganda rin makita mo talaga siya eh alam mo muna, marami kang marirealize ba? Anong, anong, anong headspace mo every time na nakaka-feel ka ng success? Pag may win. Like, alam mong, tangin na yung take home the bag sa mm -hmm. move na to. Mm. -hmm. Kaya mabilis siyang ginawa, kaya matagal siyang pinag-usapan, plinano, kaya matagal siyang bago na execute. Pero every time na alam mong na take home mo yung bag, mm. -hmm. ano yung ginagawa mo? Balik sa mahirap ulit na, ano, na spirit. Ganun. Okay, nakuha natin to pero pera, kaha, perang kahapon na yan eh. Ngayon, wala ulit tayong pera. Ganun ba- bakit ganon? Para lang hindi ako masyadong makomportable doon at isipin kung paldo na ako. Ganun. Ngayon, kahapon na, na pera yan. Zero ulit tayo ngayon. Ikaw tayo ng bago. Mas masarap yung ganong feeling eh. Yung, ah, yung gigil mo na doon ba? Yung hustling spirit mo? Yung ganun. Mas gusto ko yung ganun eh. Bakit laging pera ko? Anong anong para sa ano yun? hindi anong... naman laging pera lahat. Iniisip ng mga tao ganun, pera puro pera ka lang eh. Puro, oh. puro pera. Hindi nga ako ganun na klase ng tao. Yun. Mas naka-focus nga ako dun sa mga bagay na hindi mabili ng pera, mas mahirap yun eh. Ganun. Parang yan, may solid ka na crew. Hindi yeah. mo bili yan. Mm -hmm. priceless. Priceless. love, and loyalty ka ng mga babae mo, hindi mo bili yan. Respect ng mga ibang G sa'yo, hindi mo mo yan. Yung mga G na nagmamatter sa'yo. Oo, oh, mga G na nagmamatter, hindi mo mo yan. Yung uh, tikas mo, hindi mo mo yan. Mm -hmm. Yung swag mm -hmm. mo, hindi mo mo yan. Mm -hmm. Yun yung mga, mas gusto ko yung mga ganun eh. Pero parang madali lang yan. Kasi may nakausap ako mayaman, sabi niya, huwag ka ganun mag ano sa pera, masyadong mabahala dyan. Yung tanga nga, yung mayaman, madali lang yan. Kung ano yung nasa'yo ngayon, yan ang priceless. Kasi may may, may mayaman na punta sa bahay ko. Okay. Gusto niyang magpaturo sa milyonaryo talaga to. Dollars. Mm. Okay. In dollars. So uh, gusto niyang magpaturo sa akin ng about sa relationship kasi sabi niya lahat milyonaryo siya sa business, failing siya sa relationship. Parang so, ganoon. basically ang sabi niya lahat na sa akin na. Pero ako, si bahay lahat na. Patek. Oh. lahat na. Pero wala ako nang nasa iyo yung ganyang klaseng relationship na maayos na relationship. Maraming pupunta sa bahay ko na gano'n, mga dollar millionaires, mga hindi Pinoy. Nagpapaturo lang sila ng gano'n sa akin. Game na yun. O, sabi, sa, sabi niya sa akin, yung, kung anong meron ka priceless. Kung anong meron ako, makukuha mo yan. Yung tanga, nagkakapere. Pero yung sa'yo, mahirap maano yan. Kaya nandito ako para magpaturo sa'yo. Yun. Kaya, nagtuturo din ako ng mga gano'n. May mga napapakonsult sa akin, mga alam ko, ganyan. Yung consultations mo, paano yun gumagana? Um, paano ba? DM ganyan O sa telegram group ko, sa free telegram group ko. Yan, free dito, dito. telegram group. Anong yeah. pinagkaiba ng free sa paid? Yung paid, nagkikita-kita kami talaga dun. Minsan nakakasama nila kami mag-dinner, mag-coffee. Okay. Mas exclusive na grupo yun eh. Mm -hmm. Yung free, mas madal-dal ako dun pero hindi nila ako nakikita. Pero mas madami akong sinasabi dun. Sa free? yes yeah, sa free. Okay, tas may exclusive uh, oh, yung treatment two drink, din. Yung 2 exclusive namin, yun mas is ma, ano yun mas nakikita yun, kita magkano kami magkano yun is it monthly thing is it parang 25 yata every 3 months sa ngayon na ah. okay ano? pero pag tumagal yun magiging monthly na yan pag quarterly tumagal. okay eh, ngayon ganun lang ganun lang siya sa ngayon pero yeah balang araw maglalabas kami ng mga course ng mga alam ko talaga uh, in, in, inaayos lang namin ngayon yung pagkaplano noon eh mm -hmm. pero maglalabas kasi kung yung itong mga dollar millionaires pumupunta ng bahay ko <laughs> Para magpaturo? Ibig sabihin uh, meron akong alam. Paano pa yung hindi makapunta sa'yo, no? Hmm. Ibig sabihin meron akong alam na dapat din malaman ng iba. <laughs> na of value. Yeah. Na kaya nilang bayaran nga eh. Yeah. Ganun. Okay. Um, so gagawa ka ng courses. Ito. Bakit sobrang dami mo free game na binibigay sa mga kanta? Sobrang dami mo free game na binibigay sa mga podcast mo, sa content mo. Mm -hmm. Mm -hmm. Every time na nagva-vlog ka tapos may sasabihin kang free game, parang hihinto yeah, yung oras. Tapos, eh mag-de-drop ka ng game. Bakit? Minsan nga iniisip nilang game yun pero sa akin common sense lang yun eh. Parang icing lang siya eh. Alam mo yun? Icing lang siya. Kung makikilala nila ako ng malalim pa, mm -hmm. yun talaga parang ah, mga ano sila. Noong nakaraang gabi lang may nakipag-meeting sa akin na uh, foreigner din siya. Kilala siya sa uh, sa internet pero hindi siya sa Pinas, Pinas kilala. Mm -hmm. Gusto lang din niya kumuha ng wisdom sa akin agang tulala siya Yep. Yung mga ganun sinasabi ko, hindi na nalalaman ng mga tao yun. Ang iba, kahit nga sa free telegram group ko, hindi sila nakakarinig ng ganun sa akin. Yung malalim talaga. Mm -hmm. Yun ang mga nakakarinig nun. Yung mga kaibigan ko, yung mga nagbabayad sa akin. Yun, yun ang mga nakakarinig nun. Ang galing lang. Kasi naposisyon mo yun ng ganun. Tapos kahit ang daming taong hindi nagigets. Mm -hmm. May mga taong nagsusubscribe, naniniwala, mm -hmm. sumusunod, bumibili. Yeah. Marami talagang hindi na agets nun. <laughs> Ito nakita mo yung uh, comment section ko sa Facebook. 99% hate, di ba? Sipin mo yun. Lahat. Pati sa TikTok. Ganun, 99%. Sa, sa Instagram, medyo okay pa eh. Pero umaabot na rin yung mga ulupong dun eh. Pero sa Facebook, pag tinignan mo, talagang hate, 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 hate. Yung dami, matitindi yung mga sinasabi nila sa akin, di ba? <laughs> Parang ganun. Dami, dami, hate sa akin eh, no? Wala eh. Kumbaga, kakaiba yung pinapakita mo sa lahat eh. Tsaka hmm. wala kang takot ipakita yun eh. They hate me cause they ain't me. Uh. Ken, yeah. They hate us cause they ain't us. They ain't us. <laughs> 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 ang dami no, tol. Inangin parang most hated ako minsan no. Pag tinitingnan mo sa internet, most hated, ganun. Pero ang galing, kasi parang mm. feeling ko naman, mm. may mga sakuna, may mga ganong problema, di ba mm. As biglang lalabas 'yung balita tungkol sa 'yo. Mm. 'Yun 'yung nagba-balance out ng internet eh. Uh, what you mean? What you mean? Kasi <laughs> may mga malalaking balita, ah, may mga may negative may na nangyari. Na Tapos merong nangyari tungkol uh, sa uh, ikaw 'yung pag-uusapan. Yeah. Parang nababalance out yeah. 'yung ano system. Pero alam mo tol, mula nung dumating ako sa ganyang level na pag nakakita na ako ng kwento mula sa ibang celebrities, 'yung mga ganoon uh -huh. o ano man, hindi agad ako naniniwala na. Oh, okay. Kasi naranasan ko na na maging ako 'yung nasa kwento sa Um, pinag-uusapan ng bayan hindi totoo. Yung pinag-uusapan nila. Yeah. O oh, malayong malayo sa katotohanan. Nagmumukha lang siyang totoo kasi hindi ako sumasagot eh. Tsaka y maraming nagsasabi. Yes, maraming nagsasabi at kilala akong hindi sumasagot kahit anong mangyari. Mm -hmm. So, pag nakakita ako ng ibang uh, artist o anuman na nalalagay sa controversial na shit, hindi agad ako naniniwala kung isang side lang yung narinig ko. Kailangan ko muna marinig yung kabilang side. Just, tsaka ako magde siguro kung maniniwala ako o hindi. Pero yung mga tao kasi isang side lang, inap na sa mga tao marinig nila yung kabilang isang side eh. Kaya nga andali nilang mauto kung iisipin mo eh. Paano madali mauto? Tol, isipin mo maniniwala ka sa isang bagay na isang side pa lang naririnig mo. Pero may kwentong lumabas tungkol sa akin. Mm. Sinabi ng rapper na to or ng vlogger na to anuman. Hindi pa nila narinig yung side ko pero naniwala na sila sa sinabi nito. Isipin mo kung... Anong tawag mo sa mga ganun? Adbots. Mga ganun. Oh. Adbots <laughs> Ad, Ad to bot. sila. Adbots. Oh. Ganun. Oh. So, isipin mo yung tula. Di ba? Nagigas mo. Ako hindi ako ganun eh. Ganun ka kadaling mauto. Sobrang nauto sila. Ang daktol. Grabe talaga. Yung mga balitang lumabas sa akin, napapailing na lang sa Talayos ako. Totohanan nito. Parang yung ka alam lang ng mga to. Pero bakit di mo pinagtatanggol sarili mo? Ba't di ka sumasagot? Kailangan ba sumagot? Hindi hmm. okay. ko alam eh. Tsaka parang swerte sila pag sinagot ko sila eh. O tsaka pag kami sinagot kang isa doon parang obligasyon mo na rin sagotin lahat. Oo, no? oh, sumasagot pala si Ano, ba? Diba? <laughs> Oo, oh, tsaka yun nga, swerte sila pag sinagot ko sila. At tsaka ano ba ang goal nila? Mapasagot ako. Ang goal nila is kuhaan yung attention ko eh. Wala namang sila ibang goal. Yun yung goal nila. Kuhain attention ko. Ba't ko ibibigay ngayon? ba? Diba? Imagine mo sumagot siya si Jesus Christ. Oh, takin na. What the fuck? Sumagot si Jesus Christ sa akin. ba? Diba? Kaya hindi ko ibibigay yun. At plus, tol, eto nga tol eh. Iligay mo yung sarili mo sa sapatos ko ah. Okay. Tingnan mo kung paano ko mapapasagot. Paano ko mapapasagot kung yung life mo, ang sarap-sarap na nangyari sa buhay mo. May dalawa kang girlfriend sa bahay. Tapos, yung pinaghirapan mo na empire, unti-unti mo na nakikita yung mga resulta. Okay. Tapos, nagkakapera ka na. Mm -hmm. Nagkagawa mo na yung mga masasayang trip. Pasid. Nakakabili ka na ng trip na masasaya. Hihinto ba ako sa kalagitnaan ng araw kong yun at sisilip ako sa page nila sa sinabi ng taong yun? Imposibleng magawa mo yun. Sobrang sarap ng trip mo eh. Imposible talagang masilip mo pa like impossible, ganahan ka para sumagot sa kanila. Mm -hmm. Na sobrang amazing ng life na nangyayari sa akin. Wow. 'Di ba? Imposible talaga siya. 'Yung ibang tao kaya sila napapasilip sa ganun mm -hmm. or sasagot sila sa ganun kasi wala namang nangyayaring maganda sa buhay nila. So pag sumagot sila sa ganun, yun yung peak ng wow. ng araw nila. Yun yung pinaka nagpataas ng ng emotions ng araw nila yun dahil umpisa pa lang, plain lang, parang ganun. Biglang drama, um, mm! tuntua sila dun sa drama, focus na focus sila dun sa drama ngayon. Kaya sila invested na invested dun. Bakit ayaw mo sa ganun? Kasi lifestyle yun, mindset yun. Bakit mm. hindi ganun? Mukha kasing tanga talaga eh. Like, hindi siya G. Hindi siya astig, hindi astig na makipagsagutan, na makipagsagutan eh. Dada-dada, magdada-dada kayo dyan. Kasi walang, walang tao makakapag sa akin. mm -hmm na magla-live ako at magsisigaw-sigaw ako sa phone ko. Yun, parang ibang level na yun. Sige mo, galit ka, magla-live ka. Tatanggol mo yung sarili mo. kontrol ka ng emosyon mo, no? Mukhang tanga nga yun, isipin mo eh. Kung tit mo, kita mo lang yung sarili mo, may hawak ang phone, gaganong ka. Tayo na mo, dadadada. Mukhang tanga talaga to, hindi siya G. Ganon. Iniisip ng mga tao, may pakialam talaga ako sa mga, mga ganon. Malayong malayo. -malayo. Nakakat, basta ang kulit lang na nangyari. Akala lang nila, nakikita ko sila. Alam mo ba wala pa akong nakikita ng content na against sa akin na papanood? Ni isa wala. Natumama sa akin pero hindi, wala akong tinapos. Ni isa, 100% wala akong tinapos na content. Kahit pag ano ka nagba-viral yan, wala akong tinapos talaga. Ni isa. Mamatay man ngayon, ni isa wala. Gan ganun mo pinoprotektahan yung inokonsume mo? Wala, wala akong sa pino pinoprotektahan. Hindi kailangan kasi pag pinoprotektahan, parang Babasagin ka nun yung kailangan protektahan. Hindi ko pinoprotektahan. Mukha lang talagang tanga. <laughs> Hindi ko lang trip yung gano'ng <laughs> clown shit na gano'n. Oh, Hindi guess. siya G. Nag-guess oh. mo? So, isipin mo to lahat yung mga ibang taong to. Mm. Magre-record sila ng video okay. against akin. Mm -hmm. Set up nila yung camera. Pag-isipin nila ko yung sabihin nila. 10 minutes, 15 minutes, o anuman. Sa hindi ko mapapanood. <laughs> yung iba nga, tira, kaya gagawa sila ng mga diss sa akin. Ito, patama ko to kay Pugoy. Isip pa siya ng rhyme. Ano kayang rhyme dito? Magbuo siya ng energy. Ano kayang magang rhyme dito? Ganyan. Sa hindi ko mapapanood. Kasi mm -hmm. Simen mo yun. Mm -hmm. Mm -hmm. Na, nakakaawa yung side nila eh. Nakafocus ka doon sa gusto mong fokusan. O kumbaga, nag-i-effort sila. Isip mo kung gano'ng kawak yun, Tol tatry mong kuha yung attention ng ibang lalaki. <laughs> Isipin mo kung gaano ka clown shit yun. Feeling ko yung... Di ba? Feeling ko kaya, ewan ko ah, yung pss, naging part din yun ng fashion eh. What you mean? Part ng game. Uh, na. Dati parang nagkukulik ako ng sapatos. Oh. Tapos na-realize ko, college to, mm. na-realize ko, tang ina lahat ng sapatos ko, ang bumati, lalaki. Mm. Eh wala naman akong pakisakan kanya. Mm. Okay. Ano yung kailangan kong gawin para ang babate, babae. Mm -hmm. College to ah. Yeah, yeah, yeah. Yun, parang ganun eh. Doon mo siya nakita eh. Parang bakit mo, parang nakocompare ko lang doon. Bakit, mo, bakit ka gagawa ng isang bagay para lang kunin yung attention ng mm. lalaki rin? Mm -hmm. Para saan? Walang reason eh. Wala akong maisip na reason kung bakit ako pibili ko to. Iipunin ko, titipirin ko yung baong ko para lang makuha ko yung uy, ang angas naman yan. Pwedeng obsessed na sila sa akin eh. Kasi kaya rin try nila kuha yung attention ko, hindi ko binigay. Ngayon lalo silang magigigil. Oh, ano kayo pang gagawin ko para makuha yung attention nito ni Kuikoy? Okay. Hanggat sa na, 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 trap na sila doon sa sarili nilang mundo yun. Sabay ako naman, palutang-lutang ako doon sa swimming pool ko. Diba? nasa Taiwan kami, nag-milk kami doon. Sabay yung mga ibang tao, tatry nilang kuhain talaga yung attention ko ba? Paano, paano hindi nababasag yung chill mo? Paano hindi nababasag? Hmm, sabi mo, hindi nababasag yung shield mo eh. Paano hindi nababasag? May nagsabi sa akin dati, ay, may nagsabi, may nakita akong uh, kasabihan dati. Kung baga sa Tagalog ay, tanga lang ang tao na mapapatid sa mga nasa likod niya. Okay. Galing. So, kaya ko hindi sila titignan kasi nasa baba ko sila eh. Pero kung yung magto-talk shit sa akin nasa taas ko, pakikinggan ko yun baka may siya, baka tama talaga yung sinasabi niya eh. Pero yung nasa likod ko, ano ang point na unahan ng nakita eh. Di ba? Hindi, ko, hindi kita lilingunin kahit anong mangyari. Yun ang ano. Okay. Okay. Kaya yung mga iba, tol, yung ibang tao na, um, yung sa tingin ng mga tao na ano, kuwere, kuwere, ikaw, uh, feel na feel mo na, against ka sa akin, ganun. Okay. Right? siya lang against lang siya sa akin pero ako hindi ako against sa kanya which is you have the peace of mind yeah parang pa pag ganun. nakita kayo wala sa iyo yung guilt well oh walang guilt sa akin pero para sa akin mm, ayaw mo sa akin ah oh gets oh, oh syempre oh. you have to acknowledge that syempre yeah kaya pag parang may mga let's say kunyari um kaya may mga rapper na nagsasabi na ah uh, kinik- may beef si ganito, beef si ganyan beef kay ni Kuiko blah blah blah, blah. Matatawag, matatawag mo bang beef yun kung isa lang ang nagpa-participate? Eh, hindi ako nagpa-participate. Beef ba yun? Hindi beef yun. Imaginary beef nila yun. Feeling nila ka-beef nila ako. Pero imaginary beef yun. Feel na feel. Parang si Stan, si Stan, si, si Stan ni Eminem, mm -hmm, mm -hmm. feeling niya may bigat yung mundo niya kay Eminem. Di ba fun siyang gano'n. Feeling mm -hmm. niya gano'n. Feeling niya may pakilam si Eminem sa kanya. mm -hmm. Wala naman talaga bandang huli. Hindi nung siya nakita ni Eminem eh. Yun. Yun ang nangyayari nun. Imaginary yun. Imaginary beef. So ano yun yung... ang nangyayari. Ano yung ano? Ano yung square ng mga hmm. tao? Ano yung bilog? Anong pinagkaiba ng mga yun? Ano yung mga shapes? Ano yung... ano, <coughs> yung ano yung ibig sabihin nun para sa inyo? Ah, oh, para sa akin ha? Di ba ang square pinaka-boring na shape sa lahat yan? Square. Magkakapantay. Yun, ganun lang. Boring. Plain. Boring. Normal. Yun ang square para sa akin. Yung ibang shapes, ano yun? Yung ibang shapes, mayroong spice eh. Triangle, octagon. May konti siyang remix. Okay. Pero yung square, square lang. Di ba? Ganun. Kaya yun ang ano ko lang, um, term ko lang sa mga normal na... Kung um, sa normies. Hindi pa adbot yun. Iba pa yung adbot. Ayun, ganun. Adbot, normies, square, yan. Okay. Ulupong, mga ganun. Eh, <laughs> yeah, mga ganun. Okay. Mga, uh, uh, ano ba? paano, hindi, hindi ko nga masabing worms eh. Ang worms okay naman eh. Hindi naman nananakit ang worms eh. Basta yun, mga square sila. Mga hindi, hindi, sila, hindi sila ako. Yun. Okay. Koy, um, yun yung mga shapes, yun yung tawag niya sa mga tao. No? Pero ikaw bilang, paano ba si Koy bilang kaibigan sa mga homies niya? The best. Yeah, the best akong kaibigan. Talaga. kaya eh, tumatawa yung mga homies ko dyan. <laughs> Shoutouts to Dollar to Peso nandito. Yeah, yeah. The best nandito talaga. The best akong Frank kaibigan. Frank Mendoza is oh. here. Mm, the best. Lucky Kain Pudong is here. Yes, sir. Yes, sir. The best. The best. Lagi like ko lang inaasar yung mga yan, pero the best akong kaibigan. How yan, do you say sabi? so? Kasi yung mga... <laughs> yung, mga <dati> <laughs> kaibigan, <laughs> yung, yung mga dati kong kaibigan... Kahit siya natatoo. Yung mga dati kong kaibigan na hindi ko na kaibigan, okay. parang tinum Alam na, nakakaawa Hindi mo tuloy ako friend. O oh, parang ganun. Yan. Inaway mo kasi ako eh. Ano yung nakakapag-burn ng bridge kay Bogoy na Oikoy? Sa alam masasabi mo. Hindi mo na siya friend. Ano yung mga... Ano yung mga ayaw mo? Ano yung mga nangyayari? It, ganun? um... Siguro pag di ko siya mapagkatiwalaan, yan, kaya niya akong try-do rin, mga ganun, uh, or nag-talk shit sa akin, ganun, mm -hmm. or nararamdaman ko yung ingit niya sa akin, or hindi siya... Ayaw niya na umangat ako, yun, parang yun ganun. yun yung mga hindi ko na friends or yung iba hindi lang talaga makasabay yung iba ay sumama sa top eh okay lang yun ano yung top na tinutukoy mo kaya di syempre mag-iiba ka ng trip mo eh pag tumatagal eh iba na yung ano may eh, taste mo eh ganyan o yep. oh, okay lang naman yung iba friends ko pa rin sila pero mm -hmm. friends ko sila doon yep. pero hindi ko sila friends dito sa next level ganun eh ang nangyayari niyan pag nagle-level up ka nagkakaroon tuloy ng gap nag-iiba na yung trip nyo eh. So, kahit, kahit gusto mo pa rin silang kaibiganin, paano yan iba na yung trip natin? Mm -hmm. Parang yun yung mga gantong klaseng tubig, dati hindi namin trip to eh. Pero ngayon, gusto ko na itong mga ganyang klaseng tubig. Pero yung mga dati kong homies, pag ininom nila yan, ang itong pait. Parang ganun. So, magkaiba na kami ng trip. So, ngayon, darating sa point na pag nagtambay tayo, awkward na. Iba na yung trip eh. Yun, ganun na. Nagkakaroon tuloy ng gap. Pero friend ko pa rin sila. Okay. Na-outgrow mo lang yung situation? Level? Ano ba yan? Ganun siguro. Yung kung yun ang word dun. Kung hindi lang ma-close yung gap. Bakit gusto mo dun, Koy? Asan yung contentment? Kasi naranasan ko na yung baba eh. Yung taas naman. At wala ka pa dun? Oh, wala ka pa. O, On the way? Oo, oh, papunta pa lang dun. Hmm, tapos na ako yan sa baba. Eh. Gets ko na yan. Explore pa natin itong taas. Pag narating ako sa taas, mali mo mas may taas pa na level. Pero, hindi ko siguro yung taas na taas na taas na gano'n na, ayoko rin yung gano'n na klaseng level. Eh, na, kailangan, yung umaabot sa level na involved ka na sa politics, yung mga gano'n, ayoko mm -hmm. na yan. Ganun. Dito lang sa medyo, ano, pare pareho lang naman tayo na mabibili dito. Eh. Ano yung politics para sa'yo? Politics para sa akin? Uh, game lang din yan. Isang game lang din. Hindi ako parang, nag-hate ako sa mga politician na gano'n. Hindi, gets ko ang game. Game, ibang laro yan. Ibang laro tong amin. Discarte nyo yan. Discarte ko to. Discarte lang naman ang lahat eh. yung religion? Pwedeng gano'n din. Game lang din. Discarte na yan. Laro lang din yan. Pero may creator ka? May, may God ka? Yes, yeah, syempre. Kung titingnan mo ko, alam mo talagang gawa ko ni God eh. Diba? May mga tao, pag tinignan mo talaga, alam, alam gawa ni God to. May mga ganun eh, maaas pa agad, trang gawa ni God to, anak ni God to. Paborito. Lahat naman tayo gawa niya, pero meron siya mga paborito. May ispatan mo agad yung mga paborito eh. May kita mo agad, paborito ni God to, galing niya taon taong to. Tingin mo, hmm. paborito ka niya? Oo, oh, isa talaga ako sa mga paborito niya. Top na listahan na ganun. Okay. Kasi tingin mo naman to. Tingin naman itong binigay niya sa akin. May dalawa akong girlfriend sa loob ng bahay ko. nas may mga cool friends ako. Oh, tapos nandito, dito ako. Ngayon nga, nagsasalita ako ng mga kung ano-ano lang. Pinapakinggan ako ng maraming tao. Oh, hindi po ba ako paborito ni God noon? Sa dami ng mali kong ginawa pa, kumbaga sa kanya, parang, kulit mo, pero pasalamat ka, paborito ka ito. Oh, sige, ganyan. Pero ayokong abusuhin yun. Kaya lagi pa rin akong nag act kung anong gusto niyang acting ko para hindi niya, hindi siya mabadrip sa akin ba? Masasabi mo mabuti ang tao ko Yes, mabuti ako. Ako, masasabi ko, alam ko talagang mabuti akong tao. Hindi mo lang masasabi, alam mo. Alam ko. Hindi ko kayang pumatay ng tuta eh. Ah. Pag mo pumatay ng tuta, dog. Dark. Di ba? Dark. Ako, hindi ko kayang pumatay ng tuta. Bakit? Nice. Tama naman ah. Kayong pumatay ng tuta. Grabe. Alam mo, dati to. May nagtanong sa amin dati niyan sa trabaho namin yun. Eh. Alam mo yung pagtatanggal ng stapler ko na trabaho? <laughs> oh, yeah. oh okay, may, okay. may, May, umiikot sa amin na Pinoy din dun. Sabi niya, Tol, kaya mong pumatay ng tuta, gamit lang ang kamay mo, kapalit 1 million dollars. Tapos ako naman, oh, gamit lang kamay ko, nakatingin pa yung tuta sa akin? Mm. Parang di ko kaya yun. Nung tinanong niya dun sa isang isang manager namin, Saan work to, sorry? Yun sa nagtatanggal ako ng stapler. Okay, oh, stapler, oo. Oh. Oh. Yung tinanong niya yung manager namin. Yung manager namin, kabitenyo yun siya eh. Mm -hmm. niya, ah, Sir, ano? Kaya mo mo pumatay ng tuta gamit kamay mo kapalit 1 million mm. dollars? nasabi sabi niya, Gaganunin mo lang eh. <laughs> sabi niya, nakita ko, ano walang Hindi niya pinag tol. Wala man lang, um, <laughs> <laughs> gaganunin mo lang eh. <laughs> yun, hindi ko kaya yun. di ba? <laughs> Yeah, mabuting tao. Talagang ako. Hindi <laughs> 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 mo pinili yung one million dollars para... Eh, hindi. Kaya ko naman gumawa ng one million dollars eh. Pero di, makita mo yung tuta. Oh shit. Ang kit-kit nun eh. Nung first yeah. mo nagawa yung first million peso mo, mm. on, mm. on your own, mm. ano feeling? Paano mo ginawa yun? Feeling ko, doon ako ng mafia. <laughs> ganon feeling ko, oh the shit. Ganon. Okay. First yeah. million? Oh ganon. Oh yeah. Utos. Uh, utos, uh, Bili mo to. Libre kita Ganun. Ayoko, minsan ayokong pumila Kaya Pero Starbucks, ayokong pumila. Eh, libre kita, ikaw pumila para sa akin. Ganun. Feeling ko ganun eh. Tainan yan. One million pesos lang pala. Twenty thousand dollars nga lang. <laughs> diba? Feel na feel ko dati. Diba? Tainan yan. Yun yung mga lesson ko yung dati. Wala lang palang kwenta yun. Pero na-learn ko yung lesson na dahil binlow manifest ko yun eh. Oh, well, yung first Pero million least, mo ma-manifest yun? Naranasan ko na blow manifest na winaldest ko siya. Naranasan. May, may, may kwento ko ng ganun ba. Sige, hey, nagtapon ba? ka ba ng isang milyon? Paano, paano? At kung ano-ano lang stupid shit na ginagawa mm -hmm. ko, alam mo yun, kung ano-ano lang talaga. Tapos may wala homes. siyang return at wala, Wala, wala. Mm, may return ang experience at kwento. May may <laughs> na nag, ano ka na nagwaldas ka na sa milyon. Oh, may ito mo nakukwento ko sa iyo. Natawa pa kayo, o di ba? Mm. Oh, din. Mayroon pa ring magandang sabi nila, yabang naman ito. Bakit mayabang? Oh. Sin inamin ko na ngayong mali ko, mayabang pa rin. <laughs> <laughs> Problema na nila 'yon. Sila yung gano'n mag-isip eh. <laughs> di pa ka down to earth na nga ako. Eh. Magkamali ako. Di ba? Oh. Mayabong pa ba? Oo oh, no. <laughs> oh, Di ba? Koy. Um, yung daily flight ngayon, hindi namin nakikita. Anong hmm. balita sa daily flight? Daily flight, parang anong tirador yan eh. Okay. Na parang, oh, okay. Pag pinitaw no pew. Yan nga rin eh. Yeah. Ano daw kayo ngayon eh. Um, sold out kayo. So, bumibelo kayo ng malula para sa parating ng mga Yeah. Feeling ko ganun. Yeah. Ganun. Kasi pag lumabas kayo, parang pack takeover eh. Pang takeover. Ganun ba? Ganun dating, ganun dating sa, sa, mula sa labas na lente? Ha, ah, sa akin, in, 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 my algorithm at least, siguro. Mm. Dahil, syempre, magko-comment sa YouTube, sa Facebook ko, sa lahat is... Mm. Mga nanonood sa akin, nanonood sa'yo, nakikinig sa'yo. Okay. Kung, kung titignan ko yung ibang audience ko, kung mm -hmm. ano yung iba nilang kinukonsume, ikaw. Okay. So most of the time makikita ko talaga na parang pa-kinu-comment suot damit mo. Mm. comment profile picture ganun. So uh -oh. yun yung gets ganun ko siya na-absorb. Mm -hmm. Kasi pag pumunta ako sa ads nasa Messenger, pag pumunta ako sa Facebook naka-ads din. Mhm. Mm makikita ko yung mga nagko-comment sa Facebook, yun yung suot. Mm -hmm. Makikita ko in reality putang ina nakapila sa sasakyan ng UB Express, na nakaganon. Or nasa mm -hmm. MRT, na Yeah. Nasa mall ka, may nakaganon. So, yeah. tas Tapos ngayon, nakikita ko, kaya ako, kaya ako na natanong, kasi tangina, yung ganong kalakas, ano yung ginagawa nyo pa ngayon para hindi kayo gets? Para hindi mawala ng pera? Hindi. Para hindi kayo, oh, ganon. Para... May, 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 iba pa kami mga discard eh. May iba pa ako mga businesses na hindi lang alam ng mga tao. Bakit importante hindi nila alam? Hindi naman sa importante, hindi na para saan pa rin para malaman nila. Mag-flex lang ako, magyayabang lang ako. Sa bagay. Too much na nga yung yabang ko eh. So, iba hindi nila malaman. Pero pag nalaman nila yun, maastigan sila dun. Ay, ganyan kayo, diskarte. Astig. Ganun. Yung pini-flex ko, meron pa akong pwedeng iflex. Ilang percent ng buhay mo yung pinapakita mo sa internet? Uh, basically, kung sa libro, table of contents siya. Oh, highlights oh. pinapakita mo. Oh. Sa dami ng nilalabas ko, 'di ba? Videos and pictures. Akala nila nakita nila 'yung buong libro. Mm. Table of contents pa lang 'yon, San. Sipin mo pa 'pag nag-next chapter ka pa. Sobog utak mo dun. <laughs> <laughs> Koy, bakit tinitake mo health seriously? Ito very important 'to. Mm, mm. Bakit ganun ka mag-take ng kino-onsumong food? Mm -mm. Mahilig ka sa sa uh, shake Yeah. vegetables why dati wala akong pakilam talaga sa health ko okay hindi ako umiinom ng tubig okay. spam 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 yung lang kinakain ko spam ganun um pero nung naisip mo rin gusto mo ring ma maramdaman yung mga pinaghirapan mo yung mga results ng pinaghirapan mo ayoko naman dumating yung results ng pinaghirapan ko tapos hindi na ako makalakad ika-ika na ako kasi may sakit ka oh may ganun di ba hindi na ako mabilis gumalaw Ayoko rin ganun eh. So, ano yun natin. Tsaka nalagay na ako, diba yung parang nagkasakit ako dati. Yeah. Yun, ganun. Yung parang minahanap silang uh, buta sa baga ako noon. So, parang sabi ng doktor, six months nga lang, pwede ka nang madedo eh, kung di ka pumunta sa akin eh. Ganun. So, para sa akin, oh shit, ayusin ko nga <laughs> shit ko talaga. Ganun. Mm -hmm. Kaya inayos ko talaga. Ganun. Ayoko. Uh, pangit pala malagay sa ganung feeling. Okay. ano uh, parang akala mo madededs ka na doon mo nga malalaman na hindi pala talaga problema lahat eh. Kaya nga pag titignan nyo ako, parang para sa akin, wala, yan, yeah, di problema yan, di problema yan. Kasi naranasan ko na, na ang problema lang is mabuhay kay. Kailangan ko lang mabuhay ngayon. Yung pala yung talagang problema pag yung parang mamamatay ka na. Yun na lang yung option mo. Oo, oh, totoong, yun ang totoong problema pala. Ganun. Di pala problema yung dating Yung ininit ng ulo ko dati na akala ko problema. Hindi pala problema yun. Ano lang yun? Nag-away kami ng supplier ko. Mm -hmm. Uminit pa ulo ko dati doon Hindi naman pala ganun ka problema yun eh. Naranasan ko na yung parang Kala ko sa ako eh Kaya, kaya mo sineryoso yun Kaya ito. ngayon Lahat ng problema sa akin Parang Ganun na lang siya sa akin Hindi eh, problema yan Ano yung mga uh, normal na problema Ang dumarating sa'yo ngayon Na pwede mo i-share? Kunyari sa mga pera Mga ganyan O kaya Hindi rin problema yung Parang kunyari Eh kunyari may lumalabas na mga kwento tungkol sa akin na hindi totoo, mga ganyan shit. Ah, hindi ko siya tinitingnan problema. Actually, tinanong na ako ng babae ko yun bakit, bakit parang hindi ka nang problema? Pag tinitingnan na parang laging walang problema sa sa'yo. Tas, yep. Ang sabihin ko sa kanya, eh hindi naman kasi talaga problema eh. May nakatutok mo baril sa ulo ko, wala naman eh. So hindi siya problema. Pag lumalabas ako ng bahay ko, hindi ko naman kailangan tumingin sa kaliwat kanan ko dahil baka may tumira sa akin dyan eh kaya ko pa nga maglabas ng bahay ko, stretching ako dun. And hindi ko kailangan tumingin sa kaliwat kanan. Di wala talagang problema, di ba? Yep. So, lahat ng mga yan, di talaga problema. Ano lang yan? Um, glitch. Parang ganun. Mm -hmm. Or something na exciting something. Solve natin yan. Solve, Side ganun? quest. Mga ganun. Oh, solve lang. Isolve yan. Di talaga problema yan. Something na kailangan isolve. Something na kailangan harapan ng solusyon. Di talaga problema. Ganun. Ano yung, ano yung, ano? Ano yung Nabanggit mo na, balik lang ako sa music, nabanggit mo kanina na ano, yung music gusto mo siyang pabahain para din nila maiwasan. Uh -huh. Pero what's the story behind releasing a mixtape every week, every other week, mm -hmm. and meron pang isang taon during mm -hmm. the pandemic na every month nagmixtape ka. Mm -hmm. What's the story about those things na ginawa mo Tingnan niyo nalaman niyo ang lahat 'yun eh. Na si Kuikoy nag-release ng story and, ay nang nag-release siya ng mixtape ng ganto karami. Wala naman nagsabi si Kuikoy ni-release niya tong kantang to. Ang mas naalala niyo nga nagpadat nagpabaha ako ng mixtape eh. Naalala niyo na pag-usapan 'yun eh. Kasi wala nang gumagawa noon eh. Basta hindi Isang ba na... taon no, Koy? Oh. Every end of the month. Oh, naglalabas ako ng ano. Tapos five days before na magpo ka ng picture na nasa studio ka, Yeah. Three days before, mini-mix mo na siya. Yeah. Two days before, yeah. maglalabas ka ng cover okay. art. Oo, oh, uh, 2019 yun eh. Oh. Nagkulong ako ng isang taon 2019 para makapag-release ng ganung daming kanta. So after noon, iniisip ko, pag last na mixtape ko, yes, lalabas na ako ng lalabas. Isang taon ako nakulong eh, sa studio eh, di ba? Tang pag 2020 nagka-pandemic mm -hmm. ang putang ina. Doon mo ilalabas lahat yun. <laughs> two years akong naka, mm -hmm. yung ano, lockdown. Oo, oh, uh, hindi uh, two years ka rin naging ganun, monthly. Kaya Almost. nga nung 2020, lahat sila na problema, lockdown, di sila sanay. na nasanay na ako. 2019, nilockdown ko ngayon sarili ko. Ganun. Pero ang kulit ng two years akong yeah. na-lockdown, tul. Simin mo yun. <laughs> may gusto ka rin talagang gawin sa music, no? Nung time na yun. Na mas lumaki na lang along the way. Siguro, gusto ko lang pumera, tol. Ano na nabago sa buhay mo nung nakilala mo si Frank? Si Frank, um, Kasi sinasabi ko nga rin sa kanya na mm, ako nung ura, unang araw kayong nagtagpo yeah, yeah. sa isang event. Uh -huh. well, ano nagbago? Okay, pagdating sa business, kasi di ba yata may daily flight kami. Okay. So lahat ng galawan namin sa daily flight, invento lang eh. Invento, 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 ganyan. Alas na yung marami dun. Tapos ngayon sabi mo, invento lang. Oo, <laughs> oh, talaga invento yun. <laughs> oh, so, parang pwede na yan. Parang puro ganun lagi. But daily flight? Daily flight. Um, bakit nga ba daily flight? And then, dati parang nag smoke pa ako dati noon. Okay. So, Araw-araw yung flight mo. Ganun. Okay. ganun. lang, walang malalim na meaning. Okay. Um, tapos, so invento, invento, invento. dami na yung mali. So yung nakilala ko si Frank, mas expert siya sa ganun. So ngayon, gagamit ka ulit ng talino ng iba. Di ba? Oh, Frank, ikaw yung magaling dyan. Ba't ano pala dyan? Ayun. So, mas, mas naging mas okay yung um, sistema niya. Hindi ka tulad dati na mano-mano masyado. yung know, si Pudong yung punta sa LBC, si Pudong yung makipag-meet up. Yung ganun mano-mano masyado. So, yung nilatag ni Frank, mm pinasok mo yung produkto mo dun, pinagana niya, parang gano'n. Yun yung nag... Yeah, gano'n. Ipaubaya mo na sa mas marunong sa'yo ba? Laging ganun, halos lahat ng galawan ko ganun eh. Like, ano lang ako ng ibang tao na mas marunong sa akin. Hindi nga ako ganun ka smart. Mafia yun ah. <laughs> Hindi ako ganun ka smart tol. Hanap lang ako ng smart na tao. Kung ano gumawa ano niya. Parang yung mo tol, tinanong ko tong tropa mo dito. Hmm. Di ba gusto ko magkaroon ng gitong setup na podcast? Okay. Tinanong ko siya, yo, alam mo, alam Consultant mo, si Marosales. Oo, oh. Or? sabi ko, alam mo, paano lahat talaga to? Paano i setup yan? Sabi niya, yes. Mas sige, babayaran na lang kita. Set up mo 'yan para sa akin. Ayoko na magresearch-research research, anong camera gamitin, paano to? mic na mm -hmm, 'to. Mm -hmm, mm -hmm. Yung ibon tao na lang ang gamitin natin. Oh, so mas madali. Exactly. oo oh, so iba na iba na lang yung iisipin ko tuloy, imbis na 'yun pa yung mga pang-nerd na shit Pero na ano nakukuha nila sa'yo in return? Sino? Sila? Kaibigan nila ako. <laughs> <laughs> oh, kay, at least kaibigan nila ako, di ba? Yeah. And then they'll do that na for you. Ha? Yeah, ganun. Oh. Kaya nga tuloy, 'yung alam mo tuloy 'ko sa mga batang nakikinig sa so mga Young G mm -hmm. at mga Young King, mm -hmm. i-build mo 'yung sarili mo na parang gusto ka ng mga tao. Tapos, maraming tao magbo-volunteer para sa iyo ba. 'Yun. So, gawin mong cool 'yung sarili mo. Cool ka lang, alam mo 'yun, hindi ka kupal. Hindi ka nang away-away dyan. ganyan. Cool ka lang, masarap kang kasama. Mm -hmm. 'Yan, i-build mo 'yung swag mo, 'yung datingan mo, 'yung tikas mo, 'yung arrive mo, ganun. 'yung mga tao na magbo-volunteer na ano, gusto nila magkaroon ng cool na friend. Kailangan mo na realize 'yun na kailangan mo na i-build 'tong mga 'to? Kailangan ano ka ba dati? Pa paano mo binild yung swag? Ano yung hmm. mga ininvest mo para maayos mo yan? Binild ang swag? Is it something na innate? O kailangan mo ba mag-gym? Kailangan mo ba magpalit ng wardrobe? Kailangan mo ba, alam mo yun, ayusin yung grooming? I feeling ko may mga tao na pinanganak talaga na ganun. Pero yung ibang tao, hindi nila alam na ganun sila. So basically, sa akin na para sa akin, parang buto ba? Mm -hmm. Hindi, di ba? Gato na, tinan mo ah. Medyo lalalim tayo ah. Okay. Kaya yung ang baby okay. na tao. Mm -hmm. Tayo lang daw yung pinanganak na baby ka, hindi mo alam kung anong kakalabasan na ito. Magiging square ba to o magiging somebody to? Hindi mo alam. Mm -hmm. Pero sa mga animal kingdom, alam mo na agad, ah, pray ito ah, predator to. Alam mo na nga agad eh, pag bata pa lang, di ba? Wow. Oh, Same then... sa buto. Sa buto. Kaya let's say, alam mo na agad, munggo to. Oh. Ito, lemon to. Mm -hmm. Alam mo na agad. Mm -hmm. Pero sa ating mga tao, sa tingin ko, yung iba, ikaw yung, ito yung, ikaw yung buto na yon yung seed na yon na let's say, yung seed na yun is pang amazing na seed naman talaga siya. Kailangan mo lang madiligan ng wisdom. So yung ibang tao, pinanganak talagang maging amazing na tao, yun nga lang, hindi umabot sa kanila yung wisdom paano maging amazing na tao. So, kailangan mo rin hanapin yung wisdom, eh. Parang same sa Bible, sinasabi sa Bible, hanapin mo yung wisdom at ibibigay sa'yo. Ganun, kailangan mo siyang hanapin, eh. Kailangan mo alamin, kailangan mo... Mong... So, yun, in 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 inalam ko lang yung mga bagay-bagay, paano to, paano yan. You have to Ganun. involve yourself. Yeah, kailangan mo hilingin. Immerse yourself. O hilingin yung wisdom na yun at ibibigay sa'yo. Doon mo lang, doon lang absorb yun, eh. Wow. Ganun lang yan. Okay. Okay. Pero yung buto ko, kung titingnan ng mga scientist to, ah, oh, buto ng amazing to ah. Yan, lalaking amazing. Kailangan ko lang madiligan ng experience or salita ng ibang OG. Yun, kailangan ko lang madiligan ng ganun. Tapos bilang, pa, Ah, amazing. Amazing, amazing. Mm. Well, yan yung, uh, yan yung mga, kumbaga, talagang nililive mo to eh. Mm. Yan yung beliefs mo eh. Yeah. Pero, I'd like to ask, sa lahat ng nangyayari na to, no mm. ano talaga yung pinaka-produkto ni Bugoy na koy, koy Ito, sarili ko. Doon nagsisimula lahat. Lahat mga business, doon nagsisimula. Lahat ng ginagawa, ikaw eh, yung brand. Ikaw yung ako business. Ako yung produkto. Ako mismo. Kaya pagdala, makikita ko yung mga uncle ko, mga auntie ko, Oh, koy, koy anong negosyo mo ngayon? Ito, sarili ko. Kasi siyempre, hindi lang mag-gets. Mm -hmm. Pero dito nagsisimula lahat eh. Kaya naman ako nagkaroon ng business partner na ganito dahil sa sarili ko. Kaya naman binibili yung damit ko dahil sa akin. Kaya nila pinakikinggan yung kanta ko nga dahil sa akin. May interest muna sila sa akin, just pakikinggan nila yung kanta ko. Ganun, pwedeng ganun. Lahat na nangyari dahil sa akin. So sa sarili ko muna nagsisimula, tas kung ano-ano nang -ano mamamagnet ko dyan na magagandang mga bagay. So yun ang produkto ko. So hanggat ako si ako, magkakapera ako eh hanggat ako si ako magkakapera hmm, ako. Bakit? May ako chance to. mong magbago yan? Hindi, wala. Pero yun ang point ko. Basta ako to, tiwala akong magkakapera Hindi ako magugutom. Hmm. Ako to eh. Sureball yan. Ano yung mga businesses na nililook forward mong matouch? Hmm. Hindi, wala. Wala akong iniisip na ganun kung ano lang kung ano ang wala akong yung parang pangarap na business kung anong nagbe-make money dito Sana ako makaka-make money dadalhin ka naman doon eh kung yun na yung next eh no mm. or pag naka-make money na ako edi mag-trip tayo ng mga dating mga ano mga iniisip kong gusto kong business dati parang dati parang gusto kong magkaroon ng barbershop kung umaapaw na yung pera natin okay mag-trip tayo ng barbershop din ano uh, gupit mula doon mula sa kalbo <laughs> di ba gusto kong magka-barbershop <laughs> bakit oh <Okay, laughs> yeah gusto ko itanong yun bakit yeah. hindi ka nagpapahaba ng buhok para wala para simple lang, walang problema. Isa lang look mo lagi, ganyan. Ikaw may bad hair day ka nga minsan eh. Wala ako nun. Lagi. Oh, <laughs> 'Di ba? Wala ako noon. Simple lang. Okay. At saka isa lang itsura mo. Wala nung pictures mo dati hanggang ngayon isa lang itsura mo. Tol, eto ba? Tinan mo tong case study ni Frank ha. Okay. Kung iko tol sobrang nerd ni Frank. Nang ulit siya ng mga picture ng iba't ibang celebrity dati nung may buhok at walang buhok. Okay. Kaya si Michael Jordan nung um, may buhok siya. Uh, si na Mike wala. Tyson nung um, may buhok siya. Si Tupac na um, may buhok at wala. Mm -hmm. Laging mas astig 'yung walang buhok. Laging mas jitignan. Mas parang may mas, mas warrior spirit. Okay. Pag may buhok na, pwedeng mukhang kinky na siya or mukhang soft, ganyan, or mukhang pretty boy. Pero pag laging walang buhok, kaya mong 'yung may ganun siyang effect. Search mo, try mo. Mangolekta ka ng pictures na may buhok at walang buhok. Makikita mo talagang 'yung pinagkaiba. Nagsha-shampoo ka ba, Koy? Yes. Ah, kala nila wala akong shampoo, di ba? Lagi nilang sinasabi sa comment yung shampoo reveal. Pag ni-reveal ko na yung shampoo na yon, Malaking pera yung Koy. Yeah. Kasi magiging business ko talaga yun eh. Hindi nila alam kung anong shampoo ko eh. Pero hindi pa ito ang oras para sabihin ko yung shampoo. Ko. Kasi healthy ko yung mga facial hair mo, di ba? Mm, mm, Pero wala kang ano yeah. sa ulo. Abangan nila ang shampoo reveal then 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 shit <laughs> teka lang um mandatory ba sa Two joints yung kalbo. Kasi si Frank nagpagupit na rin eh. Hindi siya mandatory pero mapapressure ka sa amin. Kasi asar-asarin ka namin eh. Pakalbo mo na yan. Pakalbo mo na yan. Pero hindi siya mandatory. Okay. Uh, pero darating yung araw maiingit yan. Tinan mo. Tul, tinan mo. Panipis na naman panipis yung buhok ni Frank. Dati mahaba. Ngayon puta, 1 cm na lang. Hintay ka lang ng konti. Magiging skinhead na rin. Oo. Oh, hintay ka lang ng konti tul. Kusa, oh, oh, kusa na yan. Ganun. Baka next episode kalbo ka na eh. <laughs> Siyempre mapaisip ka Diba? Tama si kuya Ganun Koy so, Anong Bukod sa Alam mong Solid pomera dito sa atin mm. Kumbaga Parang nahita mo dito Dito ka magiging successful mm. It may be uh, Successful na Maraming resources mm. Or successful din Na maraming natutulungan mm. Pero ano pa yung ganda ng Pilipinas Sa tingin mo na Hindi alam ng maraming tao? Ganda ng Pilipinas uh, Yung tao yung, in general. Oo, yung pagka-comedy ng mga tao. Minsan nakakainis ang ugali ng Pinoy. Pero yung pagka ayoko nang tingnan yung nakakainis na side niya. Okay. Kasi nakakainis talaga eh. Yung Pinoy pipi, Pinoy Pinoy ka, <laughs> mm -hmm. Diba? 'di ba? Pero yung comedy na side niya, entertaining. Yung comedy talaga ang Pinoy, man. Kasi nung pupunta kami ng ibang bansa, yun ang una ko napapansin, eh. bakit mga tao to seryoso? Tapos kami nasa train kami para kami maunggoy doon. Comedy, <laughs> comedy gan, tawa-tawa, buong araw tumatawa ganoon. Buong araw talaga tumatawa tayo, eh. Pinoy culture. Mm. Yun, hindi ko alam dahil nababaliwan tayo sa gutom. Hindi ko alam pero <laughs> <laughs> masaya. Like, comedy talaga ang Pinoy. Mahilig tayo magpatawa. Kahit fucked up na yung buhay natin, try ko magpatawa. Lahat patawa, patawa, patawa. Ganon. Yun ang gusto ko sa ano. Dahil yung ibang tao nakita ko seryoso. Parang walang soul yung bansa nila. Koy, bali ako mabilis para sa mga mm. nagaantay nito. Um, yung mga taong gustong maging successful, yun mm nilo -hmm. yung nilulook up ka. Mm. Tapos naguguluhan sila wala silang pang membership para mag-join sa group para makakuha ng game. Okay. Ang meron lang sila, internet sa somewhere para mapanood to. Ano yung sasabihin mo? Para An ang, goal para nila ay what? Somehow is makasurvive, makaalis sa slums. Makaalis Maka sa Makapag-provide maka sa family. Magkaroon ng better life. Okay. Maputol niya yung curse ng pagiging poor. Mm. Anong pwede mo sabihin sa kanya mabilis? Imbis na nag scroll sila sa social media ng mga walang kwentang influencer o anuman. Yung time na ginagamit na lang, yung ipang research nila, paano mag-make money? Dahil sa panahon ngayon, umuulan talaga ng ways paano mag-make money. Parang nakaraan lang, may nakausap kaming gano'n, tinuro niya paano siya nag-make money. Parang, what the fuck? Pwede mag-make money ng ganyan? Dahil lang, nag-ano nag, lang siya ng malalalim ba na deep research. Kahit yung 20, 30 minutes ka mag-ano ng TikTok, manood ka ng mga babae dyan na sumasayaw. Eh, kung ginamit mo yung 30 minutes na yun para mag-research ng mga pang-nerd shit kung paano mag-make money gamit lang yung internet, make money ka talaga. Umuulan talaga ng ways paano mag-make money. So yung ibang tao na, na kaya yung mga nagbabash-bash sa akin, isipin mo kung ginamit na lang nila yun para mag-research paano mag-make money, ano sila? Magkakapera sila. Ibig wow. na buong araw sila nag-aabang ng maliko maghanap ka ng ways paano mag-make money. Nandito na lahat. Hindi ka tulad nung panahon ko dati, tang na encyclopedia. Doon lang ako makakuha ng information. <laughs> di ba? Punta ka, letter K. Uh, oh, di ba? Ganon. Ito, nandito na lahat eh. So, wala nang ang rason para hindi mag-make money ngayon. Ano pa bang rason mo? Hindi ka na lang gumalaw. Hindi ka nag-research. Kasi yung tanga nga, may, na, may mga 14 years old nga ngayon na milyonaryo eh. Yeah. Ano pang rason talaga para hindi ka magka-pera? Nakapagtaka talaga eh. Ba't wala kang pera? umuulan na ng ways ngayon. Mm. Yeah. Yung mga deprived, yung mga mahirap talaga, yung mm. sobrang daming rason. Mm. Paano? Rason lang ang meron sila. Talaga. Kasi nakakita ka rin naman talaga ng galing sa slums na tao na yumaman eh. Wala ka talagang palusot eh. Kung may nakita kang gano'n, walang palusot mo. Nagrarason ka lang eh. Di ba? Diba? Hindi ka lang naghalungkat. Tamad ka lang. Basically, gusto mo lang mag bumaba dun sa comment section. Tignan mo, ano, sino tong bago magkaaway? Mm. Ano to nag-break si ganito. Ganyan, ganyan. Mm. Okay. Ah, shampoo reveal. Masipin mo. <laughs> Nag-type siya ng shampoo reveal doon. Kaputa yun ang sinerge niya. Sinerge like, siya siya, nag-search siya, gano'n, paano magbenta ng shampoo? Umali mo, gano'n na yung sinerge niya. Pero gano'n, gano'n gano pa siya. Uh, kalamansi, kalamansi. Importance of using your time wisely mm -hmm. talaga. At ito, yung paggamit mo nito ng technology. I yes. Ibang taon ano nga lang, yun, laman sila Facebook, TikTok, gano'n. Nanonood ng porn. Oo, oh, nanonood ng porn. Biktima sila nito eh. Hindi nila ginagamit na tool to eh. Biktima sila niyan. Tool ang cellphone, tool ang internet. Oo, oh, para, para sa, sa akin tool yan. Parang Android nito eh. Tanungin mo ako ngayon, lahat masagot ko eh. Tanong mo kung matindi ngayon, sasagutin kita ngayon. Ganun na ako katalino ngayon. Kailan lalabas tong episode mo? <laughs> Kailan lalabas episode na <laughs> I-chat GPT ko yun. <laughs> <laughs> Pero di ba, Koy, okay, yeah. I ano no? E, ikaw, anong mabilis mong masasabi dahil may AI na? Mm. Shit, kailangan mag-adapt doon, Tol. Ang magagaling ngayon yung mga nerd. Kaya ako mabait ako sa mga nerd eh. Pwede sila maghari eh. Sila yung mundo nila yun, nerd si nerd shit siya. So kailangan mong mag-adapt dyan. Or, kung maibigan ako ng nerd. Mm -hmm. Kasi nahiya, uh, naguguluhan din ako dyan eh. Ano uh, ba mm -hmm. itong AI-AI na to? Ganun. Doon nila doon daw malalaman pag hindi ka na makasabay pag dalawa na yung dumadalawa na yung words mo. Ano ba tong AI AI na to? Oh. Putang <laughs> <laughs> ina ulit uh, mo na no. Uh, Ni ulit na. Uh. Inang inang so, yan. So, oh, din. hindi ka na makasabay inuulit mo na kasi no. Oh, inuulit mo na. eh may nerd na gusto akong kaibiganin ng nerd. Mm -hmm. Okay, di. Pasok ka sa circle ko. Ikaw gumawa ng AI AI na yan. <laughs> Siya yung focus doon. Yan yeah. Yun yung function niya. Yeah. Ganun. Okay. Yeah. Koy para sa mga magsisimula Sa rap game mm. Tapos Ikaw Bilang alam mo Kung ano yung eksena mm -hmm. Sa Pilipinas oh. Anong ma-advise mo sa kanila? Magsisimula Sa rap game Iba-iba ng Iba-iba ano, ng um, Pakay eh. Yung iba kasi Gustong pumera agad ngayon mm -hmm. Mm -hmm. iba naman Gusto nila Mahaba yung way Ng pagpepera nila Hanggat pagtanda nila May pepera sila Kahit hindi malaki Pero may peperahin sila Hanggang pagtanda So iba yeah. siyang path So kung gusto mo pumera ngayon talaga ganyan, gumawa oh, ng baduy na kanta, gumawa ka ng kanta na magugustuhan ng lahat, yun pwede yun. Tapos pwede naman yung ganun lang din, um uh, pa mahaba pang longevity na galawan. Long term, kumbaga? Oo, oh, Yun ang ma advice ko sa mga gusto magsimula ng rap. At, lumayo sila sa, wag sila masyado, wag lumapit sa mga toxic na uh, rappers. Yan. Minsan kasi nadadala sila dun eh. Kahit hindi naman sila ganoon Yes, nahahawa sila. Okay. ba? Diba? Or, tol, ito pa isa. wag silang makontrol ng mga tao, ng fans. Nakikita ko sa ibang rappers, tol, nakokontrol na sila ng fans eh. Ginagawa na nila yung gusto ng audience. Yeah, or, let's, oh yeah, gusto ng audience o nabubuyuan sila ng fans. Uh. Pwede sabihin ng fans sa'yo, oh, wala ka pala kay ano eh, wala ka pala kay ano eh. Mm, oh, Kikiliti ikaw, yung ego mo ngayon. Papatunayan mo ngayon na hindi ako wala kay ano ha. Ga so napagalaw ka nung fan. Napagalaw ka nung fan. Adbot yun. Basically, imbis na ikaw yung nagpapatakbo ng laro, nakasama ka tuloy sa laro. Hey guys mo, napagalaw ka ng fan. Baliktad. Yun, may mga ibang rappers na masyadong nabuyuan na lang sila ng fans. Don't be like them. Oo, oh, wag ganun. Tandaan yun. Tandaan, alamin yung laro. Ganun. Ano yung para sa sa'yo kung gusto kita makanegosyo ko eh mm. sa mga papanong paraan. Papano ko kikita sa brand na bugoy na Kuykoy? Kung ako nasa Samar ako nasa Leyte ako nasa Maguindanao ako nasa Sibuyan mm. Island ako mm. nasa Abra ako napapanood kita sa internet pinapakinga ko music mo papano kita pagkakakitaan? paano mo ako pagkakakitaan? Yeah, pwede na ba kitang maging kanegosyo? Ah, pwede ganon. ba kitang, ano? kasi iba rin yung tanong na paano kita pagkakakitaan? Tapos kahit dito tayo magkaibigan, pwede rin eh. Paano? Sige nga. Gamitin mo mga content ko. Oo oh, din, no? Di ba? Maraming gumagawa nun. Or, i-diss mo ako. Oo, oh, pera yun sa kanila. Gawa ka ng anti-bugoy na kuy kuy na kanta or vlog o anuman. P pera ka yan. Monta nga, pero <laughs> pera ka. Yeah. Ganun. Pero kung yung parang makakanegosyo mo ako, ganun. Siguro hanggat mga ari, either okay tayo sa yung same trip tayo, same vibe, parang ganun. Or talagang malaki yung ilalapag mo sa table ko na mapapalunok ako. Ganun. Ano yung minimum na dapat para makanegosyo ka ng isang tao na ilalapag niyo yung sa table? Pa, kaya ko ito isugal. Negosyo tayo. Minimum? Meron bandang huli din tol sa pagka-click din ng energy. Subage, kahit gano'ng karami pera niya, no? pagka-click din. Kasi minsan parang, yung ang negosyo to, makakatabi ko sa picture to. Pag friends kami, nakakahiya ah. <laughs> ganon. So gusto ko at least gusto mo nating isa't isa, ganon. Okay. Kasi pag kuyari... Masyado ng pera-pera yun eh, you know? oh, no? Pag ganon, oh, no? Oo, oh. kasi pag hindi natin gusto isa't isa, may magka-access ka sa akin, may chance na matry... Alam niya na paano ako try do rin, yung mga ganon-ganon yep. shit. So maganda at least at least gusto natin ng isa't isa man lang at mm -hmm. least or same tayo ng ano ng goal. Koy, isa sa mga paborito kong music mo, tinamad silang lahat. Magkakaroon ba ng part 2 'yun? Nakita ba mo ako magsipag, yung tinamad silang lahat. Yes. Yeah. Um. Magkakaroon ba ng part 2 'yun? Bakit hindi? Pwede naman. Possible mo magkaroon ka ulit ng collaboration kasama si Ive, si Omar B. Gusto ko sa magandang timing magandang gagawa timing. Or pwede nang wag na. Alam mo yun, maganda rin yung kantay. Eh. Oh, yeah. Parang nakaraan may, nagsa, may nagtanong sa, may, may fan na lumapit sa akin. Tapos sabi niya, Idol, kailan kayo gagawa ulit ng kanta ni Flo G? Sabi ko, parang ayoko nang gumawa ng na isa pang kanta. Parang hirap na tapatan ng stig. Hiyan mo na yung stig maging legend. Uh, wag na tayong gumawa ng isa pang kanta na number two lang sa stig. Hiyan mo, hiyan mo natin yung maging number one. Parang nung bumalik sa baseball si Michael Jordan ba? hindi ka na nag-baseball eh. Hindi ka na nga sa basketball eh. Nag Pero yung pagbalik niya ng basketball, nag-tripit ulit siya. So, ah, hindi na kasing katulad nung Michael Jordan talaga dati. Nung prime nung... O 91. yung 45 yung number niya. Ah, Katabad na siya panoorin nun eh. Hindi na 23. Okay, gets. You. Yeah, ganun. Mabilis lang. Anong kwento nung process nung song with Flo G? Paano yung nabuo hanggang sa nung nirelease siya hanggang sa nag-number one siya? Dati palang nakikita-kita ko na nagsasabi si Flo G na gusto niya ako makatrabaho sa mga interview niya, ganyan. Uh -huh. Nakakarating na yung balita sa akin na gusto niya ako makatrabaho. Uh -huh. Tapos pasik pa palakas na sila Flo G noon eh. Uh -huh. Palakas pa lang sila noon. Gusto niya makatrabaho. Tapos ako naman, busy lang ako. sa so, Ginagawa ko yung thing ko, ganyan. Nakakalimutan ko na rin, ganyan. Tapos nung, yun, si Frank din ang nag, alam ko si Frank ang nag-ano sa akin noon eh. Na, yo, ating, uh, kulab ka dyan, kulab ka dyan. So yung tinray ko gano'n. Update, ang una, bumisita muna kami sa bahay ni Flo G. Okay. Yo, tingin ko muna kung at least goods ba ang o, energy. Okay. Mm. So, so, parang, ah, okay, pwede tayong gumawa. Nag-click. Tayo. O, oh, gawa tayo ng kanta. Yun, so gumawa na kami ng legendary na kanta. Music video. Stig, oo, oh, ganun. Alam mo, Lang yun. one thing that I really respect about that campaign mm. is doon na-amplify sa isang kanta mm yung merchandise ng artist ng sobrang sagad. Yeah. Sagad na sagad eh, no? Habang naka number one yung tol, yeah. kahit saan ka tumingin, yun yung suot ng tao. Yeah. Paano yun? <laughs> Ay, sa pa, pag sa pagka-nerd lang ni Frank yun eh, siya naman nakaisip noon eh. Pero sa so, may, di ba? Ha? Huh? Hindi, para oohan mo, para, yeah. di ba? Lahat yan, pitch yan tol eh. Yeah. Pero ikaw rin, yung prinoseso mo yung idea ni uh -huh. Frank, ah. Uh -huh at pinanindigan mo dun sa music video, yeah. kaya ganun yung appeal sa tao, kaya sila mm -hmm. napapabili. After mm -hmm. nila mapanood yung yeah. music video, pupunta sa mga mm -hmm. clothing shop eh. Mm -hmm. Tapos mm -hmm. ito namang mga homies mo, lahat din ang naghahanap at gusto mag at gusto mag-distribute, hinahanap din nila. Sabay-sabay yeah. yun nangyayari ko eh. Huwag mong isipin na masyado kung pinroseso yung um, yung suggestion sa akin ni Frank. Kumbaga parang, kuya, gaw gawin natin ganyan. Oh yeah, Okay na, okay na. Sige na, gawin music video. Lagyan natin ng ano sa dulo, yung uh, yung yung picture ng t-shirt that nasa dulo ng music video. Oh, okay, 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 okay. okay. Yung, hindi ko talaga yung pinroseso pa. Dapat ko bang gawin to? <laughs> hindi, hindi ganun. Ah, sige na, okay na yan. Oh. Ganun, ganun matalino dyan. Ikaw itong larangan mo yan. Eh. Ganun din yung trust mo, yung level of trust mo na hindi mo nakalangan masyado pang pag-isipan. Basta sinadjust niya, alam mo na yun yung best possible way. Eh nakita ko siya na kaya niyang gawin yung mundo niyang yun eh. Expert siya dun sa mundo niyang Bam. yun eh. So, magtitiwala na agad ako dyan. Yun. So yun lang yan. Again, talino ulit ng iba. Sila na, huwag isip para sa'yo, di ba? Para ikaw, chill ka na lang. <laughs> Solid yung kantang yun, eh, no? Lakas ng kantang yun. Bago pa lang namin ginawa yung kantang yun, nararamdaman ko na. Yung habang nang-shoot kami, bumulong ako kay Floji noon, eh. Gagayang lakas na itong ginagawa natin, no? Sabi niya, lakas talaga. Noon na mo narinig yung verse niya bago pa lumabas yung song? Anong masabi mo? Noon ko narinig yung verse niya, astig astigan ako. Pero para sa akin, tang ina, mo marinig mo 'yung akin sana. <laughs> Oo. Oh, yeah. Alam mo, pero maraming tao hindi agree doon eh. Oo. Oh. Otol, maraming tao hindi agree doon para sa para sino sa kanila. Sino na unang verse pumasok? Siya, si Flowgy. Okay. Bago yeah. ka nagsulat. Yata, hindi ko maalala kung sino okay. una talaga. Okay. Pero sa kanta siya yung una, di ba? So mm -hmm. maraming hindi agree dun. Mm -hmm. Totoo naman talaga. Eh. Magaling yung kay Ploji. <laughs> hindi ko maaano na magaling yung gawa ni Ploji oh. G dun. Oh. Ganda naman, oh, oh, mga ganun-ganun niya oh. di ba? Tapos yung sa akin, ang inaano kasi ng mga tao, yung kay floji G. Oh, Ganun okay. nila kinukompare eh. Parang uh -huh. apples to apples. Tapos bilang sa akin, naging twinkle twinkle little star. ba? <laughs> diba? So parang sa, ano pa yan? Biglang ganyan. Totoo nga. Oh. Pero bakit memorize yung akin? Bakit pag pumasok na yung two joints sa atin, sa atin lang, bakit lahat yun memorize niyo? Oh. Kaya nga memorize natin lahat yung twinkle twinkle little star eh at yung happy birthday, yung daling tandaan. <laughs> uh, Oo oh din. Oo oh din. Oo oh oh. din. So, pasimplihin mo na lang. Kaysa sa, gaganong-ganong pa ako. Pero magaling yung kay Flo G. Oo, oh, gets. Oh, <laughs> oh, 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 catchy gets. lang talaga yung two gen sa akin, sa atin lang. Tapos yung bandang huli pa, tatlong wife, what a life. Oy. Catching, catchy siya. Ganun yes. Siya. Tanong ko ngayon, ano yung, ano yung pinaka-meaning sa atin-sa atin lang? Bakit mm. ganun mo sinasabi yun? Ba't hindi siya para sa lahat? hindi para sa lahat. Eh kasi yung mga square hindi lang maintindihan ni. Eh. So hindi hindi na para sa inyo 'yan. Para lang sa mga nakakaintindi sa akin. So medyo smart na ano. Yung mga nakikinig talaga sa akin, 'to hindi mo makita sa comment section 'yun. Hindi sila masyadong ma-comment. Yun know? Busy sila. Oh, parang ikaw, ako rin hindi mo hindi ako ma-comment eh. Hindi nga ako nagla-like, eh. hindi ako nagfo-follow. Pero nandiyan ako, nakikita ko yung mga sinusundan-sundan ko. Doon nga ako, doon nga ako na amazing, eh. Kasi kahit wala kang fina-follow, alam mo yung nangyayari. Hindi, kinikwento lang ng mga tropa eh. Okay. Kaya ako alam yung nangyayari. Kung Naamot hindi nila kinikwento sa akin, gagi, wala talaga akong alam dun. Malayong malayo yung mga tinitignan ko. Nagkakwento lang sila. Ganun. Tapos hindi ko na nilalaliman yung ano ko, research ko. Ano pa yung mga aabangan namin kay Bugoy? At sa two joints? May lalabas ka akong course. Okay. Kung paano sila magiging amazing. Mm, okay. At paano nila Makasimplihin ang mga bagay-bagay. Yung mga, basically yung mga alam ko. Okay. Yung hindi icing. Mm -hmm. Ilalabas akong course. At maglalabas din kami ng course paano sila mag-make money. Yung mga ganun kaming pinaplano. Okay. yan At yung shampoo reveal. <laughs> Abangan nila yun. <laughs> Nayapasok pa. Koy, mabilis lang. Pangalan ng Two Joints member at ano yung explanation mo kung sino sila? Okay. Ikaw nang bahala sino magsisimula, kanino mo tatapusin. Kaya yung magsisimula, okay. Okay, kung yari, kay D2P. Dollar to peso. Oo, oh, dollar to peso. Kung gusto mong, uh, kaya umupo lang at mag, kaya mag-phone ka lang. Yan, si D2P nag-phone lang din dyan. May kasama ka lang gano'n na gano'n. Yan, si D2P yan. Kasama mo lang ng wala. <laughs> wala tayong gagawin <kumin> dito ah. <laughs> D2P yan. Ganon yung vibe niya. Ha? Ganon yung vibe oh. niya. Tsaka yun mo, parang gusto mo rin kasama si D2P kahit wala naman siyang ginagawa niya kung ano. Basta parang, oh, lang siya. San sa, si D2P? Parang ganon. Okay. Yung, yung D2P, Words, no? no? Parang ganon. Oh. No? parang ganon. <laughs> no? yeah, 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 Okay, okay. Yeah. Tapos, uh, Kasi uh, importante yun, Tol. Ha? Doon ka magte-teleport eh. Yung mga hmm. ganon eh. Hmm. Parang, presence lang, okay na. Oo, oh, parang may ganun siya, yung presence lang niya, ganyan. Okay. Oh, de, uh, ano mo tayo sa mga wala dito? Kunyari si uh, si Jeto, si Jeff Labacara. Um, masarap siyang kasama tol pag gano mo ibang bansa kayo. mm -hmm si Jeto na bahala. Jet, ikaw na bahala. Paano mag-train? Paano mag-taxi? Ganyan. Gusto, gusto niya niya, si Boy Asikaso ah, yan eh. Okay. Oh, ikaw okay. mag-book na ito, Jet. Oh, siya, Gano'n. Mm. Gusto gusto niya. Google Pina Maps. O, oh, pinapawis-pawisan siya. Ganyan tingin siya sa Google Maps. Inaayos niya sa niya. O, oh, Gusto gusto niya. Research <laughs> mo to. Ganyan, ganyan. Yan. Okay. Masarap siya kasama sa gano'n. Travel body. O, oh, ganun siya. Masarap siya kasama sa ganon Si Memel naman, si Budoy, magaan lang yung vibe niya. Yun, kaya siya masarap kasama, magaan siyang kasama eh. Pero biglang, pag seryosohan na, biglang magseseryoso rin siya ng shit niya. Pero magaan, yung vibe niya yung ano talaga na mas importante doon yung vibe ni Budoy. Okay. At yung pagka bubudoy-budoy niya, nakakatawa eh. Parang, to, parang makakamot ka sa, mapapakamot ka sa ulo. kaya may nagkakagusto sa'yo? Tayo yun to. <laughs> Sara si Memel. Mm, ganyan. Uh, si Ives naman, tol, <laughs> eto para sa akin lang to ah. Mm -hmm. Si Ives, 99.9 ng sinasabi niya, bullshit lang. Pero yung point one. Okay. Bilang siya may masasabi yung point one na, putang ino mo tama. Haymaker. Oo, <laughs> oh, na ino tama yan ah. Okay. oh, ganun. Most of the time, nag yaw, -yaw lang siya ba? Oo, okay. Oo, oh, ganun. Uh, si Ace naman, comedy. Sorrento Ace. Oo, oh, oh, laging papatawa, nagpapatawa. Minsan seryoso na yung usapan, nag-iisip pa siya ng ano kayo nakakatawa. Ganun, okay. papatawa-patawa siya. Passive ganun. siyang ganun. Oo, oh, tsaka parang may malaking teddy bear na kasama, parang ganun. <laughs> Uh, po, um, wala? Okay. Nasabi ko na yung mga wala. Okay. Si Kika naman, yun din si Kika, parang pambalance din siya ng mga seryoso eh. Parang mag-uusap kami ng sobrang sobrang importanting shit bilang magsasabi ng nonsense si Kika. Kahit minsan hindi nakakatawa pero nonsense, pero mapapa-stop na balance. Kasi minsan masyadong low, seryoso, seryoso bilang nonsense ulit. Balik tayo sa nonsense. Gano'n may sasabi siyang ganun. O, si Kika yun. Oo, oh, si Kika yung ganun. At saka parang bata lang siyang kasama. Kung gusto mong bata lang, ganun. Uh. Yan, si Kika yung ganyan. Pang ganunan na shit. Tsaka uh, si Pudong naman, siya parang the tank. Yung mga ayaw mong gawin, kay Pudong mo ipagawa yan. the tank. Oo, oh, no? gusto niya ganun. Tatangki siya doon. <laughs> sa sacrifice yung sarili oh, niya. Ako no? na Ako na yan. Oh, ikaw yan. Ganyan, gustong gusto niya yan. Tsaka gusto niya mag-drive. Oh, eh. you know, hindi ko alam ba't gusto niya mag-drive Nakakatamad ngayon eh Pero Taba ko to Ganyan Pero hindi siya magaling mag-drive tul <laughs> Gusto niya lang Oo hindi siya magaling mag-drive Lagi siya tumatama sa lubak yung Mga ganun tumatama yung mga Yung mag sa ano uh, Sigater Oo si gutter. Ganyan siya Lagi nalulubak yan siya eh Ganyan nakakainis Yung preno niya Ganun yung preno niya Pero, Pero gusto, gusto niya mag-drive yun, Ayaw, ayaw nung driving sa kanya Gumaya mag-drive. okay. last din nun kasi alam mo yung purpose na to bring you point, from point A to point B. Mm. Diba? Na may kasamang delikado. point A to point B, sana makarating tayo ng B? you know what I'm saying? Pero nakakarating naman. Pero parang like, may ka kaba. lang, oh, hindi ako makatulog ng maayos. Dahil <laughs> lang, gaganon yung lubak. <laughs> Ay, sorry, sorry. Pag sinabihan kanya ng sorry, ano magagawa mo? <laughs> ay, sorry, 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 sorry. Kahit nagising ka na, no? Okay, nakakainis na talaga yun. Takin na doon nga, ano ba, sinasadya mo ba? Gusto mo ba talaga yung feeling ng nalulubak ka? O iniinis mo lang talaga ako? Pwede kasi ini iniinis lang niya ako, kaya ay, may nakita siyang lubak, idaan ko nga para mainis si kuy, -kuy. Pwede na maiwasan, no? <laughs> o, oh, hindi mo ba nakita yun? Ay, tayo na yan, tanghali tapat, hindi mo nakita yung lubak. Di ba? Oo, oh, ganun si Frank naman ang medyo naka makulit kasi kilala si Frank na parang okay, genius. Mm -hmm. Ganyan, galing yung MLA, galing yung design, ganyan. Yep. Wisdom, wisdom. Yep. Pero pag nakasama siya, ah, abnoy, abnoy lang din siya. Tuloy <laughs> parang, minsan inaasar ko, itong to, parang walang sampung shop to. <laughs> CEO yan. CEO. <laughs> ah, abnoy, abnoy talaga siya. Like, parang siyang bata na gano'n. Kaya minsan nap napag usapan na hindi alam ng mga tao, no, na, abnoy, abnoy lang tayo. <laughs> Oo, oh, gano'n. ganun. Kasi mo nasa Taiwan kami. Okay. May kunento ako kay Frank. Frank, may nakita ako sa TikTok na pagtatawid yung mga pedestrian. Kaya ito yung pedestrian. Nag-greeting ka, di ba? Hmm. Red pa, hintay mo mag-green. Sa TikTok, parang may pupuntang tao dito tapos magpapanggap siyang may gera. ngayon, susugod so so tayo. Tapos so pag green na, So good! Siyempre, <laughs> lahat ng mga pedestrian tatawid. na. tatawid. Magmumukhang gano'n yung video. Okay ginagawa-gawa niya dun sa Taiwan. So good, so good. Isipin mo to itong taon, to, CEO to. Ah. May sampung shop so, to sa Pilipinas no? at yeah, sa Australia. Marami siyang empleyado na magtitiwala sa kanya. <laughs> Pero gagano-gano siya doon. So good, so good. Oh, parang ganun. nas nas na, na-stack pa nga siya doon sa parang may game doon na arcade na piano-piano. Okay. Hindi niya alam paano laruin. Sabi niya, like kung nakikita sa Japan to eh. Ganyan-ganyan. So, mamaya puta, yun ang mag-iisang oras na hindi niya na binibita ang arcade. So, <laughs> gano'n gano'n siya. Ganun yun eh. Parang igagalaw-galaw mo yung kamay mo doon. Parang gano'n siya. Tinitingnan ko siya. Tung yun to si O. Tung po to. <laughs> abney, abney lang din eh. Lahat kami gano'n to. Abney, abney. Kahit ako rin eh. Iisipin na kung sila makakapagsalita dito. sabihin nila abney din ako eh. Na mukha, akong ako. Si, ako? mukha akong si philosopher gano'n. Pero pag nakilala mo talaga ako, abney, abney. robot dance din akong gano'n. <laughs> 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 Koy, anong kailangan gawin para ma-invite ka sa gig? ako sa gig budget Yun, gusto ko yung budget may magkasundo sa budget kailangan nila i-message si Ari Gold Ginto yeah kahit sino sa, sa tropa kung una kaila sa tropa kahit sa kaila bruha pwede lang i-message eh. ganun mm -hmm. Tapos, magkasundo sa budget para naman may pambili kami may pang trip kami may pang ibang bansa ulit kami ganyan para naman makasama ka sa kanta ano kailangan nilang gawin? Paano makasama sa kanta? sana goods muna tayo. Kasi nakaranas ako dati ito. Putang ina, nakipag ako sa somebody. Bandang huli, nag-ed up, hater ko pala siya. Oh. Ayoko maulit yun. Okay, okay, Ang swerte-swerte okay. Swerte, okay. Swerte niya, may history tuloy kami. nag kami ng kanta. bandang huli, ayaw niya pala ako. Kaya hmm. Dun, mula doon, na naranasan ko yun, okay. gusto mo muna magkasundo muna tayo. Okay, okay. Yeah. Oh, kasi that's something na nakatay sa'yo eh. Oh. Forever, kahit oh. na hindi kayo okay. Oh, Habang buhay it. na yun. Ganun. Or, kung hindi tayo magkasundo, bayaran mo umalaki um, siguro yung eh. mapapalunok ako ba? Mga parang mapapaisip ako, na, parang makakabili ako ng Lotus Exige ko na yito, ah. ito ano ah. Ano yung mga dreams mo? Sabi mo wala kang dreams, pero ngayon binanggit mo Lotus, makakabili. Hmm. So iniisip mo siya. Ano Ay, yung hindi, mga ganun tangible things na gusto mong mabili? Hindi siya dream, yung mga ganun. Mm -hmm. Parang para sa akin, natural. One of your bucket list? Uh, hindi na mga bucket list eh. Normal lang na magkakaroon ako ng supercar. Normal Ay. lang na ganyan. Natural ganyan. Mm -hmm. Pero yung gusto ko talaga is yung mapagtripan ko itong mundong to, ganun. Para sa akin kasi, ito ang pinakamalaking laruan sa lahat eh. Oo, laruan ang Lamborghini, pero ano pong mas malaking laruan? Pinakamalaking laruan, yung buong earth. Pag titripan ko itong earth, pupuntahan ko ito, kainin ko ito, ngayon, ka girlfriend ako dito, ngayon, ganyan, kung ano man. Yan, pag titripan ko yung, ang laking laruan itong earth. Kaya hindi ko alam, maintindihan sa ibang tao, ba't sila nabobord eh? Ang laki ng mundong to, nandito na lahat. Ba't ka eh. hindi ka marunong mag-trip. Ang dami ko kilalang taong ganun, hindi marunong mag-trip, kahit mayaman pa sila nakakita ako ng gano'ng milyonary na hindi marunong mag-trip. Kami nga, wala pa gano'ng pera. Tang, na trippings, na trippings talaga kami. Di ba? Sagad, no? Sagad na trip. Oh, pagalingan lang mag-trip tuloy sa totoo lang eh. Pagalingan lang mag-trip. Ilang oras yung tulog mo ko eh? maari. Ma mga Ar araw, eight. Gusto ko eight, eight, Hindi eight. mo deprive yung sarili mo sa sleep. Dati eh. Nung kailangan ko pang mag-make money, kailangan ko isacrifice yung sleep ko. Kaya nagkasakit-sakit din ako eh. Ngayon? Ngayon hindi eh. Medyo pag na, sabi nila pag nagkasakit ka na daw dahil sa kakahasel mo, pwede mo nang bitawan ng konti yung gas mo eh. Oh, okay, okay. 'Yun. So, oi, okay. eh nagkasakit na ako siguro. Pero hindi ko sinasabing isagad nila lang magkasakit sila, baka hindi mm. sila makarecover. recover <laughs> okay. lang malakas ako na maka-recover uh, at uh, paborito ako ni God na bigyan natin extension 'yan. Pero 'yung uh, um hindi ang gusto ko 8 hours, 8 hours. Kasi pag nagpupuyat ako, lalo akong pumapayat, eh. Yung Ibang tao pa 'pag nagpupuyat, tumataba, 'di ba? Diba? May ganun din eh, dalawa 'yun eh. Ako pag nagpupuyat, pumapayat ako. Kaya gusto kong good looking ako. Bakit ka nagpaka-sober? Na, yung mga tama na nabibigay nung kung ano man yun, nakaya kaya ko na siyang marating nang wala yun. Ba't ka ba nagyari na nung Kunyari yung mga tao, ba't nag-i-smoke para sumaya sila, di ba? Mm -hmm. Kaya ko na sumaya nang wala nun. Ba't sila, naging naka, yung iba nga tuloy, nakakaramdam lang, nakakaranas lang sila ng yung halakhak talaga pag nakasmoke sila. Pero pag di sila nakasmok, din nila kayong humalakak talaga. May mali. Ikaw kaya mo sumaya ng ganun? Kaya ko humalakak ng ano talaga. Yun, yung mga ganun. Lahat na kaya ko na siyang abutin. May inom ka ano pa ng alak? Wala yun. Alak, wine lang, champagne. Ganyan. Occasional. Yeah. oh, occasional. Pero may babaeng aalis sa akin. yun mag-celebrate kami kinabukasan. Wine, champagne. Ganyan. <laughs> pag nasa mga business meetings, wine, champagne. Tobacco. Pag nasa mga business Sugar. meetings lang din, kasama yung mga international business man na nakakasama ko. yun Parang may magawa lang. Mm -hmm. Pero mm -hmm. sa so, totoo lang, nakakabaho pa ng hininga to. Pero sige na, <laughs> lahat na Hindi si Gar dito. Ganun. Hindi lagi. Okay. Hindi siya lagi. Okay. Okay. Ano yung pinaka-bisyo ni Bugoy? Bisyo ko? Bisyo ko? Ano ba pin pinaka-bisyo ko? Wala, wala. Ngayon, kung bisyo, ano ba yung something na pagtakas mo? Kung magtuturing mong bisyo, oh, parang pantakas mo, mm -hmm. parang ganun, pang kalimut mo ng mundo. Wala, hindi, ayokong kalimutan yung mundo ko, maganda yung mundo ko eh. Okay. So maganda makakreate ka ng mundo na hindi mo kailangan takasan ba, hindi mo kailangan bisyohan. Mag-create ka ng ganung mundo para hindi mo kailangan tumakas. Maganda yung setup mo talaga ng mundo mo. Yan sa akin. So wala akong bisyo. Kailangan ko lang magpaka-amazing palagi. Doon na nagiging amazing ako, may kakaibiganin ako ng ganito ganyan ganyan yun lang papaka amazing ka lang paano yung araw mo nag paano yung araw mo umaandar uh, pagising yung workout ka push up push up ganyan tas kain almusal ahit tas phone na agad kung anong makita ko sa phone record kung anuman wala siyang yung hindi siya uh, routine masyado uh -huh. ang routine lang yung pagising ko eh uh -huh. workout kain shape, ganyan tapos mula nun, kung ano na. Kung anong... Alam ko rap artist ka, pero hmm. sino, sino para sa'yo top local producer? Producer? May, may music music producer. Gumagawa ng beat? Uh -huh. Beat maker? Uh -huh. Hindi ko kilala yung iba. Yung ngayon sa akin, yung si Ever Since, yun ang alam kong producer. Okay. Yung iba, hindi ko alam kung sino ang producer si. Eh. Mm uh -huh. Kaya hindi ako makakapagsabi. So ngayon, uh -huh. ang naririnig ko lang si Ever Since. Siya ang click, kami ang click sa sa paggawa. So siya ng, gumagawa sa yo. Yes. Siya. Hindi <laughs> mo pa nakikita kailan? 'yun. Hindi mo pa nakikita. Simula, kailan? kahit noon pa hindi ko pa nakikita 'yun. Yung power ng internet, hindi mo, di mo, kila di mo kilala, hindi mo kilala, mo pa yung ano mo producer mo. Eh, siya yung nakagawa ng gusto kong beat eh. Mixing engineer. Mastering engineer. Bugoy na kuy-kuy. Master yun. <laughs> Kaya nga sinasabi ng mga tao Ba't kaya nga ganyan yung mix ni, eh. Ba't ang pangit ng mix mo? Eh ako lang nang mix niya eh. <laughs> Pala ko ba? Ba't mo memorize? Ha? Ba't mo Ba't memorize? Ba't mo memorize diba? no. <laughs> Pero darating din sa panahon Na may mag-mix ng gano'n kaya nga medyo wala pa Hindi pa ako nakakahanap ng gano'n eh Kaya pa naman Madali lang Hindi naman talaga minimix yun eh Binu Inano ko lang yung volume mm -hmm. nun eh Wala namang mix Basa yun Pasa ka ng niyan. stems dito isang beses Try Because natin I-mix ano nyo, mm -hmm. nyo no? Pwede. Pag nagustuhan mo di Mix yeah. and mastered by the Media Portal Studios. Yeah, pwede. Pwede yun, pwede yun. Hindi ko masinasara yung pinto ko dun eh. Yan. Yeah. Pero sa ngayon, ako ang mix and master. <laughs> Ikaw ang oh, master. Master pa ako, no? <laughs> <laughs> Since day one, one, one mix oh. and master. Kuy oh, na kuy kuy. Ganon. Viral master yeah, engineer ka pala, no? Yeah, talaga. Koy, Bago matapos yung podcast, mm. ano message mo sa lahat ng tao na Naniwala sa mga trip mo. Naging guide nila yung music mo ever since. Sinusuportahan ka pa rin. Binibili yung merch mo. Binibili yung stickers, decals. Mm -hmm. Nagjo-join sa group. Mm -hmm. Kahit may bayad. Mm -hmm. Nare-retweet yung tweets mo. Nare-repost yung posts mo. May mga mm -hmm. tao pa dyan pinagtatanggol ka sa comments. Yeah. Ano masasabi mo sa kanilang lahat na down kay Bugoy na ako. koy Good decision. Yun know, ang pinakamagandang decision na gawa nila. Ang maging nasa side ko. Kasi pag nasa kabilang side, hindi eh, ganun ka berde yung grass doon eh. Mas berde ang grass dito sa side ko. Yeah. Good Tamang decision. To. Good decision. May taste ka, bata. Ganun. marunong ka, marunong ka kumutog Kung sinong astiga. Yan, Ganun. Kuya, maraming maraming salamat. Sobrang solid ng episode natin. Yes, sir. Thank yeah. You. Thank you, thank you so much. Yeah. Guys, sobrang solid ng episode na to. Maraming salamat. Um, kayo nang bahala sa comment. Magkita-kita na tayo sa comment. Kita-kita tayo ulit sa susunod na Sunday. Mayos-ayos kayo sa comment section, ha? <laughs> This is Dog <The> Rock Radio. <laughs> salamat, Koy. Yes, sir. Solid. Ah! up cyberspace welcome back to your favorite podcast this is dog brock radio